talaga ng maganda sa ating mga katawan. Itong ating Sed Panyawan Capsule na red ang label, yan po mga kaibigan ang ating Sed Panyawan Plus na meron po itong mangosteen at luyang dilaw at pati na rin po itong ating Sed Panyawan Garlic na ang ating kapsula mga kaibigan ay green. Meron po itong bawang at meron din po itong banaba. Napakainam ng mga kombinasyon ng mga produktong ito mga kapatid dahil ito po ay talagang pinag-aralan at napatunayan mga kaibigan na ito palang panyawan o yung makabuhay ay maraming naidudulot po na benefits sa ating mga katawan. Gaya po mga kaibigan ang pagtatanggal ng mga kung meron po tayong mga lumps o yung mga cyst, mga ganon mga kaibigan, natatanggal po yan. Dahil po yung mapait po na sangkap ng panyawan ay siya pong nakatutulong po para po tayo magkaroon ng magandang pangatawan. Para naman din po dun sa ating mga kaibigan na merong problema sa high blood pressure. Kayo po ba'y nagme-maintain na po ng gamot mga kaibigan? Napakainam din pong mag-maintain ng inom ng Sed Panyawan na red, yung pong meron pong mangosteen at luyang dilaw. Kasi po ito pong luyang dilaw mga kaibigan ay nakapaglilinis po ito ng dugo at ito naman po ating mangosteen mga kaibigan ay nakatutulong sa ating mga puso. Itong ating panyawan mga kaibigan ay nakapagbibigay ng magandang kalusugan sa atin dahil po ito po ay 100% natural na nakatutulong dahil napakataas po ng contents ng vitamins, minerals at ng mga nutrients netong ating tinatawag na panyawan. Kaya po mga kaibigan, kung gusto po natin naturally ay gumaling po tayo sa iba't ibang uri ng ating mga karamdaman, dito na po tayo sa mas natural na paraan ng pagpapagaling ng ating mga katawan sa pamamagitan po yan ng ating Sed Panyawan. Pakatatandaan lamang mga kaibigan na kapag tayo po ay bibili ng panyawan products ay dito na po tayo sa totoo pong nakapagpatunay ng kagalingan. Yan po mga kaibigan ay yung pong meron pong nature's bounty na punong-puno po ng mga magagandang contents mula po sa kalikasan. Inyong natunghayan ang ating palatuntunang nagbibigay ng kaalaman, mga patnubay at mga paraan upang tayo ay magkaroon ng masiglang pangangatawan at kalusugan. Kagalingan mula sa kalikasan. Hatid sa atin ng Sed Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng mga produktong herbal na napatunayang nakakatulong sa iba't ibang uri ng mga karamdaman, kondisyon at kalagayan ng ating kalusugan. Ang Sed Panyawan Herbal Products, kagalingan mula sa kalikasan. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong paikinig. Isang dahilan kung bakit lumipat na sa Aksyon Radyo ang mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi lagi silang alerto at masipag sa pag-cover direkta mismo sa pinangyarihan ng mga balita. That's right, folks! Ang DWCM Aksyon Radyo ay kinikilala ngayon bilang news leader ng mga taga-Pangasinan at ng mga taga-Dagupan. Walang aksyon at mga pangyayaring nagaganap dito sa lugar natin na hindi agad naiulat sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Kaya isang tumbling na lang, number 1 na yan! Pangasinan News Leader, DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa Dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Maghahatid sa inyo ng mga pangyayari at kaganapan sa ating lipunan direkta mismo sa pinangyarihan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Mga police and hospital reports, City Hall, Capitol, Military, PNP at iba't ibang lugar na ating nasasakupan. Aksyon Radyo Balitang Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program hosts.
Hey, good morning, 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 good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga Pilipinas, masyong umaga Pangasinan. Welcome na naman po mga ka-aksyon sa inyong paboritong programa sa radyo. Every time, tuwing umaga kapag kayo ay kabkabangon. Ano yan, malilaok to laman ha. Action Radyo sa Balitang Bayan numero 1 Morning Edition. At siyempre kasama na naman ho ninyo mga kaibigan. Wadyan alamot sa tuwatan ng padabadag yung kaaraw aksyon na ikam na sinapasyon. At sa ating Master Control, narito po mga kaibigan. Magkasama kami magka-duty ngayon sa unang araw ho ng taon. Aksyon Nathaniel Hovero. Atin ho namin mga ka-aksyon ang pinakahuli, pinakamalakas na mga balita ngayong umaga mga kaibigan sa loob at labas ng luyag ng Pangasinan. At pero teka na aksyon natin, nasaan yung connector nito ha? Nawawala yung connector nito ha? Yung puti ha? Awanan na, awanti kwadyati adyati load! Yung puti na ako nito sa computer, di ba? Ayan ha? Ay, Adjay. Sige, masyong umaga muli mga kaibigan ha. Alam mo wala tayong viewers na yung umaga. Mag-isa ko lang nanonood ngayon tulog na tulog pa siguro yung mga ka-aksyon natin ha. No, mansasanggok nila, may araw mo't paugip nila bat, may araw mo't abuk la ha. Diyan sa mga kaliwat ka ng mga New Year's Revelry, New Year's Party ho mga ka-aksyon ha. Anyway, masyong umaga po sa inyong lahat dahil unang araw ho ngayon ng taon, January 1, 2020 to nga ho mga kaibigan ha. Oo, si Dexter ang pangalan pala noon. Oo, jablo ka ng jablo. Baka ibang sabihin niya ng jablo dyan, di ba? Oo. Ayan, maksyang umaga po sa lahat, ha? Alam niyo naman ho, mga ka-aksyon, kailangan po natin magulid pa rin ang pinakahuli mga balita ho natin ngayon kahit nakakatulog po ang buong sambayan ng Pilipinas, ha? Kasama niyo pa rin po mga kaibigan, Aksyon na Ikampasyon sa ating Master Control, Aksyon Nathaniel Hovero. Ito lamang ho sa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero 1 Morning Edition. At live na live po tayo sa ating Facebook live streaming. Ngayon din po sa ating YouTube live. Huwag yung kalimutang ilike at i-follow ang aming Facebook page at official YouTube account upang sa gayon i-update ho kayo lagi sa mga pinakulimang kabalita ho natin dito sa Aksyon Radio Pangasinan. Abay, kamusta ho mga ka-aksyon ha? Magandang umaga po sa inyong lahat. Puwera dun sa may nagparty dyan sa may poblasyon netong nakaraan ha? Etong si, anong bang pangalan nito? Si Gwyneth Chua. Ayan, ha? Dahil itong si Gwyneth Chua, mga ka-aksyon, ha? Yayariin ho ngayon, mga kaibigan, ng mga otoridad, ha? It turns out, ha, na itong babaeng ito, ha? May tumakas. Action nuts, ha? Tumakas dyan sa may quarantine facility, ha? Galing lang Estados Unidos itong babaeng ito, itong alin na ito, no? Ang nangyari po mga kaibigan, ha? Ito ho ay, naging kakutsaba sa isang hotel dyan sa may Makati City, ha? At sa halip po nagpunta po doon sa may party dyan sa may poblasyon Makati City, ha? So turns out pala mga kaibigan na mukhang positibo yata itong babaeng ito, ha? Ay nako, ano ba naman po yan mga kaibigan, ha? Kinuntsaba ko niya yung Hotel Purian mga kaibigan. Sa halip po nako, anong nangyari? Yan, di ba? Nahawa po mga kaibigan. Potentially, ha? Baka Omicron variant ho yan dala nito si Gwyneth Chua ho na ito mga kaibigan, di ba? Ito, sa pinakuling balita ho natin, nakatakdang sampahan ho ng kaso ng pamahalaan ang babaeng balikbayan na tumakal sa kanyang quarantine at maging ang hotel sa Makati City na kanyang nakakumplot. Ayon po yan kay Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyata. Datukoy na ho ng pamahalaan ng babae na si Gwyneth Chua at ang kanyang hotel at tinuluyan para sana sa quarantine ng Berjaya Hotel Makati sa poblasyon Makati. Ito, ayon kay Puyat, nung tinanong siya kung anong kasong individual na nag-cut ng quarantine, pwede umanong multa, pwedeng pagkakakulong o pwedeng parehong mangyayari. Ayan, ha? Nag-issue na ng show cause order ang DOT sa Berjaya Hotel Makati dahil sa paglabag sa quarantine protocols. Pinagpapaliwanag ang mga opisyal ng naturang hotel sa loob ng 3 araw kung paano nakatakas ang isang naka-quarantine sa kanilang lugar. Ayon dito sa sulat po ng Department of Tourism sa hotel mga kaibigan, nakaalam, nakarating po sa pamunuan ng DOT na si Gwyneth Chua ay nakatakas sa kanilang hotel at nakita sa isang bar dyan sa may poblasyon Makati noong December 23, 2021 kahit na ito ay dapat na nasa ilalim po sa mandatory quarantine.
Ayon po sa mga ulat mga kaibigan, eto na ko ang report sinuhulan, binayaran ho ni Chua, nagbayad si Chua sa hotel, para makalabas siya sa quarantine. Tingnan mo ang kalokohan nitong hotel na to, no? Alam mo, itong hotel naman, kung hindi po nagpabayad tong hotel, sigurado nasa loob pa to si Chua ngayon, di ba? Dapat naka-quarantine po yan, no? Ito sabi rito mga kaibigan, sabi rito, nagbayad itong si Chua, tinanggap naman itong hotel staff, di ba? Para makalabas siya sa quarantine. At pagkatapos nito, tingnan mo nangyari action nuts, pagkatapos nun, tumakas sa hotel tong babaeng to, si party girl, nagparty! Buti kong isang party lang yan mga kaibigan. Kaliwat ka ng party pala yan, action nuts, Yung pinuntahan nitong si Gwyneth Anchua na ito. Eto ngayon, natagpuan, dumalo to sa iba't ibang party na kalaunan, nalaman ho na itong Gwyneth Anchua ho pala na ito, na tumakas dyan sa quarantine, positive ho pala for COVID-19 mga kaibigan. Yan ho mga ka-aksyon, yan na kayo sinasabi ho natin dito. Ito naman, ayon naman kay DILG Secretary Eduardo Anyo, sa kanilang ginawang patiunang investigasyon, di na sa ginawang party hopping nitong si Gwyneth Anchua mga kaibigan, at least 15 individuals ho ngayon na nakasalamuhan ni Chua ang maaaring mahawa po mga kaibigan, Yan, nahawa na po ng virus. Dito pa, nahawa na pala action nuts, At least 15 na, ang nagkasakit at nahawa na netong virus ho na ito. Kita mo tong kabalbalan na ginawa nitong babaeng ito, Ito ngayon mga kaibigan, ayon pa kay Anyo, the problem is, yung mga kasama niya sa dinner at sa mga bars, natamaan na rin. Pero hindi pa nila alam yung espesipikong bilang ho ng mga to. Ang nangyari ho ngayon mga kaibigan, ang nangyari ho ngayon dito, more or less, baka sigurado, mas marami pa ho natamaan po sakit po na ito mga ka-aksyon. Baka more than 15 pa itong natamaan ho ng sakit ho na ito mga kaibigan. 23 ngayon, di ba? 23 ngayon, di ba? Hindi, 23 doon, nung tumakas siya. Teka, check natin yung kwan natin, yung ating kalendaryo. Last Thursday, last Thursday. More or less. Yung iba ay magsusulputan ho yung sintomas ko nila ngayong araw mga ka-aksyon. Kasi may 2 weeks na di ba? Yan po mga kaibigan, So, ang mangyayari ho rito mga kaibigan, etong si Gwyneth Anchua ho na ito, ayun, balik hotel quarantine mga kaibigan. Ay, Gwyneth Anchua, makinig ka. Alam ko, di ka nakikinig sa Action Radio Pangasinan kasi taga Makati ka. Pero Gwyneth Anchua, sana hindi masarap ang ulam mo. Bagamat alam namin na wala ka ng panlasa ngayon kasi positibo sa COVID-19. Alam mo, paano kung kanto, galing US to, galing US pala to paano kung Omicron variant to nakahawa sa kanya, di ba? Di magkakaroon natin local transmission ho rito mga kaibigan. Hawa-hawaan na ho. Yan na ngayon pinipigilan ho ngayon ng gobyerno mga kaibigan, di ba? Di na bali magkasakit ka sa loob Di na sa Pilipinas, di na bali magkasakit ka, di na bali matamaan ka, di ba? Basta yung mga variant na nasa Pilipinas na ho, Delta, Alpha, Beta, di ba? Ang problema itong Omicron variant, yan nga yung pinakakatakutan ho ngayon mga kaibigan. Mas mabagsik po yan sa may Delta variant ngayon. O kaya nga ginagawa ng gobyerno, bawal pumasok, quarantine. Kaya anong ginawa nitong babaeng ito, lumabas ng hotel, nagparty, nagdinner, nagpunta kung saan. Ayan tuloy, positibo, 5. Baka mamaya madagdagan po ho yung bilang ng mga nahawaan po niyang manang na yan, di ba? Ay nako Alam nyo, yan ang nangyayari ho mga kaibigan. Yan ang naging problema ho sa atin kung inuuna ho, itong mga may pribilehiyo. Kung inuuna ho na itong mga taong may pribilehiyo, itong kanilang pangangalandakan sa kanilang mga umano'y karapatan. Remember, Coco Pimentel, di ba? Nakahawa rin po yan mga kaibigan. Bakit? Makanganak yung asawa, nagpumilit na pumunta sa ospital. Positibo pala sa COVID-19 si Coco, di ba? Anong magagawa ng iba? Senador siya Yung iba, ordinaryong tao lamang ho, di ba? Ba nila mapipigilan yan, di ba? Yan ang sinasabi ho natin mga ka-aksyon. Kaya kayo ho, na nasa kapangyarihan, kayo ho, na meron ho mga pribilehiyo ho riyan, pakiusap, huwag kayong abusadong masyado mga ka-aksyon, Dahil kapag kayo ho mga kaibigan, pinakita ho ninyo ang pagiging abusado ho ninyo,
ano mangyayari po sa ruling ho natin, di ba? Kaya nga ho, meron tayong batas mga ka-aksyon, di ba? Kaya po merong batas para sundin ho nating lahat mga ka-aksyon. Para ho, obserbahan po nating lahat ano ba ang kalagayan natin sa buhay, di ba? Ay nako, nakakalungkot po mga ka-aksyon. O, tingnan mo mga kaibigan, yan nangyari dyan sa may Makati ho ngayon. Eto, tanong, paano kung yung 15 na yan, may namatay ho riyan? O, di ba? Dapat may managot ho sa duguhurian mga kaibigan, di ba? Ito si Gwyneth Anchua ho, di ba? Kaapelido mo pa naman yung kaibigan ko, no? Ano ba naman yan? Oy, Gwyneth Anchua, sana hindi masarap ang ulam mo ngayon. Although hindi ko alam kung di masarap ang ulam mo o hindi. Kasi total, wala ka naman ng panlasa kasi nagpositibo sa COVID-19, di ba? Well, nagpositibo tong manang ha? Ay, nako, nawala antok ko tuloy dahil sa'yo, ha? Anyway, mga ka-aksyon, ilan lamang yan sa mga pinag-uusapan sa natin ng mga balita ho ngayon, mga ka-aksyon. Dito po sa Aksyon Radyo Balitang Bayan, numero 1, Morning Edition. At mamaya, antayin ho natin ating mga Aksyon Radyo Reporters, ha? Na patuloy hong nangalap po ng mga pinakauling balita ho dyan sa labas po ng ating himpilan. Antayin ho natin, mga kaibigan, ha? Baka gising na itong mga to, ha? Si Aksyon Jeric, abay, nag-post nung kanyang story Action Nuts, ha? Aba, may brandy sa kanyang harapan, ha? Mukhang nagwalwal tong si Action Jeric, ha? Ay, nako. Sige. Okay yan. Kagabi, ha? Kamusta ho yung mga ka-action natin ngayon na street sweeper ng Dagupan City, ha? Oo nga, ha? Congratulations po, no? Kinokomendahan po namin yung mga taga-Waste Management Division. Tapos yung mga street sweeper ho ng Dagupan, ha? Na naglilinis ho ng mga daan ho kanina pang madaling araw, ha? Alam mo ang problema sa mga taga-Dagupan ngayon, Action Nuts, ha? Ang galing magpaputok, ha? Ang galing pumarty, ha? Ang galing umubos ng mga resources kung ano-ano ho riyan. Pero ang problema, pagkadating na sa paglilinis sarili nilang kalat, wala na, ha? Pagkatapos magpaputok, ano mangyayari? Wala na. Iiwan na lang sa labas yung mga tira-tira, ha? Yung mga tira-tirang pumutok ko ng mga papel, di ba? Nandyan lang sa labas. Wala nang pakilamanan, di ba? Mabuti na lamang ho nandiyan po yung mga naglilinis ho natin, mga tagalinis ho natin, ha? Maraming salamat po sa inyo, no? Saludo ho kami sa inyo. At sana po ay panatilihin ho ninyong malusog at malakas na inyong pangangatawan, ano? Dahil di ko alam kung ano mangyayari sa Dagupan City kapag wala ho kayo mga kaibigan natin na naglilinis ho riyan, ha? Sana'y masarap po ang ulam ho ninyo ngayon. Ayan. Ay, maaksyon umaga na rin, ha? Sa mga ka-aksyon natin sa may Barangay Bugawan, San Carlos. Ayan. Nagpapagreet ko sila ngayon, ha? Sabi rito, Sir, good morning. Logayo kami dyan. Ang gagawa kami tahunatan. Ang gano New Year. Ayan, ha? Maaksyong umaga po sa inyo, yung mga kaibigan ho namin dito, mga ka-aksyon, ha? Oy. Teka lang, mga ka-aksyon, ha? Dito tayo sa may ibang mga bahagi naman po ng ating mga balita ngayon, mga kaibigan. Uy, aba, kalain mo yan, ha? Sige, check natin to mamayang konti, ha? Ito mga mga balita ho natin ngayon dito. Sige. Yan wala rin man tutupad si katayo natin dyan. Ipakaral sa isang latest statistics that Pangasinan Provincial Hospital, ha? Sa latest niya bilang nasaray biktima na sa ipaputok natin. Sige, mamaya, amintayin natin, ano? Baka si Action Jeric o si Action Freddy Pardo ho, magbigay po ng report ko. May kinalaman po riyan ang mga kaibigan, ha? Pero maaksyong umaga kay Sir Chris Galang. Naku, aga mong magasing, sir, ha? Teka lang, kahagising mo lang ba, Sir Chris, o papatulog ka lang, ha? Ayan, maaksyong umaga sa iyo, Sir Chris, ha? Yung mga ka-action natin sa may Basista Orbistondo area, yung mga nagde-deliver ho ngayon ng mga parcel po sa Lazada, Shop at iba pa, ayan, ha? Mag-iingat po kayo, no? Mga ka-action natin ng mga rider, ha? Bagamat holiday ngayon, siyempre, kailangan pa rin maghatid ng mga parcel, yung mga nabudol ng mga sale dyan nung nakaraan, di ba? Ingat-ingat po, sir, ha? Ride safe po, Sir Chris, ha? Medyo kanyong kalsada ngayon, dahil may mga paputok na hindi pa pumuputok, yung mga suyot na tinatawag ho natin riyan, di ba? Ingat lang po mga ka-aksyon, ha? Kung minsan may mga loko-loko rin na mga bata aksyon natin, alam mo ngayon araw na, tanghaling tapat na, manbubuntok niya na paputok ang gandatan, di ba? Hinahagisan ng paputok yung mga rider, paano ko yung rider medyo nervyoso, di ba? Ay, nako, ha? Di ba naman, Sir Chris naman, magaling naman Sir Chris, no? Hindi naman nakabalo Sir Chris, ha? Pero anyway, Sir Chris, ha? Ingat pa rin ho kayo, no? At yung mga ka-action natin ng mga riders, ayan, ride safe ho! Takbong tsabi lang ho, mga ka-action!
Wag po makipaghabulan sa mga bus o mga truck, ha? Kaya mo, yung iba action contra, ay, action not si Kwan, ha? Porque ang gaganda ng motor ng iba, nakikipaghabulan na sa truck, ha? Nakikipag-overtake na sa trailer truck, ha? Nakikipaghabulan na sa mga bus, ha? Di ko naman kine-question kung kaya ng sakyan ho ninyo o hindi. Kayang-kaya naman yan, ano? Pero kayo, wag nyo nang isapalaran po mga ka-aksyon, ha? Ako lang, ha? Alalay lang ho kung di na kayo nagmamadali, ha? Para itong singabilang, makakataikila, di ba? Ang kilaman paspas agad ito na tatang mira, di ba? Ay, abangan ho natin mga kaibigan mamaya mga ka-aksyon ang mga latest report ho ng ating mga aksyon radyo reporters ho dito po sa may iba't ibang bahagi po ng lalawigan ho ng Pangasinan. Alam mo, napakaganda action nuts dahil kagabi, ha? Yan sa may Region 1 Medical Center, iisa lamang yun na itala na kaso ho ng biktima ng papatok ho riyan. Napakalaki ho ng ibinawas kumpara ho doon last year. Alam mo, yung sinasabi kong isa was only recorded December 25. Ewan ko lang ngayong umaga kasi di nakapunta sa R1MC. Pero antayin natin mga ka-action maming update ko natin. Ano? Okay, ang oras na natin alas 5:34 ho ng umaga. Magbabalik po sa radyo Balita Bayan ng Minuto kasabalat pigal pa yan. Dito Kilabat. Sakit ng likod ko, Han. Pati ulo ko, sakit. Tamang-tamahan. Nakabili na ako ng Zed Panyawan Liniment Oil. Lika, hilutan ko ang likod mo at haplusan ko ang ulo mo. Ibang klase talaga tong Zed Panyawan Liniment Oil, Han. Ang pango. Tsaka ang sarap sa pakiramdam. Giginhawa ka talaga. Pasok na ako, Han. Oh, kumusta ang pakiramdam mo? Okay na. Alagang Zed Panyawan Liniment Oil yata yan. Zed Panyawan Liniment Oil, a quality product of Zed Marketing. Ngayong Pasko, huwag nating kalimutan ang magpasalamat sa ating Poong May Kapal na siyang dahilan kung bakit tayo nandito at nagdiriwang ng araw ng kapanganakan ng ating Misaya na si Jesus. Magpasalamat din tayo sa ating Poong May Kapal dahil nalalampasan na natin ang pandemya dulot ng COVID-19 virus. Naway lagi tayong magpasalamat sa lahat ng biyayang ating natatanggap, ganun din sa ating kalakasan at sa ating buhay. Magkaisa tayo sa pagsunod sa mga health protocols para magkaroon tayo ng malusog na Pasko. Have a healthy Christmas and a safe New Year. Ang mensaheng yan, hatid sa inyo ng inyong kabalikan, Board Member Jeremy Ajerico Ming Rosario ng Bayan ng Manaoag. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalaala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Board, Management and Staff. Salamat sa iyo. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanso. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds, Welfare Association of the Philippines, and Kabayan Party List. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Ang tanging alay ko. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Buenos dias, Zamboanga. Ito po ang kwentong MX3 ko. Taga Davao City at ito ang kwentong MX3 ko. Isa po akong makeup artist at ito ang kwentong MX3 ko. I am 74 years old. Ito ang aking kwento, MX3. Mga kwento ng pag-asa. Ako garantihan tagid mo. Sulod sa siyang katuig, siguro 110% na dako kayo siya o impact. 70 na ako next year. Feeling ko 55 years old na ako dahil nawain ng MX3 na iniinom ko araw-araw. Kwentong MX3. Maraming salamat sa lahat ng tumatangkilik. Ako po si Melanie Henson, kabilang sa libo-libong naniniwala sa MX3. At ito ang aking kwentong MX3. Nagsimula po akong uminom ng MX3 nung taon po ng 2016, nung nasimula pong napanood ko sa telebisyon. Napanood ko nga po sa telebisyon na maraming natutulungan na yung MX3. Kaya sinubukan ko pong bumili ng isang box muna ng MX3 plain. Tapos sunod po nun MX3 coffee. Umiinom din ako ng mainit na kape every morning. Isinasabay ko po ang MX3 coffee sa pag-inom ko ng MX3 plain. At nagulat ako, napakasarap pala ng MX3 coffee. Tama-tama lang yung tamis niya. At low acid coffee, hindi nangangatin yung sikmura ako. Mga ka-MX3, try nyo rin po ang MX3 coffee. Napakasarap niya at tama-tama ang lasa. Yung 2016, may masakit po sa kabilang dibdib ko, yung kaliwang breast ko po. Tapos, pina-check up ko sa OB-GYN kasi hindi ko patiis yung sobrang sakit niya. Parang tinutusak ng karayom. Sabi ng OB-GYN ko, ipa-ultrasound ko daw. Hindi ko naman pina-ultrasound. Nung sinabi ng OB-GYN ko na magpa-ultrasound, kasi po natakot po ako nung una na baka malaman kung ano na yun, kung cancerous. Binigyan po ako ng OB-GYN ko ng dalawang klase na reseta ng gamot. Sinuloy-tuloy ko po yun, yung reseta niya. Tapos, sinabayan ko lang po ng MX3. Sinuloy-tuloy ko po ang pag-inom ng MX3 plain capsule. Araw-araw po yun, walang kalya. Kaya yun, maganda po ang naging resulta. Tapos mga 1 month pa lang po nakita ko na agad na nabawasan yung pananakit ng left breast. Pero after 1 year po, nung napansin ko na parang humupa, nawala yung parang ng karayom. Saka po ako nagpa-ultrasound. Yun nga po, maganda yung resulta. Walang nakitang bukol. At wala na rin nakapa yung OB-GYN ko na bukol na kahit ano po man. Tapos nakita dun sa ultrasound na negative po, both side po, wala nang bukol. Ang diet ko naman po, everyday, mas niramihan ko po yung gulay, prutas, saka sabi ng OB-GYN ko, kailangan araw-araw, 8 to 10 glasses of water po. Sinusunod ko po yun araw-araw. Water therapy din po. Habang araw-araw kumakain ako ng mga healthy food, sinasabay yung MX3, kaya napakalaking tulong po talaga sa katawan. Napakasigla ko po. Yung dati, hinang-hina po ako araw-araw, hindi halos makatulog. Napalitan po yun ng masigla at magandang tulog. Tapos yun, hanggang sinulit-tuloy ko po ang MX3 plain at MX3 coffee. With healthy diet and exercise, kasama ng MX3. Hindi ko na nararamdaman yung sobrang sakit. Wala na talaga. Ayun po, hanggang ngayon po, 5 years na po ako nag-take ng MX3. Kaya ayun po, sobrang laking tiwala ko po sa MX3. Tapos iniinom ko po yung MX3. Pagkagising po sa umaga, sinasaboy ko yung MX3 plain sa MX3 coffee. Tapos sa hapon naman po, bago matulog, yung MX3 tea. Yun po. Pina-encourage ko po talaga yung iba. Pati po pamilya ko nag-MX3, pati asawa ko. Subok na po namin. Makikita po ang MX3 product sa aming ang MX3 plain, MX3 coffee at MX3 tea. Hindi kompleto ang araw ko pag walang MX3. At hindi kompleto ang supply sa bahay ko pag walang MX3. Iwas-iwas po tayo sa sakit, lalo na po sa panahon ngayon. Napakamahal magkasakit, mahirap po magpa-hospital. Pwede tayo gumaling sa tamang nutrisyon, mabuting alaga sa sarili at pagsunod sa tamang payo ng doktor. Alaga ako ng MX3, pwede po silang mag-try, wala subukan nila kasi upward naman po yung presyo niya. Try tayo mag-supplement, MX3 natural supplement, napakalaking tulong po. Bilib na bilib po talaga ako sa MX3 dahil ito ay tunay, natural at original. Kaya i-try nyo na rin, kagaya ko, with exercise and proper diet po. At sa pagiging positibo ay malalampasan ang bigat ng aking nararamdaman. Ay, natulungan po ako ng MSC talaga sa pang-araw-araw na buhay ko. Nagpapasalamat po ako sa MSC at nakilala ko ito. Napapanood ko lagi sa telebisyon. Saka sa page ko ng MSC Family, member po ako doon. Kaya napakagaling po talaga ng MX3 na nakilala namin.
Ay, para sa akin po ang MSP para siyang charger. Kailangan sa katawan. Parang sa cellphone, lobat yung katawan natin pag walang charge. Ay, full charge ako araw-araw kapag naka-MSP. Ako po si Melanie Henson at ito ang aking kwentong MX3. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa Dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 5:44, nagbabalik ho mga kaibigan matapos pong napakaraming commercial. Aksyon Radyo, Balitang Bayan, numero 1, Morning Edition. Kasama na naman ho ninyo mga kaibigan, huwag sa lalaban sa tuwatan, patubatagin karapsyon ay kapsa na pasyon. At sa ating Master Control, of course, Aksyon Nathaniel Hobero pa rin. Kamusta? Abangon kila! Bangon kila gagi. Tani, balik-balik ka ba sa natin? Medyo ang butal natin. Ha? Masarap lumabas ngayon. Masarap gumala-gala. Ha? Masarap mag-rides at kung ano-ano pa huriyan. Ha? Ay, mga ka-action natin. Ako, ingat-ingat po kayo mga ka-action. Ha? Anawan po ang plano ho ninyo ngayong umaga. Gagala man kayo, mag-rides man kayo, mag-beach man kayo, kung ano huriyan. Always, please take care po mga ka-action. Ang Metro Manila ay itinaas ho from Alert Level 2 to Alert Level 3 kagabi. Yan ang naging pahayag ni Secretary Carlo Nograles, ang interim spokesperson ho mga kaaksyon. Matapos nga na umakyat at lumobo etong kaso ho ng COVID-19 na naitatala po sa Pilipinas at ang pinakamarami ho riyan ay dyan nga po sa may National Capital Region. Eto mga kaaksyon, bago matapos ang taong 2021, kahapon po ito mga kaaksyon, malaking muli ang itinaas ho ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa huling datos ho ng DOH mga kaaksyon, bandang araw ho ng Biyernes kahapon to, pumalo na sa 2.8 million ang confirmed cases ng nakakahawang sakit po sa bansa. At sa nasabing bilang, etong matindi, umakyat na ho sa 14,233 etong aktibong kaso ho ngayon mga ka-aksyon. Bakit ganyan? Ano nangyari? Kahapon pala mga kaibigan, nasa 2,916 ho etong mga bagong kaso na itala po kahapon lamang iyan. Abay, mantakin mo yung action nuts, ha? At ang karamihan po riyan, dyan po sa may Metro Manila. Ayon naman po sa Octa Research Group, ito'y bunga ho nitong holiday season, na kung saan napakaraming mga taong hindi pa rin nakinig sa mga sinasabi ng mga otoridad, may kinalaman sa mga quarantine protocol, safety protocols, At ayan, binaliwala ho nila yung mga yan mga ka-action. Nag-party, nag-dinner din, tulad nung si Gwyneth Chua na ito, Yamulapak, di ba? Nagawa, ng sakit, iranatan, di ba? Ay, nako, ha? Sige po, yan ang sinasabi ko natin mga ka-action, naging relax ho ang gobyerno para sa inyo, nag-relax po ang gobyerno. At may kinalaman po dyan, medyo di naman kayo nirestriktuhan masyado para ma-enjoy nyo yung holiday. Pero may mga tao naman talaga sobrang abusado pagdating huriyan mga kaibigan, di ba? Porque alam nila hindi sila masyadong babantayan ng gobyerno dahil holiday season nga, etong ibang tao na ito, kung umasta, parang walang COVID. Kaya kailara yan totoo, ha? Oy, dyan sa may Tarlac mga kaibigan, alam mo may dalawang motorsiklo dyan, action na sa sumabog magkasunod, ha? Dalawang tricycle pala na may dalang paputok, ha? Sumabog, magkasunod yan, ha? 5 ho, ang sugatan po riyan mga ka-aksyon, ha? Naku, ingat po kayo riyan, yung mga ka-aksyon ho natin po riyan mga ka-aksyon, ha? Please take care, ha? Yung babae dyan na isa, kawawa, naka-intubate ngayon, action nuts, ha? At yung isa naman, medyo seryoso yung injuries niya, although yung tatlo, nasa maayos naman po na kalagayan ho sa ngayon mga ka-aksyon, ha? Ayon yan kay Lieutenant Colonel Jake Manguera, ang hepe ng Tarlac City PNP ho riyan mga ka-aksyon, ha? Nakakalungkot po, ganyan po nangyari mga kaibigan, Kaya yung mga
ka-action natin ngayon, no, na may plano pa magpuputok, naku mag-ingat po kayo, no? Please. Yung mga bata, huwag niyo hayaan na magpulot-pulot ang mga putok ko ngayon, ano? Lalo na ngayon, medyo paglilinis na ho ngayong umaga, di ba? Pagkagising ho ninyo, magtatanggal na ho kayo, maglilinis na ho kayo ng mga paputok ho na karakarahurian, di ba? Yung mga suyot o yung mga pumutok na rin ho mga ka-action, di ba? Please, yung mga bata, huwag niyo ho silang papalabasin hanggat hindi niyo ho nalilinisan ang mga bakuran ho ninyo, no? Ay, eto naman po mga kaibigan. Nako. Action Nuts, ha? Ikaw mag-ingat-ingat ka. Ikaw ba'y mahilig sa online sabong, Action Nuts, ha? Ha? Tumatalpak ka ba? Hindi. Hindi ka tumatalpak? Eto, ha? Patay po ang isang 87 anyos na dating kapitan ho dyan sa may Haguni, Bulacan, habang sugatan naman po ang kanyang apo matapos na pagsasaksakin ho ng kaanak nila na lulong sa online sabong. Nakuyari ho to, ha? Ang napatay na biktima ay nakilala bilang si Rogelio Eligio, dating barangay chairman ng San Jose, habang ang sugatan naman na si Joseph Eligio. Arestado naman ang kanilang kaanak na si Ronaldo Caso, 43 anyos. Ayon po sa mga pulisya, pumasok ang suspect sa bahay ng mga biktima bandang alas 11:20 ng gabi para umutang. Ito, gayunman, nabigo itong suspect na makahiram po ng pera, kaya ang nangyari, pinagsasaksak ko nito ang biktima at tumakas po sa lugar. At nang makarating sa kaalaman ng pulisya, agad naman nagsagawa mga ito ng musting investigasyon para operation hanggang sa matuklasan na nagtago ang suspect sa San Jose City, Nueva Ecija. Umamin ang suspect sa kanyang ginawa at sinabi na kaya lamang daw ito umuutang dahil wala na siyang pantaya sa online sabong. Alam mo nakakalungkot, no? Yung sakit ng pagsusugal, no? Alam mo there's something more addicting than drugs talaga, no? Yan, sugal talaga, Action Nuts, ha? Hindi ka nga ma-addict sa droga, pero ma-addict ka nga sa sugal. Nako, that's almost the same. That's almost as harmful as taking drugs ho, mga ka-action, ha? O kaya pakiusap sa mga ka-action ho natin, no? Pakiusap, ano? Kung kayo po'y mahina po sa sugal, mga ka-action, wag po kayo magsugal-sugal, ha? Iwas-iwas po sa sugal, mga ka-action. Ano ba naman po yan, ha? Alam nyo, nakakalungkot ho riyan, mga ka-action, ha? Yung iba, one day millionaire, di ba? Nagkaroon lang ng pera, marami-raming pera, ayan, ha? Sugal niya tampol. Ha? Kung hindi naman sugal, hindi naman adik sa sugal, yung iba budol-budol, ha? Diyan sa mga Lazada, Shopee ho na yan, di ba? Well, di ko naman kayo pinag-kwan dyan, ano? Kasi ako naman, bumibili din ako dyan sa Lazada, di ba? Nag-Shopee naman kami rito. Si Action Nuts, mahilig din dyan sa Lazada, Shopee ho na yan. Kung ano-ano rin binibili niyan, no? Pero ito, mga ka-Action Nuts, siguraduhin ho ninyo na kapag kayo ho ibibili na mga ganyang bagay, ha? Siguraduhin po ninyo, mga ka-Action, na yung kailangan ho ninyo ang bilhin po ninyo. Ang kaputa, may araw Action Nuts, ang gano'ng agdaw ko lang sa liwanda. Ha? Lapunta, guwapo labat, ha? Lapunta, singa okay, ya. Singa na osor kuya in the near future, ha? I-add to cart ng tambol, ha? Nagka-stay again, sale! 30% off! Ay, add to cart yan ng tambol, di ba? Di naman talaga nila kailangan mga ka-action, di ba? Yan pa yung sinasabi ho natin, no? Kapag di nyo ho masyadong kailangan, pakiusap po, no? Isip-isipin nyo ho. Hold muna, 30 seconds, 1 minute. Pag-isipan nyo na mabuti, kailangan ko ba to? O after 30 seconds, isipin nyo ulit, kailangan ko ba talaga to? O after another 30 seconds, isipin nyo ulit, kailangan ko ba talaga tong gamit na ito? Ayan, ha? Kapag ang sagot ninyo ay hindi, huwag ninyong bibilihin, di ba? I-focus nyo lang attention ho ninyo dun sa mga bagay na kailangan ho talaga ninyo, mga ka-action, di ba? Ayan pa yung sinasabi ko natin. O, hindi ko naman inaagawan ng kwan sila Sir Chris Galang. Sir Chris, magandang umaga ulit. Hindi ko naman sila inaagawan ng kwan kasi syempre mas maraming parcel, mas masaya ang buhay para sa kanila, di ba? Pero yung mga ka-action naman natin dyan na iba na wala, yung ano kinakailangan pang umutang para lang may pang shopping sa Lazada. Ay nako, hindi na ho healthy yan. Kung may pera kayo para yan, sige, larga! Bahala kayo sa buhay nyo, di ba? Pero kung wala kayong pera para riyan, mga ka-action, di hinay-hinay lang sa pag-online shopping, lalo ngayon, holiday, New Year sale sa Lazada. Ay, papapasukin sa natin, mga kaibigan, sa ulat ka rin sa labas ng impilan. Action Freddy Fardo, Max Umaga, please come in! Happy New Year, Action na ika, at sa ating mga taga-subaybay. Napakalinis na lansangan sa San Carlos City at wala tayong nadaan ng pinaputukan ng mga Judas Belt o yung kung ano mang uri ng mga malakas na puputok, manapay mabibilang sa daliri itong mga basyo ng kwitis o yung mga pailaw. At
malinis yung yung mga kakalsadahan. At saka itong kagabi, hindi masyadong matagal ang putukan dito. Bahagyang siguro mga 10 minutes lang nakapaw. Yung tuloy-tuloy, mga 3 minutes at saka malayo ito sa syudad. Sa mga barangay. Actually, dito sa paligid ng bahay namin, hindi ba siya, walang putukan, pero may naririnig malayo. At ang maganda, siguro, maabot ang mga 15 minutes or more yung pailaw dito sa plaza ng San Carlos City. Nagkaroon ng tawag dito, firecracker display ang syudad ng San Carlos sa pangunguna ni Mayor Julier Roselio. At isa pong magandang balita ay nandito tayo sa PPH ngayon sa Pangasinan Provincial Hospital kung saan wala ni isang naiwanang pasyente na biktima ng firecrackers. At may isa na nadala rito bandang alas 12:45 alas 12:40 na madaling araw nangyari. Isang 21 anyos na binata ang naglalakad lamang ay anong tawag dito, naputukan ang hindi alam na uri ng firecrackers at nagtamo ng sugat ito sa kanyang kaliwa at kanang binte, pero konting konting tilamsik lang at pinauwi na rin. Hindi na batid kung anong uri ng paputok. Yung isang huling itala din dito ay noong December 25 pa. So malinis sa mga firecrackers victims itong Pangasinan Provincial Hospital, pero ang maraming nakalatag dito sa nakita ay itong mga vehicular accident. May tatlong namamaluktot dito. Yung isa may taling karton ng panga, mukhang basag ang buto, tapos puro tulog naman dahil mga lasing mga ito sigurado bago nangyari ang aksidente. At kaharap natin itong mag-iting na doktor ng Pangasinan Provincial Hospital, si Dr. Ronaldo Pama, na kahapon kaya rito naka-duty at wala talagang tulog pa at may tatlong mga nurses dito na kaharap niya si Cabrera at saka ano mga pangalan mo siya? Kanape, yung isang gwapo. Peter Jan. Ayan. Okay. Tanongin lang natin, kumusta po ang Happy New Year and kumusta yung ating duty? Marami ba tayong nagamot dito? Pinakamarami dito yung vehicular accident, more than 15 mula kahapon hanggang sa ngayon. Ang blasting injury namin, isa. Noong December 25, may isa din. Kaya in total, dalawa lang. So kung para Dok sa nakaraang taon, alin po ang mas marami yata noon? Kahit may lockdown tayo. Hindi pa lang. Hindi ako last year eh. Last year, mas 5 or 6 ang naitala. Siguro. Hindi ako naka-duty. So noon, mas marami din ang naitalang vehicular. Dito po sa nangyari mga vehicular, wala namang po nasawi. Wala naman. Pero may mga balik. Kagaya, so yung nakahayaga may karton ang paan yung balik. May balik yan. Silang dalawa, may balik yan. Silang dalawa. Ayan, laki ng talagang balik talaga. Ang kita. May wala ang kita at nakikita natin sa X-ray result, ay bali ang buto. So yung babae, mas matanda yung ano po ito? Nabangga sila o nabangga sila sa kanila? Ito, motor. Ito, nasagasaan. Lalakad. So, ito po, sa ngayon, ilan na, more or less, ilan yung ating nakakonfine ngayon dito? Na mga nasagasaan? Siguro mga 5 o 4. Yung iba naman pinauwi. Mga kaskasot. Anong nakikita dahil natin dito? Ang driver ang influensya ng alak? Maramihan. Napainom. Ito po nung dumagsya ang mga pasyente ng vehicular, mga anong oras yan? Before or after midnight? After midnight. So, itong madaling araw, wala nang... Okay, Dok. Maraming salamat po and Happy New Year sa lahat. At sana wala nang madala. Pero kadalasan, yung mga namumulot sa mga barangay, sa mga bata. Yung mga galing district hospital. Yung medyo malukwa doon. Magtatransfer ng... Ay, yun. Okay. Sige po, babalikan ko ulit kayo. At yan, Aksyon na Hikam ang ating panayam dito sa
emergency room ng Pangasinan Provincial Hospital at ang naka-duty si Dr. Ronald Pama at yung tatlong mga magigiting na nurses na kaya mukha nila unlike before na looking haggard sa ganitong mga oras dahil sa dami na inasistihan. Again, mukhang ayos ang tulog nila eh. Kahit doon sa kanilang mga upuan ay nakakaraos ito ng kanilang kaantukan. So, sa market, umikot din tayo. Wala pang katao-tao. Oh, actually, Itanong ko lang ulit, i-verify ko lang ulit, ilan yung cases ng vehicular accident na naitala dyan ngayon sa PPH? Ang ipinasok before New Year is 5 and then mga 4 to 5 din itong after. Nako. Yung 12:01 hanggang ngayon. Sige. At ang nandito sa emergency na nakita natin dalawang babae, isang matandang babae, dalawang lalaki, na grabe yung pinakita sa akin yung result ng x-ray nung isang matandang babae na nabundol ng motorsiklo. Bali, yung kanyang buto, humiwalay. Alam mo yung kanyang tuhod, yung buto ron, humiwalay. Nako. Tapos sa may binti, bali pa yung buto niya. Yari. Yung isang lalaki naman na nakamotorsiklo na nakabandis ng karton pa lamang inilagay, dalawang paa niya, parehong bali ang buto. Kita-kita doon sa x-ray na humiwalay, magkahiwalay yung buto. Although, nandun pa naman sa loob at hindi naman lumabas yung buto, pero bali talaga, asin bali. Yung isa naman ay puro gasgas sa katawan, walang bali naman yon, pero isa sa ilalim daw sa x-ray. So, yan ang situation, napakaluwag, napakalinis dito sa Pangasinan Provincial Hospital Emergency Room. Unlike nung nakaraan, kahit na sinasabi natin noon ay lockdown due to pandemic, ay maraming tao rito pagdating natin. Actually, dito may nakalatag sa labas na ilan ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na yung tihera na kung sakasakali dito dadalhin muna kung sakaling dumami yung mga pasyente. Meron ditong galong-galong mga betadine at saka alcohol at napakalaking gunting na yung pang naman ng bulak lang ito, mga panglinis. Meron ditong triage area pero kompleto ng mga alcohol at saka itong mga ballpen at mga papel na nandito sa triage area. Yung triage area sinasabi ko pala na yun yung uupuan ng medical officer. At itong kabuuan ng pinaglagyan ng mga ng mga tihiras, itong triage area. Bago papasok na sa emergency, kung puno na doon, dito muna. Pero hindi nagalaw. Hindi nagamit dahil nga sa iisa ang naipasok na pasyente dito na biktima ng paputok. At pinauwi na rin matapos bigyan ng first aid ng mga doktor headed by Dr. Ronald Pama na maya-maya pa daw siya uuwi na rin pagdating ng kanyang karelyebo sapagkat ito ay kahapon pa siya naka-duty. Kaya dito siya nag-New Year at ang maganda nga lang, hindi naman masyadong naging busy sa kanilang mga duty dahil kukunti ang naputukan. Pero ayun nga, at merong halos siyam na vehicular accident ang nadala rito before and after New Year. So, yan ang ating situationer mula rito sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo, naguna sa pagbabalita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Maraming salamat sa ulat na yan. Action Freddy Fajardo live and direct sa Pangasinan Provincial Hospital dyan po sa lungsod ng San Carlos. At ang lamay babaga tayo action na sa anggapoy disgrasya lapod paputok. Balot walay a disgrasya lapod in kaabot. Diba? Ano ba naman yan? Yan yung kinakatakutan ho natin mga kaibigan. Ang problema mukhang may mga nadamay po hong inosente rito. Doon sa balita kanina ni Action Freddy mukhang matanda yung isa Action Nuts. Nabalian ng buto, di ba? Ay, nako. Alam nyo mga ka-action kung kayo mag-iinom, magbawal-wal ho riyan, wala naman problema ho riyan,
siguraduhin nyo lang po na huwag kayong magdadrive pa uwi mga ka-aksyon, ha? Kung hindi nyo kayang umuwi, di huwag kayong uuwi. Di ba yung pasok-asukan na ho kayo, huwag nyo na ipilit mga kaibigan. Ngayon, kung pakiramdam ho ninyo medyo matindi na ho yung tama ho ninyo, ha? Huwag nyo nang ipilit umuwi mga kaibigan. Makitulog na lang ho kayo sa bahay po ng barkada ho ninyo. Kaya tinan mo yan, nang-disgrasya patuloy. Di ba, nakadisgrasya pa yung mga yan, di ba? Ay, nako. Ay, tulayan bila action nuts, ha? Kaya stick action nuts, sikat abuk, ha? Agkaon sa sumpet, ha? Ipatani naman si misis mo, ha? Abuk ak, bibi, bagam, ha? Wajak kindi box, naman, di ba? May painawak ni Diya, mampababak ni magano, di ba? O di kaya magmaumaw kayo, di ba? Para naman matanggal yan tama ho ninyo mga kaibigan. Ayan, ano? Ay, teka, alas 6 stress pala ng umaga mga ka-action ngayon, ha? Pero bago ho tayo mag-commercial, kaway-kaway ho muna tayo sa ating mga ka-action. Nakatutok ko sa ating ngayon. Uy, si Action Bioli pala. Baka-baka Action Bioli. Ayan, ha? Action umaga, Boss Bioli, ha? Ayan, sige, commercial ba tayo, Action Nuts, ano? Alas 6 stress ko ng umaga. Magbabalik po Action Radio, Balitang Bayan, numero na kasabalap ng Paywan at Kinabat. Diyan na palabas yung pigay toon. Lanang yun kaantabay sa Action Radio. Diyan ka na talonggaring tansubok kaya dinalan tayo. Matuor kaming manseservisyon si kayo. Balat agniya nagawaan no ang gapoy tuloy-tuloy ya support tayo. Diyan pa na maglay na saray tulong. Voluntaryon kimay. Tan pa nang iyan sakit at saray kabalian. Balbalag ya salamat. Kaiba yung Action Radio tan saray nanduruman digital platforms. Man kakaiba tan manuulop tayod pantugyo na marakap ya kaimbuasan para amin. Sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Action Radio Pangasinan ng oras alas 6:05 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Pakinggan natin ang pamaskong mensahe mula kay Governor Amado Pogi I. Espino III. Mga minamahal kong kababayan at kailian, nandito na muli ang inaasam nating Kapaskuhan. Ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kabalayan, kailian, ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Napakinggan natin ang mensahe ni Governor Amado Pogi I. Espino III kasama ang provincial government employees. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tunay na masaya ang pagdiriwang natin ng Pasko kung kumpleto at sama-sama ang buong pamilya. Nagmamahalan, nagbibigayan. Siyempre mahalaga rin na malayo sa anumang uri ng karamdaman sa Kapaskuhan. Huwag nating kalimutan yan. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw. SED Panyawan Plus, nagpapalakas ng immune system at mainam sa mga pinahihirapan ng mga sakit na diabetes, myoma, osteoarthritis, goiter, gout, rheumatism, dysentery at marami pang iba. Mag-SED Panyawan Plus araw-araw para siguradong malakas ang katawan pagsapit ng Kapaskuhan.
SED Panyawan Plus. Gawa ng SED Marketing. Basta SED Marketing, tatak magaling. Mga liwak per dishwashing liquid, amay kalamansi 1,000 pesos. What? Kaibay doctor's fees tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemon nitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Oh, di ba nakulit kalamansi no wala antibacto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Champion Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Champion tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Ngayong Pasko, naway maghari ang pagmamahalan at kapayapaan at magkaisa tayo tungo sa isang mapayapang kinabukasan. Loren Legarda po, buwabati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:11, nakabasa ng Papa Will sa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero no Morning Edition. Kasama niyo pa rin ang Shulekan sa Pasyon. Andy Ogip. Kapon ni Ogip ko, Action Nuts, ha? Pero masabi nga nila, mas maganda yung walang tulog kaysa walang gising, ha? Ay, ma-action umaga pa rin ho mga kaibigan sa inyo lahat. And of course, sa ating master control, nariyan din ho, Action Latagyan Hobero. Wala ring tulog yan mga kaibigan, ha? Pagkat, anong ginawa mo? Nagpuputok ka ba bang damaga? Anong paputok ginamit mo, sir, ha? Ay, magandang umaga kay Ka James, ha? Nakatutok sa atin si Ka James ngayong umaga dito sa ating Facebook page, ha? Pa-shoutout daw ang inyong kakamping, kaya yan, sabi niya, ha? Sige, si Ka James, ha? Basta Ka James, ha? Ikaw ba ay uminom? Ha? Inminom ka kasi nasirit na ang balangang kabayo ng Kalabyan? Na. Ingat-ingat ka dyan, Ka James, ha? Hinahinay lang. Dahan-dahan lang, ha? Masarap uminom, pero dahan-dahan lang, ha? Drink moderately. Ang gapo, tamay araw at drink moderate. So ginawa na. Ay, ito laya. Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balitaan po, mga ka-aksyon, ha? Text kila, bata 0922-852-1161. Nani ko na yung basan tayo natin text messages yun, ha?
Magano, irarayay balita tayo natin yung kabusana. Ay, ito para daw maproteksyonan ng publiko masusing pag-aaralan ni Partido Reforma Chairman at Presidential Candidate Panfilo Ping Lacson kasama ang kanyang running mate sa Senate President Vicente Tito Soto III kung paano makokontrol ng gobyerno ang nauusong isabong na talamak maging sa mga social media platform. Ito ang tugon ni Lacson matapos na matanong sa naturang usapin ng makapanayam sa programa sa kung saan natukoy pa na meron ng ilang overseas Filipino workers ang nagpatiwakal bunga ng matinding pagkalugyo pagkatalo sa online sabong. Aniya, sa umpisa pa lamang daw ay ayaw na niya sa ganitong forma ng sugal dahil maaaring magkaroon ito ng malalim na epekto sa usaping panlipunan dahil kahit sino, maging ang mga bata ay maaaring tumaya gamit ang mga mobile virtual apps. Gayunman, naniniwala si Lacson at Soto na mahalagang mapag-aralang mabuti ang batas na kukontrol sa isabong dahil magiging banta naman ito sa hinaharap kung hindi sa ilalim sa legal na proseso. Sa isang press conference itong Nobyembre, pinaliwanag ng presidential candidate ng Partido Reforma na kailangang makontrol ang ganitong uri ng sugal upang magkaroon ng safety measures o alituntunin ng pagprotekta sa mga tumataya rito. Dagdag pa ni Lacson, importante raw na lalong mabigyan ng proteksyon ang mga OFW dahil borderless at puro online ang naturang uri ng sugal. Alam nyo mga kaibigan, nakakalungkot, no? Totoo, no? Pati ultimo yung mga kabataan, yung mga minor de edad, nalululong din sa online sabong na ito, The problem with online gambling is that it is unregulated po. Hindi na mo-monitor, hindi agad na-regulate po mga ka-aksyon. Paano natin masabi? Madali kayo magsinungaling ng edad sa internet, di ba, Action Nuts? What is your birth date? Are you 18 years or older? Yes or no? Yun na naman ang sagot dyan, di ba? Tapos, confirm your birth date. Sabi ho riyan siyempre, ikaw, adjust mo yung date mo na 18 pataas ang edad mo riyan, di ba? Kung ikaw ay minor de edad. O tapos nun, ano mangyayari? Wala nang verification. Yun lang ho mga kaibigan, di ba? After po nun, you're free, di ba? O tapos ang credit card na gagamitin mo, ang account na gagamitin mo sa mga magulang mo, which is of proper age na, di ba? Di madali lang ho mga kaibigan na pumasok po sa mga ganyang uri ho ng patayaan, di ba? Imagine mo, isang tapik lang, isang tap lang ho ng mga anak ho nila sa mga cellphone ho nila. Nako, may online sabong downloader app na ho yung mga yan, di ba? O kaya kayo mga magulang hindi naman sa nanghihimasok tayo sa privacy ng mga anak natin, pero from time to time humingi tayo ng permiso sa mga anak natin, na i-check po natin ng mabuti. Hindi lang i-check, hindi lang tingnan ng unang tingin lang, As in, i-check ho talaga natin yung mga anak ho natin, Mga anak ho ninyo pala. Wala pa pala akong anak, naalala ko, no? I-check ho niyo yung mga anak ho ninyo, Kung ano-ano mga applications ho, naka-download ho dyan sa kanilang mga cellphone. Baka kung ano-ano na ho naka-download po riyan, mga kaibigan. Buti kung games lang, di ba? Mapapalampas ho natin yan, yung iba, akalain mo Action Nuts, mayroon de edad pa lang, 13 anyos pa lang, naka-download na dyan, online sabong. Di ba? Medyo hindi maganda po yan mga kaibigan, no? Hindi po nakakatuwa yan mga ka-aksyon. Kabata-bata pa, alam na magsugal, di ba? Samantala naman po mga kaibigan, Uy, si Pangulong Duterte, nagbigay ng tulong niya sa mga nasalanta ng Odette, sige, okay. No problem, Congratulations po, President Duterte, Speaking of President Duterte pala, ito mga ka-action, pinirmahan na ni President Duterte itong General Appropriations Act of 2022. Ayan, ito po yung national budget ho ng bansa, Aba, mas malaki ang ngayon Action Nuts, mas malaki ang budget ng Pilipinas ngayon, 5.024 trillion pesos. Baluri mo ito, Action Nuts, Ito, 11.5% na mas mataas kaysa last year po ito mga kaibigan, sige, check natin dito. Magkano ba itong presyohan ngayon? 5.024 trillion pesos. Akalain mo ilang zero yan, Action Nuts, Pagkarami-raming zero ho yan, mga ka-aksyon, So, ito na ho ang pinakamalaking national budget sa kasaysayan ho ng Pilipinas. At ito na rin ang huling national budget sa ilalim ho ng Duterte administration. Tingnan natin. Pero walang allotment na nakita, Wala tayong nakitang allotment kung saan na itong ilalagay itong mga
pondo ho na ito mga ka-aksyon. Wala tayong nakitang breakdown, ha? Sige, mamayang konti. Try natin i-research ang breakdown ho niya mga yan mga kaibigan. Baka hindi lang po naisama ng ating mother station sa kanilang news report, ha? Text kilabat 0922-852-1161. Naanig ko na, basan tayo raratay mensahe, ha? Oy, nagbabalik yung kaibigan mo action na sa tatatad na ulit, ha? Akala ko patay na ha? Buhay na buhay pa pala tong mama, ha? King Gisol, magandang umaga! Nakalain mo yan, ha? Sige, check natin itong ibang mga natin, ha? Mga balita ko natin mga ka-aksyon, ha? Aba, mantakin mo to, ha? Ito, ha? Makinig kayo ng mabuti mga ka-aksyon, ha? May kumakalat ko ngayon, ha? Na ikangay gamot-gamot, ha? Diyan po sa may Lagundi-Lagundi, ha? At nagbabala ho ng payo itong mga otoridad. Particular ho itong DOST, ano? Ito mga ka-aksyon, ano? Remember nung binalita ho natin sa Action Radio hati yung resulta ng research kontra COVID-19 dito sa may Lagundi. Ayan, yung Lagundi, di ba? Yung kontra-ubo na yan, Lagundi, di ba? At lumabas na hindi ganun kaganda yung resulta ho ng panlaban netong Lagundi sa COVID-19, di ba? Ang problema ho mga ka-aksyon, may mga unauthorized use ho, may mga hindi autorisado na paggamit ho ng Lagundi, sinasabi nila, kontra COVID. Pero taliwas to sa ginagawang pag-aaral ngayon mga kaibigan na hindi maganda, hindi promising itong Lagundi kontra COVID-19. Ayan po mga ka-aksyon, ano? Alam nyo, may mga gumagamit ho kasi, may mga kumpanya kasi ngayon na gumagamit na itong mga resulta ho ng clinical trials ng pag-aaral ho ng Lagundi bilang lunas ho sa COVID sa mga marketing strategy ho ng mga ito. Kaya mag-ingat-ingat po mga kaibigan, ha? Kasi kung minsan baka nami-mislead na ho kayo, no? Baka nabobolo na ho kayo mga ka-aksyon, ha? Neto hong mga nagbebenta ho ng kung anong Lagundi products ho na ito, sinasabi nila, magandang resulta raw ito sa COVID-19 po mga kaibigan, ha? Alalay lang ho mga ka-aksyon, ha? Bago ho maniwala, tingin-tingin po muna tayo. Kahapon, nakakalungkot dyan po sa may lalawigan ho ng Cavite mga kaibigan, ha? Pagkat merong isang piskal ho na binaril patay po dyan sa lugar na yan kahapon po mga kaibigan, ha? Nakakalungkot, nakakabigla, no? Etong si Assistant City Prosecutor Edelbert Mendoza, ayon sa ating nakuhang impormasyon dito, nasa labas si Mendoza ng kanyang bahay bandang alas 7:30 ng umaga sa barangay Cabuco, 13 Martir City, nang ito ay barilin sa ulo ng hindi pa nakikilalang salarin. Agad naman tumakas ang nasabing gunman at inilahad ng pulis na kasalukuyan dito nagsasagawa ng isang dragnet operation para sa posibleng pagtukoy at pag-aresto sa suspect. Ayan, inaalam pa ng mga otoridad ang dahilan sa likuran ng pamamaril sa naturang piskal. Alam mo, nakakalungkot mga kaibigan, ano? Kung baka may handle to na medyo malaki-laki, ha? Baka meron itong hinahawakan na medyo malaki-laking kaso, ha? At medyo maselan yung kaso ho na ito, ano? At yun ay kanyang kinakarir talaga. Ayan, baka yan po yung dahilan. Ano? Hopefully, hindi po ganun, ha? Sana hindi po ganun mga ka-aksyon. Sige, text kila bata 0922-852-1161. Naanig ko na yung mangilugit din ang sari mandurang alod si Katayunatan, ha? Pero wala rin tapos dyan sa Rumia platforms tayo. Maganda ta, ubutan tayo, ha? Hello, sir! Good morning! Tapat ko labat, sir, no? Kamusta lamay? Ay, nako. Paumanhin, ha? Di ko muna masagot yan dahil kulang pa tayo ng impormasyon may kinalaman po dyan. So may bagay ho na yan, ha? Huwag ka mag-alala. As soon as makakot yan ng karagdagang information dyan, ibabato natin agad dito sa Action Radio ho yan, ha? Una mong marinig yan dito sa Action Radio Pangasinan. So, para wala pa namang ganyang informasyon, ano? Na natatanggap po ang ating pamunuan, ha? Ay, ito naman po yung mga ka-aksyon natin nasa may lalawigan ho ng Pangasinan. Check ko natin mga ka-aksyon dahil may nakitang pagtaas ng COVID-19 cases dyan po sa may Metro Manila. Balikan naman natin sa lalawigan ho ng Pangasinan mga kaibigan kung magkano ho, no? Kung ilan na ho, no? Okay, sa Pangasinan, congratulations, ha? Ilan pala hong kaso sa atin dito? 26 active cases po sa atin, ano? At kagabi nga ho, may 4 ho na bagong kaso na itala dito po sa may lalawigan ho ng Pangasinan. So mananaan natin sa Bali na Bayambang, Ikolari Limaran kaso, Patirad, Bali na Lingayen, Sandaruanit at Bali na Bani, Rosales ng Umingan, Tansan Sakay, Adsari, Bali ng Aguilar, Alcala, Bautista, Binmali, Kalasyaw, Lawak, Malasiki, Mapandan, San Carlos City, Santa Barbara, Bali na Villasis. Ayan, congratulations po, ano, dahil lang provincial government po mga kaibigan, effective ho itong kanilang COVID-19 solution, ano, dahil kita ho natin mga kaibigan, talagang sumadsad ho pa ba itong kaso ho na ito, no?
Pero sana ho ngayong holiday season, pagkatapos ng holiday season pagpatak ho nitong holiday season dahil back to school na ho tayo ng January 3. Ayan, back to work na ho yung iba natin mga ka-aksyon ng January 3. Sana ho wala tayong maitalang karagdagang kaso ho ng COVID-19 sa ating lalawigan ng Pangasinan. So for the record, ang Pangasinan po ay mananatili sa ilalim ho ng Alert Level 2, as is buong Pilipinas po is Alert Level 2. So far, NCR po is under Alert Level 3, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Medyo tumaas ang kaso ng COVID-19 dyan sa may Metro Manila, kaya kailangan itaas ho yung Alert Level ho riyan. Okay, ayaw naman natin mangyari yan sa lalawigan ng Pangasinan, di ba? Kaya hinay-hinay lang ho, mga ka-aksyon. Huwag tayo masyadong atat na magtanggal ho ng mga face mask po natin. Alam mo, mahirap huminga kapag may face mask ka, di ba? Ako personally, hirap ako huminga, no? Pero akala ko ako lang. Pero iba pala mga tao rin, hirap din palang huminga, no? Ang papayat na, ang konti ng katawan. Pero hindi sila komportabling huminga kapag may face mask ka. Akala ko ako lang. Lahat pala tayo, Pero mas maganda ho yan, di tayo makahinga dahil dyan, kesa doon sa hindi tayo makahinga dahil may COVID-19 tayo, di ba? Ay, mga sumaga dito sa mga ka-aksyon natin na dyan po sa may bayan ho ng Malasiki. Ayan, mga umaga po sa inyo dyan. Maraming mandudulog si Tita Nelson Tumling. Ay, okay ba kayo yan mga sir, mga ma'am? Yan sa may Nelson Tumling. Ayan, binatang dala ba namin may akasya dito? Sa amin tali pa dito na Nelson Tumling. Sana po hindi nyo binatang yan. Sayang naman yan. Magandang landmark yan Naalala ka ba kayo pupunta ng Bautista sa minibus at nag-i-stop over dyan sa may may mga pumapara dyan sa may Nelson Tumling talipapa nakikita ko lagi ang akasya ho na yan pagkalaki-laking akasya nakakalungkot mukhang wala na rin yung akasya ho na yan ngayon dyan di bale, sayang naman po ganyan talaga Anya, sir, tapat ko naman, good DM, binabati ko po lahat. Ay, ito pala, iba pala to, si Madam Lori Parson pala to. Sabi niya dito good morning po, sir. Aba, Madam Lori, ngayon ka lang nakatuto, kakagising mo lang ba, kakakon mo lang ba ngayon sa radyo, Madam Lori Parson, sige, no problem dyan, talo sa bulmatan, binabati ko po lahat ang nakikinig, ayan, especially kay Babes Bulataw, okay, sige, maksong umaga. Si Babes Bulataw, taga saan ka ba, Babes Bulataw, para mabati kita ng maayos, Di bale, Babes Bulataw, ilulugay ito ka na Madam Lori Parsan. Ayan, sige, ayos. Samantala naman mga ka-aksyon, mamaya, medyo tayo sa ating karagdagan po mga mabasa at mga pagbate. Ay, ba, ganda-ganda, Yang lalawigan ho ng Pangasinan po mga kaibigan, abay mantakin ho ninyo, nakapagpahudbud ho ng 11 million pesos ho na livelihood assistance po sa mga 67 na kooperatiba at mga MSMEs po sa lalawigan netong December 31 kahapon po. Abay, congratulations po. Huwag niyong kalimutan mag-share ng inyong mga blessings mga ka-aksyon. I feel good. Alam mo, itong mga to kuminsan, itong mga MSMEs, itong mga negosyante, pagkarami-raming natatanggap na tulong ng mga to, dahil sa may provincial government ho ng Pangasinan, pagkat alam nyo ho ba'y sinusuportahan po yung mga kooperatiba, para may puhunan lagi, di ba? Kahit yung iba ho ay walang magandang return sa mga kooperatiba nila, papaba yung kanilang kita ho riyan, nakakatanggap pa rin ho ng ayuda from the provincial government, Abay, mapapasana all ka na lang, And speaking of which pala mga kaibigan, congratulations po sa may lalawigan ho ng Pangasinan, sa provincial government po ng Pangasinan, dahil ito mga ka-aksyon, lumalabas po, sa rating ho ng Commission on Audit, na ang lalawigan ho ng Pangasinan ang ika-4 po sa buong bansa na may pinakamataas ho ng total revenue as of sa fiscal year 2020. Ayan po mga ka-aksyon, ayon dito sa nilabas ko na ulat ng Commission on Audit nitong November 25, pero ngayon lang po nailabas mga kaibigan. Permado ho ito ni COA Chairperson Michael Aguinaldo. Pang-4 po ang lalawigan ho ng Pangasinan sa buong universe, hindi sa buong Pilipinas. Ayan, na 10 probinsya sa Pilipinas na may pinakamataas ho na total revenue for the year 2020. Nanguno ho riyan ang Bulacan with 12.81 billion pesos. Pangalawang Rizal, 4.98, 4.07 billion pesos. Cavite with 4.85, 4.81 billion pesos. At umaapat po ang Pangasinan, umaapat, 4.696, 0.67 billion pesos. Ayan,
Congratulations po mga ka-action. Congratulations po sa Pangasinan Provincial Government. Ayan. Maganda po yan. Ano yung kapag mataas ang rating ng COA ho mga kaibigan? Ibig sabihin, that's good. Maganda yung pag-handle po ng pera. Maganda po yung paghahawak po ng kwarta ho ng bayan. Kasi that's great. Sa bagay, Bulacan talagang malabong matalo ho ng Pangasinan, Bulacan. Pagdating sa mga revenue, malabantakin mo yung mga business na malalaki, di ba? Malapit na, katabi na yung Metro Manila. Konting kembot na lang, Manila na, di ba? Maka central business ho talaga yun mga kaibigan, nandyan. Pero Pangasinan is closing in. Lumalapit ho ang Pangasinan. Nasa ikapat ho na pwesto mga ka-aksyon, di ba? Congratulations po sa provincial government kay Governor Espino, samantala naman, bago tayo mag-commercial, nako, kayo ho ba'y nabiktima ho, na-scam ho sa mga online shopping, Kayo ho ba ay hindi dumating ang order ho ninyo? Kung dumating man yung order ho ninyo, sali po na cellphone, bato ho ang natanggap ho ninyo. Eto ho mga kaibigan, ngayong patok ho sa mga Pilipino online shopping, lalo na ngayong Kapaskuhan, at nasa pandemya ho ang bansa, nagbigay ho ng payo senatorial candidate at human rights lawyer Chel Jokno ng payo sa mga nakaranas ng problema sa ganitong sistema. Sinabi ni Jokno na marami siyang natatanggap na katanungan at reklamo mula sa mga nabiktima ng scam sa online shopping. Kabilang sa mga natanggap na reklamo ni Jokno ay hindi dumating na order at may diferensya man ang biniling item mula sa online seller. Ayon kay Jokno, ng mga online sellers na hindi sumusunod sa kasunduan ng bentahan, lalo na kung mali ang pinadalang produkto o hindi pinadalang produkto kahit bayad na, ay maaaring ireklamo muna sa Department of Trade and Industry o DTI. Ayon pa kay Jokno, magandang ipunin naman ang mga patuloy ng in-order, ang patuloy ng pagbabayad at listahan na naging bayad at mga natanggap kung meron pa bago maghain ng reklamo sa DTI. Ayan mga ka-action, mga paalaala ho natin yan. Ulitin ho natin. Kung gusto ho niyo magreklamo sa DTI dyan sa mga peking order o hindi dumating na order, etong ipunin ho ninyo. Number 1, patunay ho ng pagbabayad. Kung COD ho yan, mas mainam, di ba? Kung credit card yan, yung kopya dapat nun, di ba? Yung listahan, naging bayad, at yung mga natanggap, kung meron na ho. Ayan po mga ka-aksyon, At hindi lang yan, ipunin nyo rin yung patunay ho ng order. Ngayon sa Lazada, meron na yung order confirmation, di ba? Bago nyo na i-con yung item nyo, i-ship yung item nyo, ilagay sa listahan, dapat kinonfirm mo yung order mo, di ba? Ayan, isama ho ninyo yan mga ka-aksyon, Ito pa, dagdag pa ni Jokno, anyay maaari ko mag-email ng reklamo laban sa online seller sa DTI Fair Trade Enforcement Bureau sa FTEB. Ayan, FTEB@dti.gov.ph at isama sa email ang mga nakalap na patunay upang mabilis ho maging pagdinig sa reklamo. Pinayuhan naman ni Jokno ang mahilig sa online shopping na siguraduhin verified ang seller at kung maaari ay COD o cash on delivery at o meet up ang gagawing kasunduan para ma-check muna ang item na bibilihin bago bayaran. Mas maganda na rin anya na tingnan lagi ang reviews ng seller para malaman kung ano naging experience ng ibang bumibili sa kanila. Gandang payo yan mga kaibigan. Alam niyo ako, bago ako bumili, ito personal call ko to, bago ako bumili mga ka-aksyon, i-tignan ko muna, ito pa yung verified store, ito pa yung official store sa Lazada. Halimbawa, yung walkie-talkie ko, Baofeng, yung affiliate, yung brand niya. So hanapin ko Baofeng official store diyan sa may Lazada. That way, malalaman ko na legitimate yung mga binebenta ko nila. So, titingin ako ng item doon, Halimbawa, extra speaker for the walkie-talkie. Ayan. Ang maganda yung review. Puro 5 star, 4 star, 5 star. Bibiliin ko po yun. Pero kung 1 star, 2 star, nako mag-isip-isip ka muna mga kaibigan. Kaya kayo mga buyer, kayo mga customer po sa mga online shopping tulad ho na itong Lazada, Shopee ho na itong kung ano. Huwag kayong excited masyadong mag-add to cart, Huwag kayong excited masyadong buy now o add to cart, Kaya tingnan nyo ho muna, reviewin nyo ho muna kung legitimate ba. Ito ba yung hinahanap ko talaga? Ito ba talaga yung kailangan kong item, di ba? Kamusta ang review nito? Maaasahan ba itong tindahan na ito? Kasi ito mga ka-aksyon, ang problema, pinag-iinitan ng mga tao etong Lazada at etong Shopee. Hindi naman kasi ganun yun. Ang may problema talaga, yung online store na gumagamit ng serbisyo ng Lazada at ng Shopee. Kumbaga, etong Shopee at etong Lazada, parang intermediary lang ho itong mga to. Pumapagit na lamang ho itong mga to mga ka-aksyon. Nagiging gateway lamang ho para maka-access tayo doon sa mga online store ho na iyon.
O kaya kung sakaling nakatanggap kayo ng depektibo na item, huwag kayo magalit sa Lazada mga kaibigan. Ano? Makipagtulungan ho kayo sa Lazada, kontakin nyo ho sila. Dahil number one, yung online store ho ang may problema at hindi po yung Lazada mga ka-aksyon. Yan ang gusto kong maintindihan ho ninyong lahat. Iba kasi nagalit sa Lazada di ba? Pura, Lazada, sabi. Hindi naman Lazada, yung online store pala ang problema, di ba? Ay, nako. Oy, teka lang Alas 6:32 na ho ng umaga, mga ka-aksyon. Magko-commercial ho muna tayo. Babalik po ang Aksyon Radyo Balitang Bayan numero ng makalipas lamang ilang paalala. Salamat ho kayo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio 1161. Aksyon Radio Pangasinan ng oras alas 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Para ikaw sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bamong kumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawas siya kabloom at balingit. Charm Fat Corn, bamong kumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap, 24 hours under protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-Class Quality. ACS. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na connection o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Mag-champion, super power na. Oras na! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho. Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong lapada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho! Magbangong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada! Sangobion, tukoy pag-ibahin. Sunong tugong Pinoy. Pag-ibahin ang tugo natin. Sangobion, sa pagod, putla o hilo, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Walang
Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap ng mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jelly Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Let's learn mancha from A to Z. A. Abo. B. Butter. C. Choco. D. Dio. E. Egg. F. Food. G. Grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. C. Zipon. Ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan, pagmamahalan at higit sa lahat pagpapasalamat sa ating poong may kapal para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob sa atin. Lagi po sana tayo magpasalamat sa lahat ng mga biyayang ating natanggap, hindi lang ngayong panahon kundi sa lahat ng oras. Bagamat nakaranas tayo ng mga pagsubok sa ating buhay, ay huwag tayong panghinaan ng loob dahil sa kabila nito'y mayroong darating na mas magandang bukas sa atin. Ako po si James Bautista Tirado from Malasiki, Pangasinan, na bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Alas 6:39 nakabasa ng Papa Well sa Aksyon Radyo Balitang Bayan numero no morning edition. Kasama niyo pa rin ho, aksyon na hikap na sa napasyon ang Kapuri Ugip at syempre sa ating Master Control, ang Kapuri Ugip Tumat, aksyon na Tanyel Hobero. Maksyong umaga kay Madam Rose Montemayor Pasyon. Madam Rose, maksyong umaga po, no? Thank you po sa pinabot ko ninyo noong nakaraan, Madam Rose, no? I really appreciate it. Pinapahalagaan ko po yun, Ma'am Rose, no? Thank you very much po. Ingat kayo palagi, Madam, no? Maksyong umaga rin sa mga tagapakinig ko natin. Babantay, mandaragan ni Sikatayo Natan. Si Mabilangan Pabiliar Janice. Ayan, maaksyong umaga po sa inyo ho riyan, ha? Si Madam Lori, ayun, naka-charge lang pala. Although kanina pa siya nakikinig, ha? Wala ka bang tulog, Madam Lori? Hindi ka ba natulog, ha? Di ba kayo nakapagpahinga ngayon? Sabi rito, greet ko din mga anak ko, Apo, Manugang, lalo na kay Ador Parsan, The Dancing Traffic Man. Kanina pa ako nakikinig, nag-charge pa kasi. Ayan. Sige, ayos, Madam, ha? Very good, very good. Maraming salamat po sa inyong pakikinig ho sa Aksyon Radyo palagi, ha? Kahit 2022 na, ayan, ha? Aksyon Radyo pa rin ang inyong tinututukan, pinapakinggan. Maraming salamat po. Si Boss Glenn Castres, ayan, sabi niya rito good morning, Happy New Year, sabi niya rito. Maraming salamat, Sir Glenn Castres, ha? Sana'y maayos po ang kalagayan ho ninyo. Masarap ang ulam ho ninyo ngayon, ha? Naalala ko, Action Conrad, Action Nuts, kapag ako'y nag-cover noon, ano, ng mga naputukan dyan sa may R1MC, ano, abay mantakin mo. Ewan ko kung sinasadya ba ng tatay ko noon, pero ang ulam namin lagi, tusino. Oh. Alam mo, napanood yung mga lasog-lasog, pasit tabi sa mga kabayan, takpan yung matahon ninyo, no? Kapag kayo nag-cover noon, di ba, yung mga naputukan, naputulan ng daliri, naputulan ng kamay, yung noon kasi, di ba, bago COVID, nalakas na mga patok noon, di ba? Mantakin mo ang kinabukasan ulam ko sa bahay, tusino. Alam mo yung minatamis na baboy, mga ganun, di ba?
Paano po ewan ko, nantitrip yung tatay ko kung ano-ano. Pero ganyan talaga, sanayan lang, no? Ay, nako. O yan po sa ulat nga ako kanina ni Action Freddy Fajardo, dyan sa may Pangasinan Provincial Hospital, maliit lang yung kaso. Walang kaso actually, As of now, wala pa hong itinatakbo dyan sa PPH dahil po sa paputok. Baka mamaya pero yan, antayin natin, baka mamaya. Kasi usually, tamang report ni Action Freddy kanina may mga galing ng district hospital, community hospital, di ba? Na medyo hindi nila kaya doon kasi limitado lang yung mga gamot, limitado lang ho yung mga equipment ho nila. Kaya ang ginagawa ho nila is from the district and community hospitals o yung mga pagamutan sa baryo-baryo, tinatakbo sila dyan sa may PPH o sa R1MC. Ganyan po yung kadalasan nangyayari ho mga ka-aksyon. So, pero yan kasi usually mga severe cases na ho yan. Yung mga kailangan na talagang ayusin, mga kailangan na talagang putulin, di ba? Kaya dyan po tinatakbo dyan sa PPH o R1. Pero ang problema ho rito mga kaibigan, wala nga hong, sino yun? Ba't andyan? Aga naman. Okay. Ay, bakit? Nag-commute ba kagabi? Nag-commute siya kagabi? Okay, sige. Ang nangyari mga kaibigan, wala nga na biktima ng paputok. Na tumakbo dyan sa PPH. Ang problema ko rito mga kaibigan, puro abulk, vehicular accident, Kaya kayo mag-ingat-ingat kayo. Hindi pa ho tapos tong araw na to, no? Nag-uumpisa pa lang ho tong araw na ito. Celebration po ito magdamag ng ilan natin mga ka-aksyon, O kayo yung mga pauwi pa lamang ho, yung mga nagwawal, nagpa-party ho ngayon, please, umayos kayo, dahil ayaw namin na madisgrasya kayo at mas lalong ayaw namin na makadisgrasya ho kayo dyan mga ka-aksyon, Ay, nako. Oy, si Madam Lori, sabi niya rito, eto 2:30 na ako nakaidlip. Ayan, ang kalahin mo si Madam Lori, 2:30 na natulog At 4 a.m. bumangon na. Maingay maalaga kong kuneho siya. Ayan. May alaga palang kuneho itong si Madam Lori. Alam mo maganda niya Madam Lori sa mga alaga mong rabbit? Oo, alam yung mga alaga. Madami ba yan Madam Lori? Kasi kung marami yan, gawin mong lechon rabbit yan, Sorry, alam mo, kasi may mga tao nagagalit sa atin pagka sinasabi natin, uy, masarap yung rabbit. Oo. Kasi sa Pilipinas kasi, ang tingin nila sa rabbit, pet, di ba? Mga alaga, parang aso, pusa, ganon. Sa ibang bansa, sa Europa, di ba? Sa Amerika, ang rabbit ho, mga kaibigan, ulam po yan. Kaya talagang binibreed, kinokulture ho yung mga rabbit for human consumption po, Madam Lori, sorry, pero try mo lang. Try mo lang naman, wala namang makawala, di ba? Oo. At kung ikaw ay nagbi-breed naman talaga, Madam Lori, ng rabbit for human consumption, sabihin mo naman dito, para makapag-order kami dito sa Action Radio at masubukan namin yung Lori Parsons Rabbits. Ayan. Ay, dito sa Pangasinan may rabbit tree ba rito? Wala, Walang big time na rabbit farm dito sa Pangasinan, Wala, Puro backyard lang, Kaya medyo mahal yung rabbit sa Pilipinas. Pero pag natin mo sa ibang bansa, sa Europa, gano'n, halos kapresyo lang yung manok. Bakit? Kasi ang dami, may mass production talaga ng mga rabbit. At ito maganda pala pag nag-rabbit ka. Kasi pag ikaw yung nag-breed ng mga rabbit for consumption, ang maganda ho riyan mga kaibigan is, etong rabbit kasi, napakabilis dumami, di ba? Ang bilis dumami, ang bilis nila mag-breed, tapos saglitan lang bago lumaki yung mga spawn ng mga rabbit. As in, ganun lang. Hindi siya ganun tulad ng baka na ang tagal-tagal palakihin, di ba? Baboy, ilang buwan mong antayin, di ba? Yung rabbit, linggo lang. Pagkakuan ng rabbit, lalaki agad yung mga rabbit ko na yan. And in time, they will be able to reproduce na naman ho. Yan. Magandang kuan po yan sa farm business, Try nyo lang ho mga ka-aksyon. Ayan, Madam Lori, alam mo naman, rabbit, di ba? Masarap yan, Ay, ito naman, nako! Karagdagan po natin mga balita, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Nako! Sir, atay ibabagam na naman niya guay ni Chua. Lanang kun nariringal tanjad Facebook, sir. Akin na ating kwento tuta na. Baka late tuner itong mama, sige, maganda. Ulitin natin itong ating kwento kanina, Kung hindi kayo pamilyar sa social media at dito sa Gwyneth Chua ho na ito mga ka-aksyon, ito, ikikwento ko sa inyo, Yang Gwyneth Chua ho na yan, isa balikbayan ng laputan at United States of America. Ang nangyari, dahil nga ang Amerika ay nasa red list ngayon, di ba? Red list, orange list, yellow list.
ng mga bansa dahil nga may nai-record ng mga kaso ng Omicron variant doon. Umakyat na nga actually, na-overtaken na ng cases ng Omicron variant yung cases ng Delta variant sa mga Estados Unidos. Ang nangyari ngayon, ito si Gwyneth Chua, umuwi ng Pilipinas. So, as per any other tourist na galing ho ng Amerika, ibang bansa, mandatory ho mag-quarantine sa isang hotel. That's good. Walang problema ho riyan. Protocol yan di ba? Ang problema, itong Gwyneth Chua ho na ito, itong Gwyneth Anchua na ito, binayaran itong hotel. Sa ngayon, sa investigasyon, hindi pa malinaw kung hotel management o hotel staff ang binayaran ho nito. Basta ang bottom line is, may binayaran siya doon sa hotel at nakalabas ng quarantine. Pag kalabas ng quarantine, dyan sa may Berjaya Hotel na yan, sa may Makati, nagpunta ng barangay poblasyon itong babaeng ito. Nagparty, nagdinner. Buti kung isang party lang pinuntahan. Buti kung isang dinner lang kung pinuntahan. Hindi! Nagparty hopping itong balikbayan na ito. That's December 23. Imagine mo, di ba? Nakailang party, nakailang dinner ka niyan, di ba? Siyempre, na mismong Pilipinas, di ba? Na mismo yung mga friends mo, di ba? O, di kaliwat ka ng party ho yan, mga ka-aksyon. O, ngayon, eto. Lumabas sa social media. Sumingaw sa social media ang balita na yan. There's this balikbayan na ganyan. In-skip yung quarantine. Di pinaghahanap siya ngayon. Eventually, etong si Gwyneth Chua pala na ito, hindi, tumakas na nga doon sa quarantine, abay, action nuts, nagpositibo pa sa COVID-19. Okay, baka, kinto yung MBA, di ba? Ngayon na nangyari ho rito, yung mga nakasama niya sa party, at least 15, at least 15 na mga kasamahan ni Gwyneth Chua na nakasama niya sa party, sa dinner, sa paggagalagala na pinagagawa niya sa may Makati, Poblasyon Makati, natamaan din ho ng COVID-19. Nagkasakit na. Eto ngayon ang problema. Paano kung Omicron variant yung tumama dyan? Di ba? Paano kung yung COVID-19, yung sakit ni Gwyneth Chua, infected pala siya, dahil pala sa Omicron variant. Ibig sabihin, kakalat na naman yung Omicron variant ko rito, mga kaibigan. Remember sa Pangasinan, di ba? Sumingaw yung Delta variant, di ba? Ang daming natamaan, ang daming namatay. Mas grabe ho ang Omicron ho riyan. Mas nakakahawa po yan kaysa doon sa may Delta variant. Ngayon, kapag nagkaroon ng ganyan sa Pilipinas, local transmission ng Omicron, may isang tao tayong dapat pasalamatan dyan. Walang iba, kundi itong Gwyneth Chua ho na ito. Kita mo yan, di ba? Balik ba yan? Magkano ay sinampal na itong pera sa mga hotel staff ng Berjaya Hotel, para lang makalabas ng quarantine, para makatakas, malaki-laki sigurong binayad dito sa mga hotel staff ko na yan, di ba? Mantakin ho ninyo, mga kaibigan, kaya mga ka-action, gaano man kayo ka-privilege sa tao, gaano man kalaki ang kuwan ho ninyo, pakiusap, sumunod ho tayo sa batas. Kita mo, kaya mainit ngayon itong Gwyneth Anchua na ito dahil dyan sa nangyari ho na yan. Ayon nga kay Secretary Anyo, binanggit natin sa balita natin kanina umaga, yung unang-una, di ba? Although may mga late tuner tayong nandito ngayon, at least 15. So patuloy pa sila nangarap ng karagdagang mga tao sa contact tracing na nagpapakita ho ng sintomas ng COVID-19 na nahawa dahil dito kay Gwyneth Anchua ho na ito, di ba? At sadly, yung mga yan, kahit may isang nakatakas ho riyan, mga kaibigan, o hindi agad na quarantine ng mga otoridad, that is already enough. Sapat na ho yan para magkaroon ho ng local transmission po ng Omicron variant, if ever na Omicron ho yung nakahawa dito kay Gwyneth Chua. Okay? Talaga nakakatakot, mga kaibigan. Tingnan mo, dahil sa kapabayaan ng isa, dahil sa kabulastugan nitong Gwyneth Anchua na ito, sa kanyang pag-anayos na mag-party kahit na dapat inaha-quarantine pa ito, wala. Diba? Kasalanan din ng hotel. May kasalanan din ng hotel mato, mga kaibigan. Sinong tumanggap ng bayad? Ang tanong, management ba o staff? O baka may sindikato rin sa loob ng mga hotel ng Manila, di ba? Kasi may mga ganyan pala tayo narinig aksyon na sa iba pa mga hotel din sa Manila. Mukhang merong sindikato nangyayari ho riyan. Mukhang may sindikato nga nag-con po dyan para makat short yung quarantine period ng isang tao, di ba? Please po, tingnan ho natin na mabuti po yan, mga kaibigan. At tayo,
para naman sa ating lahat, mag-ingat pa rin ho tayo. COVID-19 pa di ba? Kalakasan po ho nitong sintomas, mga kaibigan. At kalakasan pa rin itong sakit ho na ito, di ba? O, yun ang tatanong sa atin, So, sana ho, yun ang tatanong sa atin kay Gwyneth Chua. Sana naniwanagan ka doon sa pahayag natin, sa may, explanation natin, Kung bakit nag-trending tong Gwyneth Chua na ito at narinig mo kung saan-saan yan, ha? Naman, sabi rito, buwisitan, mamantakatak ng virus, ibartuli dapat, sabi. Tayo magagawa, Pero yun nga, kakasuhan po siya, mga kaibigan, ha? Pwedeng pagmultahin, pwedeng ikulong, or both. Yun po ang plano ho rito. Pero since balikbayan nito, marami siyang pambayad. Marami siyang pambayad, ha? Sa Aligoy, Santa Barbara. Kaya Santa Barbara naman to, Patient number 1 patient number 1. Kapat ko sana. Imbartolina na. Binartolina na patient number 1. Ay, nako, ano ba naman yan? Ay, sobra-sobra naman kasi yun, pero at least, di ba? Ay, nako. Duga. Bala, siyempre, may budel boys mo ito, ito na. Ay, si Madam Lori, sabi niya, for sale po muna. Kaso 2 pa lang lalaki, 7 na babae, tas 3 buntis. Ayan. Hybrid mo yan, Madam Lori, ha? Magandang yan in the future, ha? For food, for consumption, for human consumption. Panangan, tay rabbit, ha? Bali-balitan. Okay, sige. Antoy, man-commercial tini action nuts. Mako-commercial humata tayo, mga kaibigan. Babalik po sa Radyo Balitang Bayan ng Miruno. Kasabay po yung Pahimano. Si Annalyn Bacotoy, nakaiwas sa nakatakdang operasyon, pinagaling ng SED Panyawan. May sis ako sa matres. Nung nagpa-check up ako, ang sabi, napalibutan na daw ng sis sa matres ko. Tapos, schedulean na ako na maoperahan. Kasi dinugo na ako 3 months. Tapos, nakinig ako sa radyo. Kasi doon ako sa Davao noong nangyari na yun. Maano daw yung panyawan, kaya sinubukan ko na rin. Malay ko kung mawala yun, wala nang operasyong mangyayari. Tapos, pag inom ng panyawan, 1 linggo, wala na siya, okay na siya. Nagpasalamat po ako sa Seed Marketing na invento tong gamot na to na talagang nakatulong talaga sa mga mahirap. Annalyn Bacotoy, San Nicolas Tres, Green Valley, Bacoor, Cavite. Basta SED Marketing, tatak magaling. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba, mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Star Wax Wax. Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kita na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax Wax. Kintab na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa Dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
Patuloy kang nakikinig sa Aksyon Radyo Balitang Bayan. Hello! Nagbabalik! Balitang Bayan, numero ng Morning Edition. Huling bahagi na ho ng ating programa, mga kaibigan. Pakitang oras na dyan, alas 6:57 na ng umaga, January 1, 2022. Maaksyong umaga kay Madam Delia Cabais. Mambabantayan sika tayo. Diyan pa na mag-live na sa Facebook live streaming tayo. Hoy mga kaaksyon natin, YouTube din. Naka-YouTube din ho tayo mga kaaksyon. Pwede nyo huntutukan dyan sa may YouTube accounts ho natin. Okay, text kilaman 0922-852-1161 na nigo na yan at ikaputilay text line tayo. Kapian untan at yan nabasa tayo na rin messages na kay Umbarong Pero mamaya mga kaibigan, alabangan ho ninyo, alas 7 ho na umaga, no? Magkakaroon ho tayo ng year-end report. I-replay ho natin yung year-end report ho natin kahapon. Yung mga pinakamalalaking mga balita noong 2021, mga pinakamaiinit na balita noon, mga nag-trending na mga balita, abangan po ninyo dito sa Action Radio. Susunod na ho yan mga kaibigan, Kaya ho, tumutok lang kayo sa Action Radio mga kaibigan, dahil may mga moments kayo na alala ho roon mga ka-action, magandang alalahanin po natin yan para makatulong sa ating desisyon sa mga susunod na mga pagkakataon, Atoy, mampatalang tila action na. Sa tali, magigintila, medyo, Inantila! Sige, magandang umaga pala kay Mayor Joel De Los Santos. Ayan, pinapabati ka ng mahal mong constituent dito, si Nathaniel Hobero, Ayan, si Ninong mo, Mauro Nepomuceno. Ayan, Dok, magandang umaga! All the way from California. Ayan, o yung mga ka-action natin nakatutok na. Ayan, marami-rami nang nakatutok sa atin ngayon, Abang-abangon Lara, Ano naman, saksakin lang ba? Duwara lang sa mambabantay. Sige. Ay, yung mga ka-action natin dyan, kung tayo, ibawi na ng tulog saglit. Tapos, larga na agad, Alam ko, nakaka-stress yung kagabi. Kahit di kayo nagpaputok, di kayo nagpa-party katulad ko, no? Talagang nakaka-stress. Imagine mo, tayo na-stress tayo paputok, di ba? Lalo pa yung mga alagang hayop natin, di ba? Oo. Ano ba magandang post-trauma care sa mga hayop na action nuts, Ano bang dapat gawin, lalo yung mga pusa namin doon sa bahay, medyo sensitive yung mga yun, di ba? Oo, pagkain, di ba? Tapos pahinga. Oo, may comfort naman po sa mga kaibigan. Pagkain po, ikuha nyo po sila, i-treat nyo po sila ngayong araw mga ka-aksyon. Alam nyo, kung tayo medyo nabibigla sa mga paputok na yan, di ba? Naiingayan na tayo. Lalo po yung mga hayop, yung mga aso, mga pusa na yan. Napaka-sensitive ho ng mga senses ho ng mga yan, Kaya pakiusap, please give them the care they need, no? Kaya mga magandang kwanho natin dyan, So siguro ngayon, panatilihin nyo muna sila sa loob ng mga bahay po ninyo, no? Dahil hindi po natapos tong celebration ng ibang mga ka-action natin ng New Year, may mga sigurado, may putukan pa mangyayari ho riyan mga kaibigan. Tapos itong mga amoy ho ng pulbura, sa pang-amoy natin medyo okay na, pero sa mga hayop mga kaibigan, medyo alanganin pa ho, no? So please, let them stay home for a while sa loob muna ng mga bahay po mga ka-action, no? Until they themselves can call for it na okay na, di ba? Uy! Season 4 na pala ng Cobra Kai ngayon, Action Nuts! Abay, kalahin mo yan, Pahiram ng Netflix mo, meron ako ng Cobra Kai. Ayan, Season 4 na ng Cobra Kai ngayon. Sige, ayos yan, ganda talaga ng kwan nito ngayon, ito, The Soul PNP. Maaksyong umaga, naimbaga, ano yung good morning sa Ilocano? Naimbaga-bigat, naimbaga-bigat kada kayo amin. Tanad Kian, The Soul PNP. Ayan, maaksyong umaga po sa inyo. I think sa Dasol medyo tahimik naman dyan. Wala naman masyadong nagpaputok hurihan. Ang problema lang dyan sa mga area na yan, yung mga drunk driving, mga vehicular accident, no? So, hopefully sa Dasol, hopefully, generally peaceful po riyan, no? At hopefully po, walang nadisgrasya dyan itong nakaraang gabi po, mga ka-action, no? Okay, alas 7 na ho ng umaga, mga kaibigan. Abangan ho ninyo muli, mga ka-action, ang year-end report, Balik Tanaw 2021. Hatid po yan sa inyo ng Action Radio Pangasinan. Special report ho namin yan para sa inyong lahat. Manpatanya lang lahat. Hanggang po ay malaumi oras tayo. Maraming salamat ho mga ka-action sa inyong patuloy na pagsuporta. Patuloy ho na pakikinig sa ating programa. Action Radio Balitang Bayan, numero 1 Morning Edition. Nakakasama ho ninyo. Huwag dyan sa tuwatan patabatagyan klaro. Action na higam sa pasyon. At syempre sa ating Master Control, Action na Tagil Hobero. Nandito ang team walang tulog. Pero sa buti na walang tulog kaysa walang gising. Maraming salamat po sa inyong lahat mga ka-action. At sa pagkuhan ng Station Manager Action Violi Valdez Ferrer, susunod na ho ang hashtag Balik Tanaw. Ito na po ang year report ng Action Radio Pangasinan. Susunod na ho yan mga kaibigan. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo. Sa loob ng isang taon, muling sinubok ng panahon ang ating katatagan bilang mga Pilipino at bilang mga Pangasinense. Sa nakalipas na 12 buwan ng 2021, magkakasama tayong humarap sa mga hamon ng buhay, mga kalamidad, mga mabibigat na issue, usaping politika at pandemya dala ng COVID-19 virus. Sa ating pagsalubong sa panibagong taon, malugod na inihahandog sa inyo ng Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM, ang mga pangunahin at makabuluhang balitang humubog at bumuo. Hindi malilimutang tagpo sa isang buong taon dito sa Aksyon Radyo Pangasinan 2021 Special Year-End Report. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Sa pag-uumpisa ng 2021, usapin pa rin ang mga naging biktima ng paputok at iba pang kaganapan sa pagsalubong sa bagong taon. Narito ang report ni Action Dab Tibakay. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Tradisyon na ng mga Pilipino sa pagsalubong sa bagong taon ang paggamit ng paputok, maski pa kaliwat kanan na ang paalala ng otoridad na bawal ang paggamit nito. Ilang oras makalipas ang pagsalubong sa bagong taon nitong 2021, nakapagtala ang Pangasinan Police Provincial Office sa PPO ng 6 na biktima ng paputok. Residente sa bayan ng Manawag na tinamaan sa binti ng sumabog na kwitis matapos niyang sindihan. 4 katao naman mula sa lungsod ng Dagupan kabilang ang 17 taong gulang na bata na nasugatan din sa paputok. Habang sa lungsod ng San Carlos, galos sa kanang kamay ang tinamo ng isang 33 anyos sa barangay Salinap. May nabiktima din ng ligaw na bala mula sa Lucao District. Patulog na ang 39 anyos na biktima kasama ang live-in partner pagkatapos ang selebrasyon ng bagong taon nang tamaan ito ng ligaw na bala sa kaliwang hita. Agad itong dinala sa pagamutan ng biktima ngunit tumanggi namang magpa-admit. Sa pagpasok ng taong 2021, 90% ang ibinaba ng firecracker-related incident. Umpisa raw kasi ng pag-monitor sa firecracker-related incident sa December 21 to 31, 3 lang ang natala at kabilang sa mga insidente na yan ang stray bullet incident sa bayan ng Alcala na agad ding pinaimbestigahan, sugat sa kamay ng isang nagpaputok sa bayan ng Manawag at ang isang injury dahil naman sa boga na naitala sa bayan ng Tayug ayon sa Provincial Health Office. 2019 kasi ay nasa 31 firecracker-related incidents ang naitala. Agad namang isinagawa ang pagsira sa mga nakumpiskang paputok na pinangunahan ni nooy dating Provincial Director Ronald Gayo. Nakuha mga ito mula sa ilang kataong nagtangkang magbenta ng pinagbabawal na uri ng paputok sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kabilang sa mga nakumpiska ay mga iligal na uri ng paputok na pinaniniwalaang inangkat mula sa bansang China, mga paputok na walang manufacturer label na posibleng pagmulan ng aksidente. 56% naman ang ibinaba ng firecracker-related injuries ngayong taon sa Pangasinan. Kung ikukumpara noong nakaraang taon ay mas mababa na ang bilang ng naitalang firecracker-related injuries ngayong taon. Base sa talaan ng Pangasinan Police Provincial Office noong December 16 hanggang January 1, 15 lang ang bilang ng firecracker incidents kumpara sa 34 noong nakaraang taon. 3 ang naitalang stray bullet incident noong 2021 kumpara sa 0 case noong 2020. Ayon kay Police Captain Art Melchor, ang PNP Provincial Information Officer, isa sa mga na-report na indiscriminate firing at nakumpiska ang 2 armas. Samantala, 5 kataong inaresto dahil sa paglabag sa Republic Act 7183 o ang Law on Firecrackers and Other Pyrotechnic Devices, partikular na ang pagbibenta ng illegal na paputok. Nakakumpiska ang pulisya ng mga illegal na paputok na nagkakahalaga ng 58,177 pesos. Nagpatuloy hanggang January 5 ang ginawang monitoring ng PHO. At ayon kay Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, Provincial Health Officer, 35 ang biktima ng
ng paputok na naitala. Pinakabata sa mga biktima, isang 2 taong gulang na lalaki, pinakamatanda, 57 anyos sa tinamaan ng kwitis sa mata. Sa bayan ng Manawag at Dagupan City, may pinakamaraming bilang na nabiktima ng paputok. Wala naman sa mga ito ang kinakailangang dumaan sa major surgery. Sa kabila nito, sinabi ni Dr. De Guzman na mas mababa ito ng 60% na naitalang biktima. Sa kanila ring talaan, 3 ang naging biktima ng stray bullet. Subalit mahigit 1 linggo na lang matapos ang taon ay nakapagtala na ng 4 na biktima ng paputok dito sa lalawigan ng Pangasinan ayon sa Provincial Health Office. December 23 hanggang December 25, ayon kay Dr. Ana Maria Teresa De Guzman, isa sa mga biktima ay 7 taong gulang na batang naglaro ng kwitis. 2 gumamit ng boga habang ang isa naman ay naputukan ng 5-star. Tinukoy niya ng mga biktima mula sa San Carlos City, Bayambang, Manawag at Dagupan City. Ayon sa kanya, nagtamo ng sugat sa kamay, braso at leeg ang mga biktima. Wala namang kinakailangang putulan ng daliri. Naglabas rin ng memorandum ang PHO sa 14 na provincial government-run hospitals upang paigtingin ang kanilang kahandaan kaugnay sa pagsalubong sa bagong taon. Inilagay sa Code White Alert status sa mga ospital sa lalawigan hanggang nitong December 30, habang ngayong besperas ng bagong taon ay naka-Code Red Alert hanggang January 1, 2022. Patuloy ang paalala ni De Guzman sa publiko na gumamit na lamang ng alternatibong pampaingay tulad ng karaoke at panunood ng fireworks display sa halip na gumamit ng paputok, ipinagbabawal man ang mga ito o hindi. Kabilang lamang sa mga pinagbabawal na uri ng paputok ay ang Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, Large Bawang, ang Pillbox, Boga, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mother Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5-star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kabasi at Watusi. Magkagayunman maliban sa firecracker-related injuries, pinaalalahanan din ni De Guzman ang publiko na huwag maglasing at iwasan ang pagmamaneho habang nasa impluwensya ng alak upang maiwasan ang pagkakasangkot sa aksidente sa kalsada. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Sa pag-usad ng 2021, naging mahirap para sa lahat kung papaano kumilos, kung papaano mabuhay dahil sa pandemya ng COVID-19. Detalye yan at ang higil sa vaccination rollout, narito ang report ni na Aksyon Ahikam Pasyon at Aksyon Dab Tibakay. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Sa taong ito 2021, nag-umpisa ang pagbabakuna upang magkaroon ng dagdag na proteksyon kontra COVID-19. Halos matatapos na ang taon nang maumpisahan din ang pagbabakuna sa mga 18 anyos pataas, gayon din ng 12 hanggang 17 anyos, na nilalayong mabilis na makamit ang herd immunity bago pa matapos ang taong 2021. Pero bago pa ito, marami pang dinaan ang hamon ng probinsya ng Pangasinan dahil sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 hanggang sa kinakailangan pang magpatupad ng travel restrictions. Ikinalungkot ng Provincial Health Office ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa pagpasok ng taong 2021 dahil sa mga holidays noong nakaraang taon. Bagamat walang kinalaman ng malamig na panahon sa pagtaas ng kaso, ngunit nagkaroon ng mobility o paggalaw ang mga tao. Dagsaan ang mga ito sa mga palengke at shopping areas, habang mga authorized persons outside residence o APOR ay labas-pasok sa lalawigan dahil sa kanilang pangangalakal. Ang mga nangyaring handaan noong holidays noong 2020 ang isang nakitang dahilan ng pagtaas ng kaso. Ayon kay Dr. Ana Maria Teresa De Guzman ng Provincial Health Office, kapag malamig-an niya ang panahon ay marami ring kaso ng viral infection tulad ng ubo, sipon at lagnat. Year-round din na binabantayan ng dengue, asthma at chronic obstructive pulmonary disease o COPD. Gayon din sa sobrang lamig, pati na rin ang congestive heart failure at ang diarrhea. Buwan naman ng Marso, nang alisin na rin ang travel pass at medical certificate bilang requirement sa mga kababayan dito sa Pangasinan, alinsunod sa inilabas na IATF Resolution 101 nitong February 26, 2021. Agad pinulong ni Governor Amado Pogi I. Espino III ang lahat ng department heads at pinag-usapan ng ipinasa
ang resolusyon ng Sangguniang Panlalawigan hinggil sa reopening ng mga tourist establishments sa probinsya. Gayunpaman, nakasulat pa rin sa Resolution 101 na requirement pa rin ang pagrepresenta ng RT-PCR test. May localized implementation ng requirements dahil sakaling tumaas ang kaso ng COVID-19 sa isang lugar ay LGU ang sasalo rito. Lahat din ng darating sa probinsya ay kailangan mag-report sa Barangay Health Emergency Response Team at magpatala ng matiyak na walang sintomas ng pag-ubo at sipon mula sa mga lugar na pinanggalingan. Dito naman sa lungsod ng Dagupan, required pa rin ang QR code, COVID test at travel authority. Hamon ito dahil patuloy na tumataas noon ang kaso ng COVID lalo na sa NCR. 11 ang major entry at exit points sa Pangasinan na kinakailangan nilang bantayan. Nag-issue si Espino ng Executive Order No. 0018-2021 hinggil sa pagpapatupad ng Uniform Travel Protocol sa ilalim ng IATF Resolution No. 101. Doon nakasaad na hindi na kailangan pa ng Travel Authority at Medical Certificate at nakadepende na lamang sa bayan na pupuntahan. Nakalagay din sa Executive Order na hindi na kailangan ng negatibong resulta ng RT-PCR test, maliban kung ito ay kailangang ipatupad ng bayan na kanilang pupuntahan. 4 na bayan ang unang nag-require ng RT-PCR test mula sa mga manggagaling sa labas ng probinsya. Ito ay ang Asingan, Bani at San Nicolas, habang ang bayan naman ng Alcala ay required lamang ang RT-PCR test kung may sintomas ng COVID-19 ang papasok ng lalawigan. Ang chartered city ng Dagupan ay hinahanapan din ng QR code at valid ID ang mga galing sa labas ng probinsya. Dahil ang Pangasinan ang gateway patungong norte, pumangatlo ito sa may pinakamataas na positivity rate ng COVID-19 ayon sa Octa Research. Mas mataas ito kaysa sa positivity rate na naitala ng Provincial Health Office o PHO na 7%. Ang kanilang basehan ay ang mga nakukumpirmang positibo sa virus kada araw. Ang ginamit na time frame ng PHO ay ang January 4 hanggang January 12, habang sa Octa Research Team ay ginamit naman ang huling 3 linggong nakalilipas na December 21 hanggang December 27, 2020, gayon din ang December 28, 2020 hanggang January 3, 2021 at January 4 hanggang January 10 ng taong ito. Hindi nagtutugma ang datos nila dahil hindi tiyak ang datos na ginamit ng Octa Research at kung pagbabasehan ng datos ng DOH ay higit itong mas mataas kumpara sa datos ng probinsya. Sa kabila nito, hindi itinanggi ng PHO ang pagtaas ng kaso na nagpupositibo sa virus sa probinsya. Karamihan sa mga COVID case sa probinsya ay APOR, umuwing OFW at LSI, gayon din ang close contacts ng mga frontliners. Ani de Guzman, dian niya ito magandang pangitain dahil pinapakita nito na mas marami ang na-infect ng virus. Dahil dito, naglabas ang provincial government ng memo na humihiling sa local government units na lumikha at bumuo ng sariling contact tracers. Sa pamamagitan nito ay matutukoy kung high, medium o low risk ang close contacts ng pasyente. Noong March 24, naitala sa bayan ng Umingan ang ikatlong COVID-19 UK variant sa lalawigan. Sa inilabas na advisory ng Umingan IATF, ang sample na kinuha noong March 3, 2021 ay lumabas na nagpositibo sa B117 variant o mas kilala noon bilang UK variant noong March 19 base sa ginawang pagsusuri ng UP Philippine Genome Center. Sa panayam kay Dr. Ana Maria Teres de Guzman, ang Umingan case ay ang ikatlong naitalang UK variant sa lalawigan, kasunod ng kaso sa Urdaneta at San Nicolas. Ang unang UK variant na tagalungsod ng Urdaneta ay naitala nitong Enero. Siya ay isang OFW na galing Dubai, habang ang ikalawang UK variant case ay naitala noong buwan ng Pebrero. Siya ay walang travel history ngunit napag-alaman na palaging nasa palengke at simbahan. Samantala, ang ikatlong kaso ay may travel history umano sa Metro Manila. Nadali lamang daw ang paglabas ng resulta ng whole genome sequencing dahil sa overload ng samples na ipinapadala sa Philippine Genome Center. Samantala, 6 naman ang pulis mula sa bayan ng Kalasyaw ang tinamaan na nagpositibo sa COVID-19. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ferdinand D. Asis, ang noong hepe ng Kalasyaw PNP, naka-isolate na umano ang mga ito, pawang asymptomatic at malalakas. Nag-umpisa raw ang mga pulis na mag-isolate noong March 19 at umabot ito hanggang April 20. Unang linggo ng Abril, nadagdagan pa ang bilang nila kung saan umabot na sa 30 ang positibo sa COVID-19. Pansamantalang isinara ang police station at isinailalim sa iba yung disinfection. Matapos na ang hepe nito at 28 pulis at isang preso nito ang nagpositibo sa sakit. March 25 nang sila isinailalim sa swab test at noong March 31 lumabas ang kanilang resulta. Sa kabila nito, lahat naman sila ay asymptomatic. Alinsunod sa memorandum na ipinalabas ni Mayor Joseph Arman Bozon, pansamantalang ipinasara ang himpilan ng pulisya sa bayan ng Kalasyaw. Sa kabila nito, tuloy naman ang operational service nila dahil sa itinayong receiving area sa labas ng PNP station. Meron namang pinadalang augmentation forces na pansamantalang humalili sa mga wala upang tulungan ng 55 pulis at mga NUP na malulusog at sila'y nagbabantay sa local area. Samantala, tinukoy ang non-essential travel pauwi at papunta ng Pangasinan base sa Initial Executive Order 0027-A-2021 ni Governor Amado Pogi
Espino III. Nakasaad dito na bawal ang pagpunta sa Pangasinan ng mga individual galing sa NCR Plus Bubble. Bawal din ang paglabas ng probinsya papunta sa mga nabanggit na lugar. Tanging mga essential travel ng frontline services, government personnel, emergency at humanitarian cases, cargos at iba pang pinapayagan lamang na makadaan sa mga border points. Kinakailangan din magpresenta ng mga individual na bibiyahe sa border checkpoints ng ID at dokumento na nagpapatunay na sila ay isang essential traveler. Halos nasa kalagitnaan na ng taong 2021 na itatala ang patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Kaya naman pinalawig pa ang pagbabawal sa pamamagitan ng pinalabas na Executive Order No. 0030-2021 at nakasaad na kailangan maobserbahan ang nasabing travel restrictions sa iba pang mga lugar na nasa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ ang quarantine classification. Nakita rin ang pagtaas ng mga nao-ospital na pasyenteng tinatamaan ng sakit. Sa Region 1 Medical Center, pumalo na sa 70% ang occupancy rate. Mataas ang admission sa ospital ayon kay Dr. Joseph Roland Mejia, ang R1MC Director. Dahil hindi lang umano taga Pangasinan ang naka-admit dito, kundi may mga referral din galing sa Metro Manila. Mahaba umano ang waiting list ng pasyente na dapat i-admit sa paggamutan sa Metro Manila at nagkukulang ang hospital beds kaya dinadala na lang sa probinsya ang ilan. Tiniyak naman ito na magkakaroon ng koordinasyon bago dalhin sa R1MC ang mga pasyente galing sa Metro Manila. Hindi naman hinihikayat ng Provincial Health Office na ang paglipat ng COVID-19 patients sa NCR dito sa Pangasinan dahil may pagtaas din ng kaso sa probinsya. Sa isang panayam, sinabi ni Dr. De Guzman na marami nakikiusap na sila ay ma-admit sa probinsya ng Pangasinan, partikular na sa Region 1 Medical Center. Habang sa Pangasinan Provincial Hospital o PPH, meron na rin nakipag-ugnayan na magpapa-admit dahil puno na ang mga pagamutan sa Maynila. Sinabi ni Dr. De Guzman na halos 80% na ang occupancy rate ng mga pagamutan sa buong lalawigan. Dahil din sa pagtaas ng bilang ng mga na-admit, agad na pinag-usapan ang pag-standby ng halfway house ng Santa Barbara at isolation center sa bayan ng Burgos. Hanggang 70% ng positibong COVID-19 cases sa lalawigan ay galing sa labas ng Pangasinan sa mga panahong ito. Nilawagan kasi ng IATF ang requirement sa pag-uwi sa probinsya kaya't nagbigay ito ng pagkakataon para makapasok ng Pangasinan. Dumami ang subcontractor sa probinsya na naglabas-pasok ng pamilya at may ilang dumalo na rin galing sa mga high-risk areas. Nakipag-ugnayan si Governor Espino sa mga local government units hinggil sa pagbabantayan ng checkpoint sa mga border. Sinabi ni Espino na gagawa raw siya ng protocol sa mga pagamutan at mga isolation facilities kaugnay ng pagtanggap ng mga pasyenteng galing sa ibang lugar. Ipinaalaala ni Espino na mahalaga sa ngayon ay i-implementa pa rin ang minimum health protocols. Dahil pinalawig ang travel restrictions, ibinalik ng provincial government ng Pangasinan ang paghahanap ng travel documents ng mga pumapasok sa Pangasinan, gayon din ang curfew hour ginawang 8 p.m. hanggang 4 a.m. upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Nakuha ng Pangasinan ang ikalawang pinakamataas na bilang ng mga kumpirmadong kaso ng COVID-19, kung saan nakapagtala ng halos 700 kaso. Ayon kay Governor Espino, nakakaalarma ang bilang na ito. Sa kabila nito ay siniguro ng PHO ng Pangasinan ay may sapat pa raw na bed capacity para sa mga COVID-19 cases. Prioridad daw at nire-reserve ng PHO ang 14 na provincial government hospitals para sa mga Pangasinense na nagpupositibo sa COVID-19. Samantala, may pangamba naman dito ang Dagupan City Local Interagency Task Force. Dahil kapag sasaluhin ng Pangasinan ng mga pasyenteng may COVID-19 galing NCR Plus Bubble, mahihirapan umano ang mga ospital dito at posibleng maupusan na ng bed capacity. Upang mas mabantayan ang mga sasakyang pumapasok sa lalawigan ng Pangasinan, dinagdagan ng puwersa ng mga pulis na nagbabantay ngayon sa mga border control checkpoints sa lalawigan. Nabatid kay Major Arturo Melchor Jr., ang nooy tagapagsalita ng Pangasinan Police Provincial Office. Nakatanggap ang pamunuan ng Pangasinan Police ng nasa higit 100 augmentation force mula sa Regional Force Battalion. Ayon sa kanya, nakatalaga sa 17 border control checkpoints ang augmentation force upang makontrol ang paglabas-pasok ng mga taong wala namang essential travel sa Pangasinan. Sa lungsod ng Dagupan, naharang ng Public Order and Safety Office o POSO ang isang puting van na may sakay galing sa NCR Plus area sa tabang border control checkpoints. Ayon kay POSO Chief Rob Erfe Mejia, gabi na nang maharang nila ang isang sasakyan. Kulang-kulang ang requirement sa dala ng mga pasaherong taga-Pangasinan din pala. Samantala, nakikipag-ugnayan ng POSO sa Land Transportation Office o LTO hinggil sa mga social media groups na may kaparehong modus na magsundo o magatid ng mga tao sa NCR Plus area. Lumalabas na naging modus na ito ng iba pang mga driver at kumukobra ng mataas na pamasahe sa mga pasahero. Marami umano silang namomonitor sa social media na nag-aalok ng travel services kahit pa hindi pinapayagan ng non-essential travel sa bubble area. Bukod pa rito, pinigting din ng HPG ang inspeksyon sa mga kolor ng sasakyan upang mapigilan ang gawain ng ilan na iligal na bumibiyahe. Samantala,
Binigyang kapangyarihan naman ng Sangguniang Panlalawigan si Governor Espino na pumasok sa isang kasunduan para sa DOH-CHD para sa karagdagang pondo para sa Pangasinan COVID-19 Molecular Laboratory. Ang DOH ay mayroon umanong mandato na maglaan ng aabot sa 240,000 pesos na pondo para sa COVID-19 partner laboratories. Pondo ay makakatulong sa pagpapatatag ng operasyon ng COVID-19 Molecular Laboratory ng lalawigan na nasa Pangasinan Provincial Hospital sa lungsod ng San Carlos, tulad na lamang ng pagbili ng ilang mga supply na magagamit sa kanilang testing. Inihayag pa ni Rosario na operational na ang naturang laboratorio, ngunit limitado pa rin ang kapasidad nito dahil sa kakulangan ng mga medical technologies na kailangan sa pagsusuri ng COVID-19 samples. Sa tuluyan ng operasyon nito ay nasa 100 swab specimen ang nasusuri araw-araw ng molecular laboratory ng provincial government. Nakakatulong umano ang naturang laboratorio sa pagpapabilis ng pagsusuri sa mga individual na mayroong exposure sa COVID-19 patients. Sa loob lamang ng 2 araw, lumalabas ang resulta ng kinukuhang specimen mula sa isang tao. Samantala, sa pagdanais na mas mapabilis ang pagsusuri sa Provincial Molecular Laboratory, nagdagdag umano ang PHO ng mga personnel tulad ng medical technologists at inaayos na ang kanilang mga papeles. Dahil prioridad ng provincial government ng Pangasinan ang kaligtasan ng mga Pangasinense, ay sinuportahan din ito ang implementasyon ng SPAS o ang Safe, Swift and Smart Passage. Sa tulong din nito ay magiging madali na ang pagtatala at pag-monitor sa mga taong nagtutungo rito sa lalawigan. Ang SPAS ay bagong paperless application na inilunsad ng DOST na nag-aalok ng madali at ligtas na proseso sa Travel Authority Online para sa mga local travelers. Matutulungan din ito ang mga LGU sa pagpapatala at pagbabantay, pagkuha ng traveler information o ang mga papunta o paalis ng kanilang mga bayan. Ang mga authorized persons outside residence ay hindi required na magrehistro basta't essential ang pagbiyahe at makakapagpakita ng ID at ng travel order. Samantala, inaalam ng Pangasinan Provincial Government kung ano ang dahilan ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Nagkaroon ng pulong ang Technical Working Group ng local IATF at pinag-usapan ang mga obserbasyon kung bakit may surge o biglang pagtaas ng aktibong kaso ng COVID-19. Isa umano sa nakikita nilang super spreader ay ang mistulang maluwag ng pagpapatupad ng minimum public health standard, lalong-lalo na sa mga barangay. Nasa humigit kumulang 80 kaso ng COVID-19 ang daily infection na naitatala ng lalawigan noong nakaraang buwan ng Hulyo. Samantala noong Agosto 2, ang occupancy rate sa mga upagamutan at isolation facilities sa Pangasinan ay nasa 5.97% lamang o katumbas ng 124 na COVID-19 occupied beds mula sa kabuang 2,076 beds. Lunes, Agosto 9, kumpirmang nakapasok na nga sa lalawigan ng Pangasinan ang kauna-unahang kaso ng COVID-19 Delta variant. Ito ay 21 taong gulang na binatang returning overseas Filipino na naitala ng DOH bilang recovered mula sa sakit na COVID-19. Ngunit kalaunay natuklasang infected pala ito ng Delta variant. Residente ng Barangay Poblacion West sa Bayan Natividad ang binatang seafarer na sinundo ng OWA duty officer sa drop-off point sa TPLEX Urdaneta noong August 3, alas 4 ng hapon. Kasabay ang 20 pang mga returning OFWs. 14 sa kanyang nakasabay ay pao mga taga-Pangasinan din na mula sa lungsod ng Alaminos, Binalonan, Bayambang, Lingayen, lungsod ng Dagupan, Malasiki, Manawag, Rosales, San Fabian at Santo Tomas. Ang iba pang nakasabayan nito ay taga La Union, Ilocos Sur at Abra. Samantala, agad namang isinailalim ang pamilya sa RT-PCR testing at lumalabas na negatibo ang mga ito mula sa impeksyon ng COVID-19. Samantala, isang 35 anyos naman ng Filipino worker na galing Riyadh, Saudi Arabia ang kauna-unahang confirmed Delta variant case sa lungsod ng Dagupan. July 31 ang una itong magpositibo sa COVID-19 sa Manila at nanatiling positibo hanggang sa may sagawa ang isa pang test dito noong August 12. Umalis na ito ng isolation facility noong August 18 bago pa lumabas ang resulta ng genome sequencing test nito. Pinauwi raw kasi ang pasyente dahil kinukonsiderang hindi na infectious dahil 10 araw na nakalipas nang unang lumabas umano ang resulta. Dahil sa pagpasok ng Delta variant sa Pangasinan at Ilocos Region, nanguna itong variant of concern sa lugar kumpara sa iba pang mga variant ng COVID-19. Dahil naging dominant ang Delta variant na naging sanhi ng mabilis na hawaan, umakyat sa 99% ang bed occupancy rate para sa COVID-19 patients sa Pangasinan Provincial Hospital noong buwan ng Setyembre. Ayon kay Dr. De Guzman, bukod sa PPH, naging punuan ng iba pang provincial government-run hospitals kung kaya't nahirapan silang tumanggap ng mga pasyente ng COVID-19. Sinabi niya na tinaasan nila ang bed capacity ng lahat ng mga pagamutan na nasa ilalim ng kanyang tanggapan. Mula umano sa dating 400, ginawa nila itong 600 upang makatanggap ng mas maraming mga pasyente. Setyembre 8 hanggang Setyembre 30, isinailalim ang lalawigan ng Pangasinan sa General Community Quarantine o GCQ with heightened restrictions, alinsunod sa naging desisyon ng Malacanang noong September 6.
Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang ilang lugar kabilang ang Pangasinan ay tinaas ang quarantine classification sa mas mataas na restrictions dahil sa nararanasang pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sinabi ni Roque na bukod sa Pangasinan, matatandaan na una nang hiniling ng Provincial IATF sa national government na isailalim sa GCQ with heightened restrictions ang Pangasinan simula September 1 hanggang September 15. Subalit hindi agad naaprubahan at nanatili ito sa MGCQ. Pagsapit ng buwan ng Oktubre, unti-unting bumuti ang sitwasyon ng COVID-19 at patuloy ang naging pagbaba ng araw-araw na kumpirmadong kasong naitala. Dahil dito, ibinalik ang lalawigan ng Pangasinan sa MGCQ simula November 1 hanggang sa napalitan na ng quarantine classification sa Alert Level 2. Bagamat ilang buwan pa lamang bumubuti ang sitwasyon ng Ilocos Region at Pangasinan mula sa epektong dala ng Delta variant, nagbabadya ang pag-atake ng bagong strain ng COVID-19, ang Omicron variant. Bilang paghahanda sa posibleng pagpasok ng Omicron variant, naglatag agad ng plano ang Provincial IATF. Ayon kay Dr. De Guzman, maigpit nila ngayong binabantayan ang mga coastal areas ng Pangasinan kung saan dumaraan ng ilang foreign vessels na madalas na mag-stop over sa lalawigan upang maglagay ng logistic supplies tulad ng pagkain at tubig. Partikular anyon nilang binabantayan ng mga baybayin sa Sual kung saan madalas dumaong ang mga dayuhan para mag-unload ng uling na ginagamit sa power plant. Gayon din ang mga passing through foreign vessels sa Infanta at Dasul. Sa kaugnay na balita, mas pinaigting na rin umano ng CHD1 ang surveillance sa mga taong pumapasok sa rehiyon alinsunod sa guidelines na inilatag ng National IATF at ng Department of Health. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Isinulong ng gobyerno ang pagbabakuna sa lahat ng Pilipino para magkaroon ng sapat na proteksyon laban sa nakamamatay na sakit na COVID-19 kung saan milyong buhay ang nawala sa buong mundo. Tunghayan natin ang mga naging kaganapan habang ginaganap ang vaccination rollout dito sa ating lalawigang Pangasinan. Buwan ng Pebrero ay tinalakay ng Pangasinan Provincial Government, LGU Health Officers ang COVID-19 vaccination rollout plan. Nagsagawa ng consultative meeting sa pamumuno ni Governor Amado A. Espino III at Provincial Health Officer Ana Maria Teresa de Guzman kasama ang League of Municipalities in the Philippines Pangasinan Chapter President Mayor Leopoldo N. Batawil sa mga miyembro na Association of City Municipal Health Officers of Pangasinan at tinalakay ang magkakaibang health-related updates lalong-lalo ng COVID-19 vaccination rollout plan para sa lalawigan. Hinikayat ng gobernador ang mga health officers na gumawa ng comprehensive protocol upang maiwasan ang bigong communication sa pagitan ng LGUs ngayong panahon ng krisis sa kalusugan. Isa sa pangunahing pinag-usapan sa naturang pagpupulong ang COVID-19 vaccination rollout plan ng probinsya. Kabilang sa goals na ito ay ang direct reduction ng mga tinatamaan at namamatay sa sakit na ito, mapanatili ang pinaka-critical essential services, mahalagang control transmission, mabawasan ang pagkaantala ng social, economic at security functions at maipagpatuloy ang near normal. Para sa implementasyon ng aktibidad, kailangang madetermina ang identification ng bakuna at ang eligible population na didesisyonan ng national government at matukoy rin ang simulation areas. Sa implementasyon ng programa, ang profiling, screening at registration ay kailangang maisagawa gamit ang digital platform kasunod ng vaccine allocation and distribution. Para sa implementasyon ng mga aktibidad, kailangan ang vaccine administration sa facility-based areas sa mga fixed sites. Prioridad sa vaccination program ang mga frontline health workers kasama lahat ng public at private sector workers, indigent seniors, citizens na nadetermina ng Department of Social Welfare and Development, nalalabing senior citizen, nalalabing indigent population at uniformed personnel. Kabilang din sa napag-usapan ang Modular Diagnostic Laboratory Partnership Guidelines, Hospital Referral Protocol on COVID-19, Provincial Blood Networking and Provincial Blood Bank Protocols, updates on Barangay Health Workers Training Plans at ang Annual Operation Plan 2022 updates. Habang ito'y pinag-uusapan, ang pag-uumpisa ng pagbabakuna sa mga tao upang magkaroon ng dagdag na proteksyon laban sa COVID-19, ang provincial government ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Amado A. Espino III ay naghanda ng budget na pambili ng bakuna. Nakabatay ito sa national guidelines na manggagaling sa National IATF higit sa pagbili ng COVID-19 vaccines. Paliwanag dito ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ang Provincial Health Officer, ang IATF kasi ang nagne-negotiate para sa pagbili ng vaccines dahil kailangan pa ang certification na aprobado ang bakuna ng Food and Drugs Administration ng FDA. Mayroon na anyang emergency order si Pangulong Rodrigo Duterte patungkol dito sa FDA at may 3 bakuna na ang kinukonsidera. Mauuna niya ang national government na bibili ng bakuna at kung nagkulang saka bibili ang LGU.
Naghanda na aniya ang provincial government para sakaling kulang ang maibigay na alokasyon ng bakuna dito sa Pangasinan, may maitabi ng pambili ng karagdagang bakuna. Nilinaw naman ni Dr. De Guzman na prioridad na bigyan ng bakuna ang mga health workers upang mapagpatuloy ang serbisyo, sunod ang senior citizen at mga may comorbidity at sunod ang indigent. First quarter ng 2021 ang target na maumpisahan ng pagbabakuna. Sa Region 1, may 88 cold storage na nakahanda para sa COVID-19 vaccine. Ayon kay Dr. Ruel Bubis, ang COVID-19 focal person ng DOH Region 1, inaasahan na madadagdag pa ang bilang ng cold storage sa rehiyon habang papalapit ang araw ng pagdating ng mga bakuna. Sa pamagitan ng cold storage, may iwasan ang pagkawala ng bisa ng bakuna. Ang DOH CHD mayroong cold storage na pansamantalang paglalagyan ng mga bakuna bago i-deliver sa mga probinsya at mga munisipalidad hanggang sa makarating sa mga kababayan. Maging ang mga ospital ay may kanya-kanyang cold storage para paglagyan ng bakunang nakalaan sa health workers na siyang prioridad sa unang maturukan ng bakuna. Agad ding sinimulan ang master listing ng mga kwalipikadong individual na tuturukan ng bakuna. Sa pag-umpisa, target na babakunahan ang itinalagang vaccination sites ang 100 individual. May QR code na ibibigay at i-scan para makita ang schedule. Nagsagawa din ng training ng health officials at vaccinators buwan pa lang ng Enero. Samantala naging hamon ang naglipa ng fake news sa social media hinggil sa bakuna. Ayon kay Dr. Bobis, isa ang pinakamatinding fake news na nalaman nila ay ang pagiging zombie umano ng mga taong matuturukan ng bakuna kontra COVID-19. Mariin niya itong pinabulaanan at binigyang diin na walang ebidensyang magpapatunay at sumusuporta sa claims ng mga nagkalat ng fake news. Makakaramdam lamang ng minor side effects ng bakuna tulad ng paninigas ng bahagi ng katawan na naturukan, lagnat, maging ang pananakit ng kasukasuan na normal lang dahil nagre-react ang katawan sa bakuna. Nagsimula ang rollout ng bakuna kontra COVID-19 na Sinovac sa Metro Manila at sunod binigyan ng Region 1 upang maumpisan na rin ang vaccination program. Base sa isinumiting master list ng mga ospital, nasa 6,000 healthcare workers ang kabilang sa unang batch ng mababakunahan. Ito ay katumbas ng 12,000 doses ng bakuna. Unang binigyan ng bakuna ang Region 1 Medical Center at Pangasinan Provincial Hospital dahil sila ay may COVID-19 admissions upang agad mabigyan ng proteksyon ang mga healthcare workers. March 5, 2021, ibiniyahe ang 14,400 doses ng COVID vaccine na Sinovac sa 8 ospital sa Region 1 na gagamitin nila sa umpisang pagbabakuna sa mga healthcare workers na natapat sa araw ng Sabado. Ang mga ospital na unang nabigyan ay ang Region 1 Medical Center, Pangasinan Provincial Hospital, Ilocos Training and Regional Medical Center, La Union Medical Center, Mariano Marcos Memorial Hospital at ang Medical Center. Governor Roque Ablan Memorial Hospital, Ilocos Sur Provincial Hospital, Gabriela Silang at Lawag City General Hospital. Sinabi ni Department of Health Regional Director Dr. Valeriano Jesus Lopez, bago pa ito dumating ay nagsagawa na sila ng simulation exercise upang maging maayos ang vaccination program. Pinahanda ay ang ultra-low freezer na kinailangan para sa Pfizer vaccines. Ito ang kauna-unahang batch ng bakuna na matatanggap ng DOH Region 1. Paliwanag ni Regional Immunization Program Manager John Paul Aquino, ang unang batch ng COVID vaccines ay para sa COVID referral hospitals o ang Level 3 at 2 DOH hospitals, ganoon din government hospitals. Base sa proseso ng pagbibigay ng bakuna, sunod na mabibigyan ng Level 1 DOH level hospitals, government hospital, private hospitals na tumanggap ng COVID-19 cases. Dito sa Pangasinan at sa Region 1, ang unang nagpabakuna ng Sinovac ay si Dr. Agnes D. Maano, 49 anyos, medical specialist ng Region 1 Medical Center, Department of Pediatrics. Mismong si Health Secretary Francisco Duque ang nagturok ng COVID-19 shots sa isang doktor at nurse na isagawa ang ceremonial vaccination program na ginanap sa Odium ng Region 1 Medical Center. Tema ng vaccination program, Res Bakuna, Kasangga ng Bida. Sa kanyang pagsasalita, pinuri ni Duque ang kabayanihan ng lahat ng medical frontliners dahil ang kanilang pangalaga at pagkahabag sa lahat ng taong nangangailangan ng tulong ay hindi mapaparisan. Aniya, napakaraming buhay ang iniligtas ng mga ito at marapat lang din na sila'y matuwa sa kanilang mga nagagampanan at natapos. Kaya ngayon, ibinibigay ng DOH sa mga medical frontliners ang kinakailangan din nilang proteksyon. Hinikayat niya ang lahat na huwag mag-atubiling magpabakuna dahil ligtas ang mga ito. Dumaan ang mga bakunang ito sa pinakamataas sa proseso ng pag-aaral para masiguro ang kaligtasan. Dumalo sa programa sina Dagupan City Mayor Mark Brian Lim, Region 1 Medical Center Chief Dr. Roland O. Mejia, Ilocos Center for Health and Development Director Dr. Valeriano Jesus Lopez, Drug Treatment and Rehabilitation Center Chief Dr. Zaldi Gico, kinatawan ni Congressman Christopher De Venecia na si Atty. Gerald Tabadero at Binmalay Vice Mayor Edgar Mamenta.
Matapos nito, nag-ikot ang Health Secretary sa vaccination facility ng Dagupan. Sa Dagupan City People's Action Dome, ang unang facility sa Luzon na nagsagawa ng vaccination rollout sa labas ng ospital na may kapasidad na bakunahan ang nasa 400 healthcare workers sa isang araw. March 9 naman nang dumating ang 2,171 doses ng Sinovac sa Dagupan City na para naman sa mga medical frontline workers sa 8 pribadong ospital. Agad inumpisahan ng pagbabakuna, bahagi ito ng 600,000 Sinovac vaccines na dinonate ng bansang China sa Pilipinas. Ayon kay Mayor Brian Lim, nauna nang nabakunahan ng mga medical frontliners sa Region 1 Medical Center. Agad namang naiulat ang naranasang adverse events following immunization o AFI ng COVID-19 vaccine sa 16 na health workers, kabilang ang unang batchang nabakunahan sa Region 1. Sa tala ng Department of Health, 9 ang mula sa Region 1 Medical Center at 7 sa La Union Medical Center. Ayon kay Dr. Rosario Pamintuan, ang head ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng DOH Region 1, sa 2,400 nabakunahang health workers mula sa iba't ibang health facilities, 16.66% ang naireport na nagkaroon ng AFI. Ang mga naitalang AFI ay pamumula sa mukha, pangangati sa braso, pamamanhid, pagkahilo at pananakit ng ulo. Pawang minor AFI lang umano ang mga ito at walang kinakailangang ma-admit sa ospital. Aniya, bagong bakuna ito kaya't maging minor AFI ay kanilang inire-report sa DOH. Dagdag nito, maging ang mga health workers na hindi nakaranas ng AFI ay patuloy na minomonitor ng Disease Surveillance Officer sa iba't ibang health facilities kung saan sila nabakunahan. Nagsagawa rin ng pagbabakuna sa 2 provincial government-run hospital. Kabuang 40 medical health frontliners mula sa Umingan Community Hospitals ang nabakunahan ng Sinovac noong March 12 bilang parte ng hakbang ng LG Pangasinan na maprotektahan ang publiko at maiwasan ang magkasakit at masawi dahil sa COVID-19 sa probinsya. Pinangunahan ni Umingan Community Hospital OIC Chief Tracy Lou T. Bitoy ang maiksing opening program bago ang aktual na vaccination activity. Samantala, 110 healthcare frontliners mula naman sa Eastern Pangasinan District Hospital o EPDH ang nabakunahan noong March 11. Ito ay pinangunahan ni EPDH Chief David Ben Gurion at Manawag Community Hospital Chief Don Doria. Operational na ang Pangasinan Molecular Diagnostic Laboratory sa Pangasinan Provincial Hospital. Natanggap ang license to operate mula sa Department of Health noong December 18 at na-release agad ang Provincial Board Ordinance. Ayon kay Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, inantay lang ngayon ang accreditation nito sa PhilHealth. Sinabi ni de Guzman na ginagamit ang molecular laboratory para sa inpatients at mga nakapilang maoperahan maging ang cesarean patients. Matatandang pinasinayaan ang molecular laboratory ng probinsya noong October 28, 2020. Sa unang linggo ng Agosto, inatasan ni Tayug Mayor Carlos Trece Mapili ang Eastern Pangasinan District Hospital sa pamumuno ni Dr. David Ben Gurion na ihinto ang ginagawang vaccination program ng ospital sa bayan. Sa isang sulat ay pinadala ng alkalde sa EPDH, sinabi niya na dapat ipinaalam muna sa lokal na pamahalaan ang pagbabakuna bilang pagpapakita umano ng kortesiya sa pamahalang bayan at maging sa Municipal Health Office. Bunsod nito, sumulat din si Mayor Mapili sa DILG Region at DILG Pangasinan Provincial Office para paimbestigahan ang nasabing issue kung saan binaliwala umano ng EPDH ang Republic Act 115251 na nagsasad umano na dapat ang lokal na pamahalaan ng mga siwa ng vaccination program. Sa kaugnay na balita, dinepensahan naman ng Provincial Health Office ang ginawang pagbabakuna ng EPDH. Sa naging panayam ng Aksyon Radyo noong August 4, sinabi ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, tanging layunin lamang ng pagbabakuna ng EPDH na mapabilis ang vaccination hindi lamang sa bayan ng Tayug kundi sa lahat ng mga bayan sa Eastern Pangasinan. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Naging issue din ang hanay ng turismo at usapin ng transportasyon dahil sa pandemya. Report mula naman kay Aksyon Alex Navarro. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report.
Sa pagpasok ng taong 2021 ay lalo pang ninanais ng maraming Pangasinense ang kaluwagan ng sitwasyon sa pandemya. Ngunit kahit luwagan ng community quarantine restrictions sa buong bansa ay hadlang pa rin ang biyahe ng ilang transportasyon gaya ng buses. Matapos maluwagan ang community quarantine ay hiniling ng provincial government ng Pangasinan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagbabalik ng operasyon ng mga provincial buses. Sumulat mismo si Governor Amado Espino III sa LTFRB at hiniling na payagang muli ang operasyon ng mga provincial bus sa lalawigan. Sa liham ni Espino kay LTFRB Regional Director Nursudan Talipasan, partikular niyang hiniling ang panunumbalik ng biyahe ang mga inter-provincial buses maging ang mga bus patungong Metro Manila. Tinukoy sa liham na ang pagbiyahe ay dapat point to point. Ibig sabihin, di maaaring mag-pick up ng pasahero sa daan ang mga bus companies and operators upang masiguro pa rin ang kaligtasan ng mga biyahero. Pero hindi pa tumugon ang LTFRB sa mga panahong iyon. Pero ayon kay Attorney Geraldine Banicad, Provincial Legal Officer, may inilabas na Memorandum Circular 2020-51 ang LTFRB kung saan nakasaad ang guidelines ng operasyon ng mga provincial public utility vehicles mula at papuntang Metro Manila sa gitna ng implementasyon ng GCQ at MGCQ. Marami aniya ang requirements ng LTFRB at tinitignan pa kung mag-i-issue ng special permit. Hamon sa pagkakaroon ng biyahe ang provincial buses ay ang delay sa control borders dahil kailangan ng travel authority at medical certificate ng mga biyahero bago makapasok sa probinsya. Isa ring dahilan ang pag-iwas sa pagkalat ng bagong COVID variant na mas nakakahawa. Dahil walang bus, van ang kadalasang sinasakyan ng mga pasaherong galing sa mga karatig lalawigan. Abot sa 2,000 hanggang 2,500 piso ang singil sa pamasahe. Samantala, sinabi naman ni LTFRB Region 1 Director Nasruddin Talipasan na base sa data ng Central Office ay nakapag-apply na ang mga transport operators sa mga ruta na binuksan. Nauna nang sumulat ng endorsement letter si Governor Espino na may petsang December 29, 2020 sa LTFRB Region 1 para sa muling pagbubukas ng inter-provincial bus operations sa lalawigan. Sa nasabing sulat, tiniyak ni Governor Espino na ang safety protocols ay masusunod at sinabihan rin ang provincial buses na magpatupad ng point-to-point travel system. Bumili ng thermal scanning, mahigpit na ipatupad ang health protocols kung saan nariyang may alcohol dispenser at iba pang sanitation devices, physical distancing, installation ng semi-permeable barriers, periodic RT-PCR para sa drivers, conductors at dispatchers. Mandatory na pagsusuot ng face shields at face mask para sa mga pasahero at mga tauhan. Ang suhestyon nito sa provincial government ay magkaroon ng online system at submission ng health declaration forms kung saan ang data ay isusumite sa exit entry points ng border checkpoints ng probinsya. Inendorso din ni Governor Espino ang mga bus companies at ang ruta para sa special permit to operate. Ang 5-star Bolinao to Quezon City, Bolinao to Pasay Q. Inendorso din ni Governor Espino ang mga bus companies at ang ruta para sa special permit to operate. Ang 5-star bus Bolinao to Quezon City, Bolinao to Pasay City, Anda to Balintawak, Quezon City, Agno to Balintawak, Quezon City, Tayug to Quezon City, and San Carlos City to Quezon City. Victory Liner Lingayen to Quezon City, Alaminos City to Cubao, Quezon City, First Luzon Transit San Carlos City to Balintawak, Quezon City, San Manuel to Balintawak, Quezon City, Orbistondo to Balintawak, Quezon City. Hindi kasama ang Dagupan City sa request dahil ito ay isang independent component city ng Pangasinan. Umabot din ang hinaing ng mga bus companies na nag-ooperate sa Pangasinan sa sangguniang panlalawigan, kaya umapila rin sa LTFRB para sa pagbabalik ng inter-provincial bus operations. Nagkaroon pa ng question hour na layunin ay matugunan ang hinaing ng mga commuters at bus operators sa Pangasinan at matalakay na rin ang requirements at mga kondisyon ng LTFRB para sa inter-provincial bus operation na magbalik ang operasyon kung saan titiyaking masusunod pa rin ang health protocols para sa kaligtasan ng publiko. Paliwanag ni Attorney Annabel A. Marzan Nular, LTFRB Region 1 Chief Transportation Development Officer, hinigpitan ng Interagency Task Force o IATF Resolution 101-2021 ang mga bus operators sa paggamit sa private terminals sa Metro Manila.
Bago ang IATF resolution, naglabas ang LTFRB ng Memorandum Circular Series of 2021-009 at 2021-023 kung saan pinapayagan ang 716 buses as of July 12 na bumiyahe na sa ilang ruta sa Pangasinan papuntang Metro Manila, kabilang na ang Asingan, Manawag, Pusurubio, San Nicolas, San Quintino, Umingan, Alaminos City, Agno, Anda, Bulinao, Dagupan City, Lingayen at San Carlos City. Pero sa IATF Resolution Number 101-2021, hindi pinapayagan ang mga bus operators na ito na makapasok sa kanilang private terminals. Ang utos sa kanila ay gamitin ang Integrated Terminal Exchange na North Luzon Express Terminal o NLET sa Bukawi, Bulacan. Tutol dito ang mga bus operators dahil pinagbabayad sila ng 100,000 to 150,000 pesos per slot, kabilang din ang loading and unloading fees. Dagdag gastos lang daw ito, lalo at konti lang ang sinasakay na pasahero gawa ng health protocols. Samantala, sinabi rin ni Provincial Legal Officer Geraldine Banicad na naging consistent ang provincial government sa pag-endorso sa kahilingan ng mga component LGUs at bus companies para sa nasabing pagbabalik ng operasyon ng mga provincial buses. Subalit, pinili raw ng mga bus companies na huwag munang bumalik sa operasyon dahil hindi naman sila bibigyan ng special permit mula sa LTFRB maliban na lamang kung gamitin nila ang NLET sa Bukawi, Bulacan. Nitong December 17, isinagawa ang pagpupulong hingil sa pagbabalik ng biyahe ng bus pa Metro Manila upang mapakinggan ang dahilan ng bawat isa ukol sa dahilan kung bakit hindi pa rin bumabalik ang biyahe ng mga bus papunta at pabalik ng National Capital Region o NCR ay nagpatawag ng pagpupulong ang pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Amado Pogi I. Espino III. Ginanap ang stakeholders dialogue for the resumption of bus operations sa Season Auditorium sa Lingayen. Sa kanyang mensahe, ipinaramdam ni Governor Pogi ang pag-aalala nito sa kapakanan ng mga mananakay, bus companies, employees at panig ng national government hingil sa pagbabalik biyahe ng mga provincial bus. Matatandaan na ilang taon nang natigil ang operasyon ng mga provincial bus dahil sa pandemya na dulot ng COVID-19. Para matugunan ang problema sa transportasyon, noong December 2020 ay sumulat si Governor Pogi sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 1 o LTFRB Region 1. Dito ay kanyang ipinakita ang suporta sa pagbabalik ng provincial bus operations papasok at palabas ng Pangasinan, partikular na ang papunta at galing ng Metro Manila. Noong March 2021, naglabas ng Memorandum Circular 2021-009 ang LTFRB kung saan nakasaad ang pagbabalik ng biyahe ng provincial bus ngunit kinakailangan na gamitin ang common terminal na North Luzon Express Terminal na matatagpuan sa Bukawi, Bulacan. Dagdag pa rito, noong July 2021 ay ipinasa ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang Provincial Resolution Number 620-2021 o ang Appealing to the National Government through the National Interagency Task Force, the lifting of the North Luzon Expressway Terminal and let mandatory usage their terminal subjects to strict compliance with health and safety protocols and regulations. Nitong December 9, sumulat si Governor Pogi kay Department of Transportation Secretary Arthur Tugade kung saan kanyang inihayag ang sentimiento at hamon na kinakaharap ng community public at bus companies dahil sa direktiba ng IATF EID Resolution Number 101 Series of 2021. Sa parte ng LTFRB, hinikayat ni Regional Director Nasruddin Talipasan ang bus operators na gamitin ang NLET. Samantala, inihayag ni Attorney Anton Co, ang legal counsel ng Victory Liner, ang dahilan sa pagtutol ng mga bus companies sa paggamit ng NLET dahil sa mga bawat panig ay merong kadahilanang hiniling ni Governor Pogi na magkaroon ng middle ground o magkompromiso ang bawat isa. Samantala, binigyang linaw ng pamahalaang panlalawigan na lahat ng issue ngayong pandemya ay tinutugunan at binibigyan ng solusyon. Ayon kay Provincial Legal Officer Geraldine Banicad, hindi lamang usapin ukol sa pagbabalik biyahe ng provincial bus ang pinagtutuunan ng pansin ng pamahalaang panlalawigan. Katuwang ni Governor Espino sa pagpupulong sina Sangguniang Panlalawigan Member Jerome Vic O. Espino, Provincial Administrator Nimrod Camba at Provincial Legal Officer Banicad na tumayo bilang moderator ng pagpupulong. Dahil na rin sa dumaraming aksidente sa kalsada dahil sa umano'y palyadong mga sasakyan, kaya isinulong ng Department of Transportation at Land Transportation Office ang implementasyon ng Private Motor Vehicle Inspection Center o PMVIC, hindi lamang sa mga pribadong sasakyan kundi damay na rin ang mga public utility vehicles.
Nakasaad ito sa Memorandum Circular ng Department of Transportation na mapigilan ang road crashes na madalas kasangkutan ng mga motorista dahil sa paggamit ng depektibong sasakyan. Pero reklamo na inabot nito mula sa mga driver, operators dahil sa malaking pahirap nito sa kanila. Gawa ng malaking gastusin para lamang makapasa ang kanilang sasakyan sa standard ng PMVIC. Nakipagpulong raw ang Autopro Pangasinan sa pamamagitan ng pinuno nitong si Bernard Tuliao kay LTO Region 1 Director Teofilo Guadis hingil sa hinahinga na hindi papasa sa standard ang mga pumapasadang jeep. Kabilang sa idinadainga ng mga tsuper ay ang mataas na bayarin kung saan 1,500 pesos ang inspection fee at may 800 pesos na re-inspection fee kapag bumagsak sa standard ng PMVIC ang kanilang sasakyan. Libre ito noong buwan ng Enero kaya't sinamantala ng mga driver-operator. Ngunit bumagsak sa inspection, hindi na bumalik ang mga ito nitong Pebrero dahil sa mahal na singil. Anya, hindi lahat ng may sasakyan ay may kaya sa buhay. Ang iba ay ginagamit ang sasakyan panghanap buhay. Kung hindi umano mabibigyan ng solusyon ang mga pampublikong sasakyan hingil sa ipinapatupad na PMVIC ay hindi maiiwasan na may mag-strike. Dito sa lungsod ng Dagupan, inilapit nila ang problemang ito sa Sangguniang Panglungsod. Sinabi ni Sangguniang Panglungsod Member Attorney Joey Tamayo na kanilang sisiyasatin ang batas at ang pagpapatupad para rito. Merong nag-iisang PMVIC sa lungsod noong Pebrero kung saan iisa lang ang accredited center nito na pag-aari ng pribadong sektor na kanilang inimbitahan kasama na ang LTO Dagupan City District Office upang magpaliwanag sa nasabing issue. Ipinaabot din nila ang sentimentong ito ng mga driver, operator kay Dagupan City Mayor Mark Brian Lim na suspindihin ang operasyon ng Private Motor Vehicle Inspection Center o PMVIC sa lungsod na isa umanong pahirap para sa mga motorista na nagpaparehistro ng kanilang sasakyan. Iginiit ni Councilor Carlos Reyna, ang chairman ng Committee on Transportation, anti-poor umano ang prosesong kailangang pagdaanan ng mga motorista bago makakuha ng rehistro ng kanilang sasakyan dahil na rin anya sa taas ng bayarin. Ayon naman kay Dagupan City Land Transportation Chief Marlon Dumo, 64 stages ang ininspeksyon sa sasakyan tulad ng physical appearance nito, emission, early warning device at marami pang iba. Sa prosesong pagdaraanan, kailangan magbayad ng 1,800 at kung bumagsak, kailangan ibalik para sa re-inspection ang sasakyan sa loob lamang ng 72 hours para sa 900 pesos lamang na babayaran. Kung mabigong maibalik sa itinakdang panahon, babalik sa orihinal na bayarin ang kailangang bayaran ng motor vehicle owner. Sa motorsiklo at tricycle, nasa 600 pesos ang kailangan bayaran para sa inspection at 300 pesos naman para sa re-inspection. Dumipensa ang pamunuan ni Billy Transport Incorporated, ang authorized private motor vehicle inspection center sa Dagupan City, hingil sa mga aligasyon ukol sa operasyon nito. Kabilang na ang napakatagal na serbisyo at ang kawalan ng social distancing, kaya babaliwalain ang minimum public health protocols, ganon din ang napakalaking bayarin. Sa panayam ng Aksyon Radyo Pangasinan, sinabi ng tagapagsalita ng Billy Transport Incorporated na nag-umpisa ang kanilang pagtanggap ng mga kliyente noong January 2022-2021 matapos matanggap ang opisyal na Certificate to Operate at Geographical Area of Responsibility o GAOR. Base sa GAOR, ang mga sasakyan na nakarehistro sa LTO Dagupan at Lingayen ay maaaring magpa-inspeksyon sa Billy Transport Incorporated. Binigyang diin na simula nang mag-operate ang center ay lahat ng mga kliyenteng nakapila ay nagpapa-inspeksyon ng mga sasakyan. Hindi nito itinanggi na dinadagsa ng mga kliyente ang PMVIC pero sa umpisa pa lamang ay nakapaghanda na ang pamunuan ng dalawang guard na naatasan na ipatupad ang minimum health standard at maging pamunuan ng center ay paulit-ulit na nagpapaalala nito. Naglagay na rin ng mga upuan para masunod ang physical distancing. Sa issue ng pagbagsak ng mga sasakyan sa inspeksyon, kahit bagong modelo, iginiit ng Billy Transport Incorporated na ang lahat ng impormasyon ay resulta ay hinahawakan ng customer care at ipinapasa sa PMVIC groups at sa AFIA Equipment na siyang kumpanya ng mga ginagamit na makinarya sa PMVIC. Itinanggi nito ang aligasyon na may dagdag singil sa naturang PMVIC. Wala rin umanong katotohanan na may discount para sa frontliners kundi tanging prioridad ang mga ito sa pila. Binanggit nito na ang Billy Transport Incorporated ay isang pribadong kumpanya na nakabase sa Manila at hindi pagmamay-ari o konektado sa sinumang politiko. Nagpasaklolo rin ang SP sa Senado
Anti-poor raw kasi ang PMVIC lalo at may pandemya. Kaya sa isang session, inaprobahan ng SP ang resolusyon na pagsulat kay Pangulong Rodrigo Duterte na suspindihin o i-revoke ang memo circular ng DOTR na ginagamit na basihan ng pag-operate ng PMVIC. Pangalawa ay ang pagrekomenda kay Mayor Brian Lim na i-reevaluate ang kumpanya na nabigyan ng certificate na mag-operate ng PMVIC. Anya, kung sakaling hindi pa rin maaksyonan ang kanilang mga rekomendasyon, ay hihingi na sila ng tulong sa Kongreso at Senado. Sinabi nito na magandang hakbang para sa lungsod na pagpapahayag ng butas ukol sa pag-implementa ng PMVIC. Sa gitna ng mga pagtanggi at pagbatiko sa PMVIC, inihayag ng Land Transportation Office o LTO Ilocos Regional Office na may 8 pang karagdagang private motor vehicle inspection centers na mag-ooperate sa lalawigan ng Pangasinan. Binigyan daw ang mga center na ito ng 7 araw na operasyon upang mabawasan ang napakahabang pila ng mga nagpapa-inspection ng sasakyan. Giit ng LTO, kailangan ang PMVIC upang matugunan ang mataas na bilang ng mga namamatay dahil sa mga banggaan dahil sa mga palyadong mga sasakyan. Ginawa umano ang PMVIC hindi para pahirapan ang publiko kundi mapigilan ang mga aksidente sa lansangan. Ang mga aksidente ay maaaring pagkakamali ng driver o ng palyadong sasakyan. Kaya puspusan din ng LTO sa pagsasagawa ng massive driver's education. Kinalampag at pinasok ng ilang mga motorista ang isang private motor vehicle bilang kilos protesta sa mahal umanong singil para sa emission testing ng mga sasakyan. Kabilang sa mga nagkilos protesta sa Urdaneta Bypass Road ang daang-daang mga tricycle driver maging ang iba pang mga vehicle owner. Ayon sa ilang mga motorista, bukod sa mahal na singil, inireklamo rin nila ang marami umanong kailangang isumiting requirements ng sasakyan bago mairehistro sa Land Transportation Office o LTO. Samantala, matatandaan na noong buwan ng Pebrero nang ipag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi na gawing mandatory ang pagpapasuri ng mga sasakyan sa PMVIC. Ibig sabihin, kinakailangang walang bagong singil o walang karagdagang singil para sa pagpaparehistro ng mga sasakyan upang mabalanse ang pangangailangan ng publiko habang umiiral ang COVID-19 pandemic. Bumisita sa Department of Transportation ni DOTR Secretary Arthur R. Tugade sa Pangasinan at ipaliwanag sa mga miyembro ng sektor ng transportasyon ang kahalagahan ng modernisasyon and consolidation program sa bansa. Kasunod na rin ang implementasyon ng transportation na hindi pa rin ganap na natatanggap ng transport sector. Nagsimula na kasing umikot sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ang modernized jeep. Ang modernized jeepney ay nagkakahalaga ng 1.3 million pesos at kung sino man ang sasanib sa modernization program na isinusulong ng gobyerno ay magkakaroon ng subsidiya na 5% equity o 160,000 pesos na ibibigay ng DOTR at kagawaran at babayaran sa bangko sa loob ng 7 taon na may 6% interest. Sa pamagitan din daw ng programang ito ay may iwasan ng on-street competition, magkakaroon na rin ng arawang sahod ang tsuper na hindi bababa sa minimum wage kada araw. Pinasinungalingan naman ni Secretary Tugade ang kumakalat sa social media na may bayad na 5,000 ang mga prangkisa ng mga modernized jeepney. Para namang makatulong sa mga frontliners, essential workers, isinulong ng Department of Transportation na DOTR ang pagbibigay ng libreng sakay ngayong panahon ng pandemya. Sinabi ni DOTR Secretary Arthur Tugade na nakikipag-ugnayan ang kanyang departamento sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa katuparan ng naturang proyekto. Libre sa nasabing programa ang medical frontliners tulad ng mga doktor, nurses, medical technologists at iba pang mga empleyado na nagtatrabaho sa healthcare centers. Gayon din ang iba pang essential service workers maging ang authorized persons outside of a residence o APOR. Nag-umpisa ang libreng sakay sa rutang Tayug, Urdaneta, Bayambang at Dagupan City. 65 modern public utility vehicles o PUVs units ang umarangkada para sa free ride o libreng sakay ng healthcare workers at authorized persons outside residence o APOR sa ilalim ng Service Contracting Program ng Land Transportation o LTFRB. Nadagdag ang Tayug to Urdaneta, Pusurubio to Urdaneta, Bayambang to Dagupan City to Lingayen, Dagupan City Loop at Dagupan City to Calasiao. June 26, 2021, natapos ang free ride service for healthcare workers and APORs na programa ng gobyerno sa pamamagitan ng Department of Transportation o DOTR. At bilang konsiderasyon sa mga pasahero ngayong holiday season, binigyan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng special permit ang mga bus company sa lalawigan ng Pangasinan upang makabiyahe diretso sa Metro Manila upang may masakyan ang mga kababayang uuwi at luluwas ng Pangasinan. 2021,
Aksyon Radio Pangasinan. Year-end Report. Turismo ang isa sa mga labis na naapektuhan dahil sa COVID-19 pandemic. Dahil na rin kasi ito sa paghigpit ng quarantine protocols lalo na sa mga pumapasok sa lalawigan na galing sa ibang lugar upang maiwasan ang pagkalat ng sakit na COVID-19. Maraming requirements na hinahanap sa checkpoint borders ang otoridad bago sila payagang makapunta sa mga tourist destination sa lalawigan. Nasa 30,478 na mga displaced tourism workers at iba pang individual na nakaasa sa turismo ang hanap buhay. Umayuda naman sa kanila ang Department of Tourism na nagbigay ng financial assistance sa ilalim ng Bayanihan Act 2. Nang magtungo sa Pangasinan si DOT Secretary Bernadette Romulo Puyat, inihayag niya na ang DOT ay nagbigay ng 187.39 million pesos na pondo para sa mga Pangasinensing apektado ng COVID-19 pandemic. Ayon sa kanya, nakatanggap ang mga benepisyaryo ng tig 5,000 piso. Bukod sa mga pangunahing manggagawa ng sektor ng turismo, nakatanggap din ng tulong pinansyal ang iba pang nakadepende sa trabaho sa turismo tulad ng mga tricycle drivers, masahista at marami pang iba. Sinabi pa ng kalihim na mayroong pang 6 billion pesos na pondo ang DOT sa ilalim pa rin ng Bayanihan 2. Ayon sa kanya, dahil sa pagkalugi ng industriya ng turismo, marami umanong gustong umutang at ilaan-anya ng kagawaran ang pondo bilang working capital loan para sa tourism sector workers. Sinabi niya na ang naturang loan ay 4 years to pay, 0 interest rate, 0 collateral at 2 years grace period. Para makaagapay din sa pagpapanumbalik sigla sa turismo, ipinatupad ang online registration sa pamamagitan ng Pangasinan.tarana.phovrs. Nagsagawa ang mga piling staff ng Pangasinan Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o ang PTCAO ng dry run ng Pangasinan.tarana.phovrs at binisita ang mga borders sa Alaminos City, Anda, Bolinao, Burgos, Dasol, San Fabian at Manaoag. Bukas sa mga turista mula sa Region 1 ang destination areas sa mga LGU na ito, ganun din ang 14 na major borders ng Pangasinan. Mahalagang procedure ang Pangasinan.tarana.phovrs dry run dahil na rin sa paghahanda ng lalawigan para sa ligtas at responsableng pagbabalik sa turismo sa gitna na rin ng pandemya. Malaking tulong ang Pangasinan.tarana.phovrs upang tulungan ang mga tourism stakeholders sa pagmonitor sa bilang ng kanilang mga guests at matiyak ang health and safety protocols alinsunod sa IATF guidelines. Habang wala pang ganoong turistang pinapapasok sa Pangasinan sa first half ng taong 2021, sinabi ni PTCAO Head Malu Elduayan na karamihan sa tour guides lalo na sa Kapitolyo ay nagsagawa ng training at seminars online para matulungan ang mga local government units o LGUs na magkaroon ng mas maraming tour guide sa kani-kanilang lugar. Nang mag-umpisa namang lumuwag ang quarantine protocols, dumami ang bumibisita sa mga tourist destination. Sinabi ni Elduayan na nakadepende sa LGUs kung anong requirements ang kanilang hinahanap sa mga nais pumasok sa kani-kanilang bayan o syudad. Halimbawa, sa Alaminos City na kinakailangang magrepresenta ng negatibong resulta ng RT-PCR test nais magpunta sa naturang lugar kung galing sa labas ng probinsya. Habang sa Bani ay di agad pumayag sa pagtungo doon ng mga turistang taga-ibang bayan, kundi mga residente lang nila na ang maaaring makapasyal sa mga tourist destination sa lugar. Naghigpit din sa mga NCR Plus bubble ang bayan ng Manaoag, Bautista, Balungao at Dagupan sa pagnanais nitong maprotektahan pa rin ang kanilang mamamayan sa posibleng pagpasok ng COVID-19. Bagamat sarado ang nasabing mga bayan sa mga bisita at biyahero mula sa NCR Plus bubble, dumarami ang bilang ng mga bisitang nagpapabook sa iba't ibang mga accommodation establishments at pinakamabenta ang beach areas. Ang pinapasiguro nila dapat nakasunod ang mga ito sa requirements kasama ang negative RT-PCR results.
Dapat 2 o 3 araw bago ang nakaplanong pagbisita sa Pangasinan ay nakapagrehistro na ang mga turista sa naturang mga websites. Pero kung ang biyahero ay mula sa labas ng bubble area, hindi na nito kakailanganing mag-attach ng negatibong resulta ng RT-PCR. Bumisita naman sa lalawigan ng Pangasinan si DOT Secretary Berna Romulo Puyat nitong Hunyo. Bahagi ng kanyang ginawang pagbisita ang pagdalo sa formal na pagpapasinaya sa makasaysayang Pangasinan Casa Real. Sa pangunguna ni Secretary Puyat, Gobernador Amado I. Espino III, National Historical Commission of the Philippines NHCP Chairman Rene Escalante, DOT Regional Director Joseph Ortega, Lingayen Mayor Leopoldo Batawil, 2nd District Congressman Jumel I. Espino at 4th District Congressman Christopher Toff de Venecia ay formal nang binuksan ang newly restored Pangasinan Casa Real nitong June 21, 2021. Ang Casa Real na itinayo noong mid-19th century ang kauna-unahang naging provincial capital ng lalawigan ng Pangasinan. Naideklara rin ito ng NHCP bilang tanging Spanish period provincial capital sa buong bansa na isang National Historical Landmark. Formal ding inilipat ng NHCP ang panandang pangkasaysayan o historical marker sa pamahalaang panlalawigan kung saan ang katibayan ay nilagdaan ni Gobernador Espino at NHCP Chairman Escalante. Ipinahayag naman ni DOT Secretary Berna Romulo Puyat ang kanyang paghanga sa taglay na ganda ng Pangasinan sa kanyang mensahe. Pinuri rin ng kalihim ang turismo, pakikiisa ng pamahalaang panlalawigan at ni Gobernador Espino sa muling pagbangon ng sektor ng turismo sa lalawigan. Sabay nito, kanyang ibinahagi na ang DOT ay nagbigay ng tulong sa higit sa 30,000 na miyembro ng tourism sector, kabilang ang mga nagtatrabaho sa mga hotel, tricycle drivers, souvenir shop owners at mga masahista mula sa Pangasinan bilang tugon sa kinakaharap na pandemya. Nagpasalamat naman si Governor Amado I. Espino III sa tulong mula sa DOT na muling maisaayos ang Pangasinan Casa Real at maging isang provincial museum bilang parte ng mayamang kasaysayan ng lalawigan. Nabanggit din ng gobernador ang plano ng pamahalang panlalawigan na isaayos at ilipat din ang provincial jail kung saan ang gusali ay tinatayang mas matanda pa sa Casa Real. Samantala, siniguro ni Secretary Romulo Puyat na makikiisa ang DOT sa mga hakbangin ng pamahalaang panlalawigan upang makatulong sa industriya ng turismo sa gitna ng pandemya. Nag-ikot din si Secretary Puyat sa mga tourist spots ng 3rd at 4th District ng Pangasinan kasama sina Congressman Christopher de Venecia, Movie and Television Review and Classification Board Chairman o Chairperson Rachel Arenas at Department of Tourism Region 1 Director Joseph Francisco Ortega para sa pagpapalakas ng domestic tourism sa kabila ng pandemya. Ilan sa mga pinuntahan nila ang Baywalk sa Tondaligan, Dagupan na proyekto ni De Venecia, ang Calamansi Farm sa Loc Butao na iminamaneho ng iba't ibang grupo ng magsasaka sa bayan ng San Fabiana, ang paggawa ng pamosong Belas Puto sa Calasiao at ang St. Vincent Prayer Park sa bayan ng Bayambang, ang tallest bamboo structure in the world. Isinusulong ni Secretary Puyat ang pagpapalakas ng domestic tourism at ang pakikipag-ugnayan sa mga lokal na opisyal para sa tamang promosyon ng kanilang tourist attraction kasama na ang mga sikat nilang pagkain at produkto. Binigyang diin din ng kalihim na ang departamento ay nakatuon ang pansin sa domestic tourism sa gitna ng pandemya kesa international tourism. Nakapagtala ang ahensya ng 110 million domestic tourists noong nakaraang taon kumpara sa 8.2 million international tourists. Inaasahan nilang tatanggap ang bansa ng foreign tourists sa panahong maging maayos na ang sitwasyon buhat ng COVID-19 pandemic. Sabay nito ay kanyang hinikayat ang opisyal ang lahat ng tourist destination sa bansa na mas paigtingin pa ang pagsasagawa ng vaccination program dahil kung marami ang mabakunahan, mapapabilis ang pagbubukas ng international tourism sa bansa. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report.
Bukod sa COVID-19 pandemic, naranasan din natin ang kalungkutan dahil sa iba't ibang mga kalamidad. Si Action Dab Tibakay at Action Claire de Guzman sa detalye. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Sa sektor naman ng agrikultura, partikular sa hog industry, 2 taon nang pinadapa ng African Swine Fever ang industriya ng babuyan. Nitong buwan ng Hulyo ay inumpisahan ng Department of Agriculture Regional Office ang proseso ng pag-disinfect sa mga lugar na labis nitong naapektuhan at inumpisahan din ang hog repopulation bagamat small scale pa lamang sa mga piling lugar. Ayon kay DA Regional Director Nestor de Menden, wala namang naitatalang bagong kaso ng ASF, magandang pangitain aniya na nakukontrol na ang pagkalat ng virus. Binanggit din niya na may sentinel piglets na inilabas sa ibang lugar tulad sa Labrador, sa Lingayen at sa bayan ng Aguilar at kapag walang nagkasakit sa mga ito sa loob ng 2 buwan ay kanila pang dadagdagan. 120 million pesos raw ang pinalabas na ponto dito ng DA para sa indemnification program sa ASF affected families sa rehiyon. Sa pagbisita sa Pangasinan ni Agriculture Secretary William Dar, sinabi niya na wala ng outbreak ng ASF sa lalawigan. Patuloy anyang nagre-recover ang lalawigan mula sa epekto nito na labis na nakaapekto sa kabuhayan ng mga hog raiser. Bagamat wala nang napapaulat ng kaso ng ASF, hinikayat niya ang lahat ng mga local chief executives sa lalawigan na patuloy na i-monitor ang mga babuyan na apektado noon ng outbreak. Kung makakatulong aniya ang mga sentinel pig na binibigay ng DA para sa repopulation ng hog farms at hindi natatamaan pa ng sakit ay pwede na umanong matanggal sa ASF infected zone ang lugar. Kung ganito rin aniya ang sitwasyon, papayagan na ang pagbibenta ng karne ng baboy sa mga lugar na classified bilang pink o buffer zone, yellow o surveillance zone. Kanya ring inihayag na dumaraan na sa first phase clinical trial ang ASF vaccines kaya't nalalapit na aniyang magkaroon ng lunas ang African Swine Fever o ASF kung mapapatunayan ang bisa nito. Tinatayang nasa humigit kumulang 2 buwan pa ang gugugulin upang makita ang efficacy ng dinidiskubreng bakuna kontra ASF. Isinasa ilalim sa pagsusuri ng 10 private companies ang 2 prototype vaccine sa pamamagitan ng Bureau of Animal Industry para sa African Swine Fever ASF na inaasang may lalabas sa buwan ng Agosto. Dahil sa epekto ng ASF, bumaba ang produksyon ng karne ng baboy sa merkado na naging sanhiri ng pagtaas ng presyo nito. Hinggil dito, sinabi ng kalihim na kailangang mabalanse ang presyo ng baboy kung kaya't umangkat ang DA ng supply ng baboy sa ibang mga bansa, kaya mapapansin umano ang pagbaba ng presyo nito sa ilang mga pamilihan. Ayon naman kay Pangasinan Provincial Assistant Veterinarian Dr. Jovito Tabajeros, may mga hog raisers na excited hinggil dito. Ang iba naman ay may agam-agam dahil baka raw lalo nitong palawakin ang virus. Dagdag pa niya na may nangunguha pa rin na mga blood samples upang makita kung ang antibodies ng mga nakukuha ng mga hayop ay tumaas. Kapag maganda at positibo ang labas ng test, ilalabas na ang mga bakuna sa publiko sa Agosto. Susunod na ang second stage kung saan ang mga hogs ay dapat nang bakunahan upang makita kung sila ba ay gagaling at makaka-recover o hindi. Ang lalawigan ng Pangasinang pinakamalalang tinamaan ng ASF, nagbigay naman ng DA ng indemnification sa mga apektadong hog raisers at pondo para sa recovery at rehabilitasyon ng ASF affected areas. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Maliban sa patuloy na banta ng pandemya sa taong 2021, sumabay din sa hamon ng buhay nating mga Pangasinense ang mga nangyaring kalamidad at sakuna. Nariyan ang mga insidente ng sunog na tumupok sa ilang mga kabahayan, buhawi at ang pagkasawi ng ilan nating kababayan dulot ng aksidente. Idagdag pa riyan ang hindi matatawarang pinsala sa sektor ng agrikultura dulot ng pesteng harabas. Sa kabila ng mga ito, nakita pa rin natin ang katatagan ng mga Pangasinense at naipamalas ang kabutihang loob ng bawat isa sa atin. Balikan natin ang mga naging kaganapan. Patapos na ang buwan ng Marso ang karaniwang idinedeklarang Fire Prevention Month nang sumiklab naman ang sunog sa Sitio Arellano Bani, Pantal District dito sa lungsod ng Dagupan. Residential area ang lugar subalit makipot ang daanan kaya't nahirapan sa pagpasok ang mga bomberong nagresponde. 150 kabahayan ang tinupok kung saan daan-daang pamilya ang apektado sa sunog na nagsimula ng alas 12:15 ng tanghali.
14 na fire station ang tumulong sa pag-aapula sa sunog. Tumulong din ang 5 fire trucks ng mga pribadong kumpanya katulad ng CSI Group of Companies, Panda, Toyota at ang CDRRMO. Sinabi ni Fire Superintendent Georgian Pascua, BFP Pangasinan Fire Marshal, na mabilis kumalat at lumaki ang apoy dahil gawa sa light materials ang dikit-dikit na kabahayan doon. Umabot sa 4th alarm ang sunog at idineklarang fire out bandang 3:00 ng hapon. Agad namang nagbigay ng tulong ang City Government of Dagupan sa pamumuno ni Mayor Brian Lim. Bukod sa pagdala sa mga residente sa evacuation center, binigyan ng mga ito ng perang panimula sa pagpapatayo ng kanilang bahay na inumpisahan ilang araw matapos ang clearing operation sa lugar. Buwan ng Hunyo sa isang ordinaryong araw, paulan-ulan dahil sa bagyong Dante. Abala ang mga residente ng Sitio Patalan, Pantal District sa nakasanayan ng mga aktibidad. Magtatanghali nang biglang sumiklab ang sunog sa kanilang lugar. Kanya-kanyang salba ng gamit ang mga residente. Nagresponde naman agad ang mga bumbero na nahirapang pasukin ang lugar dahil makipot ang daanan. 18 mga kabahayan ang nilamon ng apoy, 23 pamilya ang nawalan ng tirahan sa talaan ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO at ng Barangay Council. Ayon kay BFP Dagupan Chief Inspector Brian Pukyao, idineklarang fire out bandang 11:30 ng umaga. Kasama rin sa agarang nagresponde sa sunog ang mga teams mula sa City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMC, Public Order and Safety Office o POSO, Barangay Affairs Office, Waste Management Division o WMD at Dagupan Police. Agad na inilikas ang mga nasunugan sa Pantal Elementary School na siyang naitalagang evacuation center. Mabilis ring umarangkada ang tulong para sa mga nasunugan. Sa kabila ng kalbaryo dahil sa sunog ay nangibabaw ang kabutihang loob at pag-aalala para sa mga kapwa estudyante si Gilbert Mabahin, isang estudyante na kolehiyo sa isang universidad sa lungsod. Isa rin ang kanilang pamilya sa nasunugan, pero inalala rin nito ang kalagayan nilang mga estudyanteng nasunugan sa kanilang lugar. Nagsagawa ito ng fundraising nang sa ganon ay magkaroon sila ng kaunting pera na mapag-uumpisahang muli upang maipagpatuloy ang pag-aaral. Maraming netizen at mga profesor ang naantig ang kalooban sa ginawa ni Mabahin. Bumuhos rin ang tulong para sa mga kabataang nabiktima ng sunog. 6 na stalls sa Urdaneta City ang nasunog, nasa 500,000 ang naitalang danyos. Nangyari ang sunog sa Arwego Street, Barangay Poblasyon. Ayon kay SINP Michael John V. Escanio, ang City Fire Marshal ng BFP Urdaneta, nasunog ang 2-story commercial structure na ang unang palapag ay nahati sa 6 na commercial space, ang ikalawang palapag naman ay residential space kung saan nagsimula ang sunog. Ayon kay Escanio, wala namang nasugatan sa sunog pero umabot sa ₱250,000 ang initial estimate sa nangyaring sunog at hinihintay pa raw nila ang affidavit ng mga tenants kaugnay ng mga nasunog na mga gamit at paninda. Samantala, ilang araw na lang ay ipagdiriwang na ang Kapaskuhan, subalit nasunugan naman ang 8 pamilya sa bayan ng Kalasyaw. Baga ng uling ang pinagmulan ng sunog sa bayan ng Kalasyaw, 8 kabahayan ang nadamay. Ayon kay FO1 Rafi Sarate, OAC ng Logistics Unit ng Kalasyaw BFP, nagsimula ang sunog sa ganap na 7:30 ng umaga, December 19. Bagamat hindi agad na i-report sa kanila, kaya inabot pa ng 20 minuto bago sila nakapagresponde. Semi-concrete ang mga bahay at ang sunog ay nagsimula sa bahay na nasa gitnang bahagi. Sa inisyal na investigasyon ng BFP, umalis umano ang may-ari ng bahay na si Arlene Poserio at ang asawa nito ng 2:45 ng madaling araw ng araw din iyon at binuhusan lang ng isang tabong tubig ang nagbabagang uling sa lutuang kalan dahilan ng pagkalat ng apoy. Samantala, walang naitalang nasawi at nasaktan sa insidente at partially damaged naman ang pang-8 bahay na nadamay sa naturang sunog na pagmamay-ari ng mga kamag-anak ni Poserio. Agad namang pinuntahan ni Mayor Joseph Armanzi Bauzon ang mga nasunugan sa lugar upang tiyakin ang kalagayan at kaligtasan ng mga ito. Umabot ng humigit kumulang ₱1,000,000 ang halaga ng napinsalang ari-arian at mga kabahayan sa pananalasa ng buhawi sa 4 na barangay sa bayan ng Asingan. Biglang nagdilim ang kapaligiran sa kabumuhos ang malakas na ulan na sinabayan din ng malakas na hangin. Kabilang sa naapektuhang barangay ay ang Barangay Karusukan Norte, Barangay Kalipaan, Toboy at Makalong, bagamat pinaka naapektuhan ang Barangay Makalong.
Nasa 25 kabahayan mula sa 4 na barangay ang nawasak, ganun din ng poste ng kuryente. Nagtumbahan din ang maraming mga puno. Kinumpirma naman ni Asingan Mayor Carlos Lopez Jr. ang pamamahagi nila ng relief goods sa mga pamilyang naapektuhan ng pagtama ng buhawi. Nabigyan ng emergency shelter assistance ng Department of Social Welfare and Development of DSWD ang mga naapektuhan. Pinangasiwaan ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO kasama si Mayor Carlos Lopez Jr. at Vice Mayor Heidi Chua ang pagbibigay ng nasabing tulong sa mga naapektuhang residente. Kabuo ang 72,500 na cash assistance ang ipinamahagi sa mga benepisyaryo na may partially at totally damaged houses. Itinigil ng San Roque Power Corporation o SRPC ang power generation ng pinakamalaking dam sa Asia sa bayan ng San Manuel dahil ito sa tuloy-tuloy na pagbaba ng level ng tubig bunsod ng dry season. Iyan ang sinabi ni Engineer Cipriano Yabot, ang chief ng Agnos Sinicolan and San Fabian River Irrigation System sa naging eksklusibong panayam noon sa Action Radio Pangasinan. Sumagad sa 225.6 meters above sea level ang antas ng dam at nagpatuloy sa naging pagbaba dahil sa nararanasang mainit na panahon. Ang nasabing level ng dam ay malayong-malayo umano sa normal high water level na 280 above sea level. Kaya ng SRPC na mag-produce ng 115 megawatts ng kuryente kung makakapag-operate ng 8 oras. Dahil sa naging tigil operasyon, naapektuhan ang pagpapatubig sa 32,000 na ektaryang sakahan mula sa 14 na bayan at lungsod sa Pangasinan dahil mahihinto ang pagdaloy ng tubig sa irrigation canals ng National Irrigation Administration o NIA. Nagsagawa sila ng information dissemination, nakipag-ugnayan sa mga Irrigators Association at local government units upang ipaabot ang sitwasyon. Humingi siya ng pangunawa sa mga magsasaka dahil hindi naman nila kagustuhan sakaling maputol ang supply ng tubig sa mga sakahan. Nabatid kay Gaudencio de Vera, ang manager ng Pangasinan Irrigation Management Office, sa mahigit 34,000 mga magsasaka sa lalawigan, 15,000 sa mga ito ang nakapagtanim na para sa first cropping season. Hinggil dito, hinikayat ang lahat ng mga magsasaka na nakapagtanim na ng palay na gumamit muna ng water pumps upang mapatubigan ang kanilang mga pananim at hindi masayang. Ipinasiguro naman ng provincial government ng Pangasinan at iba pang ahensya ng pamahalaan ang mga tulong sa mga magsasakang apektado ng pagkaputol ng supply ng tubig sa mga sakahan. Namigay ng mga water pumps sa mga magsasaka ng Provincial Agriculture Office. Milyong halaga ang iniwang danyos ng harabas o army worm sa mga nagtatanim ng sibuyas sa bayan ng Bautista noong nakaraang taon. 448.2 hectares ang tinaniman ng pulang sibuyas at 33 hectares ang puting sibuyas na may kabuuan na 481.2 hectares na planted area. Ngunit ang area damage ay umabot ng 211.7 hectares kung saan 199.1 para sa pulang sibuyas at 12.6 hectares sa puting sibuyas. Sa datos, ang kabuuang danyos ay umabot ng 4,234,000 kilos ng sibuyas. Ayon kay Municipal Agriculturist Ernesto Dorado, ang yield per hectares kada taon ay nasa 18 to 20 tons. Kung kukwentahin, ang cost per kilo na 40 pesos ay pumapatak ng 169 milyon. 360 pesos ang nawala sa mga magsasaka dahil sa peste. Karamihan sa mga naapektuhang barangay ay ang Barangay Baluyot, Vacante, Kabuuan, Diaz at Palisok. Ang army worm o harabas ay sa gabi umaatake at mabilis lang dumadami dahil nasa 500 ang average egg ng isang harabas, kung saan nasa 1 hanggang 3 araw lamang ang incubation period bago mameste. Isa sa nakikitang dahilan ng malaking naitatalang danyos sa taniman ay ang planting schedule ng mga magsasaka. Ito ay dahil sa hindi sabay-sabay na pagtatanim at pag-i-spray ng insecticide. Sinabi ni Dorado na kung ia-adapt ang biological control laban sa harabas, ay dapat na synchronize din ang isasagawang spraying ng chemical control sa mga taniman, kaya nga lang anya ay warak ang sistema ng inner prevention control ng mga magsasaka. Samantala, sa pakikipagkoordinasyon sa Department of Agriculture Regional Office ay may isinasagawang experiment hinggil sa harabas sa mga tanim na mais. Napili ang Barangay Pugon na experimental area para matukoy kung mayroon ng armyworm sa mais gaya ng nakita sa bayan ng Rosales. Sa datos, pumalo na sa 70% ang significant damage ng armyworm sa mga mais.
Sa kaugnay na balita, nagdeklara na ng state of calamity ang lokal na pamahalaan ng Bayambang dahil sa pamiminsala ng pesteng harabas sa malaking taniman ng sibuyas sa bayan. Sa bisa ng Resolution No. 53 Series of 2021 na ipinasa ng Sangguniang Bayan, isinailalim ang 66 na barangay sa bayan na lubhang naapektuhan ng harabas. Hinggil dito, nasa 1,484 na mga magsasaka ang naapektuhan ang hanapbuhay bunsod ng naturang kalamidad. Bago nito, nagpamahagi na ang Municipal Agriculture Office ng light traps, door traps, organic foliar at mga pestisidyo na makakatulong sa pagkontrol ng mga peste. Batay sa pag-aaral, ang babaeng army worm ay maaaring mangitlog ng nasa 800 hanggang 1,000 itlog na maaaring makapag-reproduce ng milyong-milyong harabas. Sa pag-uumpisa ng pagdating ng bagyo, tulad na lamang ng Tropical Storm Dante nitong Hulyo, agad na binantayan ng PDRRMO ang 10 bayan sa Pangasinan. 2 quarriers ang na-rescue ng mga otoridad matapos ma-stranded sa isang quarry site na bahagi ng Agno River sa Barangay Gozon, Tayug, Pangasinan, umaga ng October 12, kasabay ng pananalasa ng Bagyong Maring. Nabatid kay Vincent Chu, ang Operation Officer ng Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, na dakong 2:00 ng madaling araw ng araw ding iyon, nakatanggap sila ng tawag mula sa Tayug MDRRMO at humihingi ng saklolo upang ma-rescue ang 2 katao na lulan ng isang truck. Ayon sa kanya, hindi na nagawa pang makaalis ng 2 stranded na quarrier dahil sa bilis ng pagtaas ng tubig sa lugar. Sinabi niya na ang biglang pagtaas ng tubig sa lugar ay bunsod din ng biglaang pagtaas ng tubig sa Agno River. Bukod dito, nasa 8 katao rin mula sa nasabing lugar ang inilikas ng dahil sa tindi ng pagragasan ng tubig. Sa kaugnay na balita, umabot sa 7 ang iniwang patay ng Bagyong Maring dito sa lalawigan ng Pangasinan batay sa consolidated report ng Pangasinan Police Provincial Office o PPPO. Nabatid sa nooy tagapagsalita ng PPPO na si Major Arturo Melchor Jr., 4 sa nasabing bilang ay mag-anak na nailibing ng buhay sa barangay Sagunto, Sison, matapos gumuho ang malaking tipak ng lupa sa pader ng bahay ng isang pamilya. Isang 24 na taong gulang naman na ginang ang nasawi sa Barangay Dorongan sa Lingayen. Makaraang makuryente ng pasukin at maabot ng tubig ang saksakan ng electric fan habang mahimbing na natutulog. Nalunod naman ang isang 59 na taong gulang na mangingisda sa bayan ng Lingayen matapos maglagay ng fish trap sa bahagi ng Basing River upang manghuli sana ng isda. Matapos naman ang isinagawang search and retrieval operation, natagpuan ang katawan ng isang 19 na taong gulang na magsasaka sa bayan ng Alcala na nalunod nang biglang tumaas ang tubig sa bukid. Dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Maring, umabot sa kabuang 263.7 million pesos ang pinsalang iniwan nito sa sektor ng agrikultura sa Pangasinan. Tinukoy ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO na 21 hectares ng sakahan ang nalubog sa tubig baha kung saan pinakaapektado ang mga pananim na palay na nagkakahalaga ng 110.9 million pesos ang natamong danyos. Nakapagtala rin ng 53.5 million pesos na halaga ng pinsala sa high-value crops, 83.7 million pesos naman sa fisheries sectors at 15.6 million pesos sa iba pang produkto na pang-agrikultura. Sa hiwalay na panayam, sinabi ni Provincial Assistant Agriculturist Nestor Batalya na ang mga apektadong magsasaka ay pinagkalooban ng ayuda ng Department of Agriculture at ng pamahalaang panlalawigan. Ayon sa kanya, ang mga ito ay binigyan ng certified palay seeds, gayon din ng mga binhing mais at vegetable seeds. Idinagdag pa niya na ang mga apektadong mangingisda ay pinagkalooban din ng tilapia at bangus fingerlings bilang panimula. Samantala, umabot naman sa 1.9 million pesos ang halagang nawala sa livestock habang 18.9 million pesos naman sa infrastructure ayon pa sa PDRRMO. Bunsod nito, idineklara ng Sangguniang Panlalawigan ang state of calamity sa buong Pangasinan. Nasawi ang isang lalaki matapos na matabunan ng gumuhong lupa sa ginagawang proyekto ng isang fiber optic cable sa bayan ng Santa Barbara. Alas 7 ng gabi nang madiskubre ang katawan ng biktimang si Enrico T. Aquino na taga San Antonio, Enrile, Cagayan. Nakilala ito sa pamamagitan ng ID na na-recover sa lugar. Sa investigasyon ng otoridad, natuklasan lamang ang katawan ng biktima na nabaon sa gumuhong lupa sa ginagawang project ng Philippine Communication Network Construction sa Barangay Minyan West sa nasabing bayan.
Lumalabas na sinasadyang ibinaon ito sa lugar at pinaguho lamang ang lupa malapit doon. Binawian ng buhay ang isang 39 anyos na lalaki matapos kapusin ng hangin nang bumaba sa malalim na balon sa bayan ng Anda. Sa investigasyon ng pulisya, bumaba sa 25 lalim na balon ang biktimang si Salvador Camasen alias Putoy, helper at tubong Mobo Masbati at kasalukuyang nakatira sa barangay Awile sa nasabing bayan. Ayon umano sa negosyanteng si Sal De Cacho, gagawa raw sana ng butas bilang daanan ng tubig sa nasabing balon ang biktima, pero inireklamo raw ang masangsang na amoy doon hanggang sa tuluyang mawalan ng malay sa ilalim. Agad namang nakapagresponde ang pulisya, BFP at ang LDRRMO staff para magsagawa ng retrieval operation saka isinugod sa pagamutan ang biktima. Subalit idineklarang dead on arrival ng doktor. Patay ang 14 anyos na binatilyo matapos umakyat sa Desoor Falls kasama ang 3 iba pang kabataan upang kumuha umano ng orchids. Sa panayam kay mga term Mayor Ramil Bentenilla, tumawag ang barangay kapitan ng Malabobo at humingi ng saklolo sa kapulisan dahil sa 4 na kabarangay na pumunta sa falls na hindi na nakabalik. Dahil dito agad na binuo ng alkalde ang rescue team na binubuo ng PNP, Army CAFGU, barangay officials, MDRRMO at Scout Ranger ng DENR upang magpunta sa lugar kung saan ang mga nawawalang kabataan. Tumulong din sa pag-rescue ang ilang mga residente sa lugar. Ang tropa ay umalis ng alas 11 ng gabi sa bahagi ng Manleluwag at nakarating sa site ng bandang alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Ibig sabihin, humigit 10 oras ang pagpunta pa lang ng rescue team sa lugar. Nakilala ang menor de edad na nasawi na si John Michael Unay. Sa kwento ng mga kasama nito, habang nangunguha ito ng orchids ay naputol ang kahoy at tumamas sa ulo nito. Posibleng ito ang naging sanhi ng pagkamatay ng binatilyo, habang ang iba pang mga kasama nito ay maswerteng nagkaroon lamang ng minor injuries. Sa umaga, abot 4 hanggang 5 oras ang lalakarin upang makarating sa lugar. Posibleng bumalik umano sa lugar ang mga kabataan matapos makakuha ng orchids noon. Ang 3 nakaligtas ay agad na dinala sa pagamutan upang lapatan ng lunas. Nagbigay ng utos ang alkalde na ang mga ito ay puntahan ng MSWDO at MHO upang isailalim sa counseling habang bibigyang tulong ang pamilya ng nasawing binatilyo. Nangako ang alkalde na magbibigay ito ng personal na tulong sa nasawi. Ang lugar kung saan nanguha ng halaman ang mga kabataan ay kabilang sa idineklara ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na critical habitat area sa mga taram. Patuloy na iniimbestigahan ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP hinggil sa naganap na pagbagsak ng isang 2-seater trainer plane noong December 16 sa Barangay Telbang sa Alaminos City. Sa pahayag ng CAAP, sinabi na naipadala na nila ang kanilang Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board upang alamin ang naging sanhi ng pagbagsak ng nasabing Cessna plane. Sa nangyaring aksidente, nasawi ang flight instructor na si Captain Daryl Uy, habang sugatan naman ang kanyang kasamang student pilot na si Karen Farens Caura, 21 taong gulang, residente ng barangay Pinagkakaisa, San Narciso, Quezon Province. Sa ngayon, patuloy umanong nakikipag-ugnayan ng CAAP sa kapulisan, gayon din sa flying school. Ayon sa CAAP, nag-take off ang naturang Cessna plane sa Lingayen Airport dakong alas 8:22 ng umaga ng December 15. Pagsapit ng alas 9 ng umaga, nakatanggap umano ang CAAP ng report na bumagsak ang nasabing aircraft sa fish pond malapit sa isang salt farm sa nasabing lugar. Sa pakikipag-usap ng mga otoridad kay Caura, nabatid na pumalya umano ang makina ng eroplano habang nasa himpapawid na dahilan upang humanap umano si Uy ng ligtas na lugar para sana mag-emergency landing. Ayon sa kanya, siya ay tumalon mula sa aircraft bago pa man ito tuluyang bumagsak sa lupa. Sa ngayon, wala pang masabing malinaw na dahilan ang mga otoridad sa nangyaring insidente. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Marami pang kaganapan ang napag-usapan, hinimay-himay natin sa Aksyon Radyo na may kinalaman sa kabuhayan ng bawat Pangasinense at bawat Pilipino. Narito ang report ni na Aksyon Jeric Pasiliao at Aksyon Dante Serra. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report.
Nagkagulo sa pamunuan ng Liga ng mga Barangay sa Pangasinan. Kasunod na rin ang pag-upo ng mamumuno kapalit ng pagpanaw ni Board Member Jose Peralta Jr. dahil sa COVID-19. Nagkalituhan dahil sa dalawang grupo ang umangking sumunod sa posisyon ni Peralta. Una ay ang grupo ni Edgardo Fontelera, Liga ng mga Barangay Provincial Federation Vice President at siya ring Liga President sa Bayan ng Dasul. Ang isang panig naman ay si Jean Jinky Zaplan, Liga ng mga Barangay President sa Bayan ng Santa Barbara. Nagpatawag ng pulong balitaan si Fontelera at ipinakita nito ang isinagawang panunumpa sa tungkulin sa harapan ni DILG Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino, kung saan inilabas ang kanyang oath of office noong November 5 ng nakaraang taon. Umupo si Fontelera at nagbigay ng board resolution kay Dino at Eden Chua Pineda, National President ng Liga ng mga Barangay, hinggil sa kanyang pagkakatalaga bilang acting president ng Liga ng mga Barangay dito sa lalawigan ng Pangasinan. Magkagayunpaman, nagkaroon ng special meeting kung saan nahalal si Zaplan noong December 9, 2020. Gamit umano sa Notice of Special Meeting ang official mail envelope ng Office of the Governor bilang cover ng imbitasyon para sa special meeting ng mga opisyal at miyembro ng Provincial Liga Federation. Giit ni Fontelera na base sa kanilang constitution and bylaws, tanging ang presidente o sa pamamagitan ng written request ng majority ng mga miyembro ng federasyon maaaring magpatawag ng pagpupulong. Naghain si Fontelera ng reklamo alinsunod sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act laban sa National Liga ng mga Barangay President sa Pilipinas sa Office of the Ombudsman noong December 15. Sa kabila raw kasi ng kawalan ng National Executive Board, naglabas si Pineda ng authority to conduct special elections para sa pagkapangulo at pangalawang pangulo ng Provincial Liga sa Pangasinan gawa ng pagkasawi ni Peralta. Ayon kay Fontelera, gagawin nito ang lahat ng legal actions hanggang sa huli at ipaglalaban ang tama. Sa kaugnay na balita, inakusahan ng pangingialam ang Office of the Governor sa Liga ng mga Barangay Federation na mariin namang pinabulaanan ng pamahalaang panlalawigan. Binigyang linaw ni Provincial Legal Officer Attorney Geraldine Baniked ang aligasyon hinggil sa umano'y impluensya ng Office of the Governor hinggil sa bakanting posisyon ng Provincial Liga ng mga Barangay Federation President. Ayon sa pahayag ni Baniked, noong October 27, 2020, nakatanggap ang kanyang opisina ng sulat hinggil sa kung paano pupunan ang bakanting posisyon dahil ang nooy elected president na si Brian Celeste ay nahalal bilang alkalde ng Alaminos City at by succession umupo bilang presidente ng liga si Peralta pero pumanaw noong October 3, 2020. Dahil isang independent body ang Liga ng mga Barangay, ay inendorso ni Baniked ang sulat sa National Liga ng mga Barangay upang magbigay gabay kung anong tamang hakbang ang kinakailangang gawin. Sa pagtugon ni National Liga ng mga Barangay President Eden Chua Pineda, nakasaad sa sulat na sa ilalim ng kanilang constitution and bylaws, ang bakanting posisyon ay maaaring mapunan sa pamamagitan ng eleksyon ng bona fide at incumbent members. Sa kasalukuyan, si Zaplan ang nakaupo sa sangguniang panlalawigan bilang kinatawan ng Provincial Liga ng mga Barangay Federation. Sinang-ayunan ng kataas-taasang hukuman ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth kaugnay sa petisyon ng Urdaneta Sacred Heart Hospital o USHH hinggil sa hinihinging reimbursement claims para sa cataract operations na isinagawa mula noong December 2008 hanggang March 2009. Una rito ay nagreklamo ang naturang pagamutan laban sa PhilHealth dahil umano sa kabiguan nito na bayaran o aksyonan ang natitirang 160 reimbursement claims para sa cataract treatments o surgery na isinagawa sa mga pasyente. Sa 13 pahinang desisyon na inilabas ng Korte Suprema, natuklasan sa ginawang pag-aaral sa merito ng kaso na nilabag ng naturang ospital at kanyang mga personnel ang patakaran ng PhilHealth na ipinagbabawal ang cataract operations sa medical missions. Sa kanilang petisyon, sinabi naman ng PhilHealth na ginawa ng USHH at ilang doktor nito ang screening ng mga pasyente na sakop ng kanilang claims. Ang desisyon na ito ng Supreme Court ay taliwas naman sa desisyon ng Court of Appeals noong March 21, 2014 at resolusyon na may petsang September 17, 2014 na sinang-ayunan ng ruling ng lower court kung saan inatasan ang PhilHealth na ibalik ang mahigit 1.47 million pesos na actual damages sa USHH.
Binalaan din ng mataas na hukuman ang mga healthcare institutions laban sa pang-aabuso sa claims para sa benefits mula sa PhilHealth at hinikayat ang mga medical practitioners na gamitin ang COVID-19 crisis bilang pagkakataon na pagbutihin at ayusin at magpatupad ng reforma sa public healthcare system. Sa ibang balita, nagsampa naman ng reklamo ang NBI Dagupan sa Ombudsman laban sa 21 opisyal ng PhilHealth at 18 mga ospital sa Region 1 kaugnay sa maling paggamit ng Interim Reimbursement Mechanism o IRM ng COVID-19. Nitong Setyembre, isinampa ang kaso kaugnay na maling paggamit ng IRM para sa COVID-19 cases. Sa panayam ng Aksyon Radyo Pangasinan, sinabi ni Atty. Rizaldi Haymalin, hepe ng NBI Dagupan, kabilang sa mga nabanggit na PhilHealth officials ay mula sa Central Office at 5 naman mula sa Region 1. Bukod sa 18 mga ospital, inihayag din ni Haymalin na mayroong isang ospital ang kanilang nasampahan ng kaso noong buwan ng Hulyo habang 4 naman noong buwan ng Agosto. Tinukoy ni Haymalin na kabilang sa mga sangkot sa reklamo ang dating presidente at CEO ng PhilHealth na si Ricardo Morales na ilang beses na ring nasangkot ang pangalan sa korupsyon at ilang mga miyembro ng executive committee ng ahensya. Pinangalanan din ito ang ilang mga matataas na opisyal ng PhilHealth Regional Office gaya ng mga nasa budget at social insurance section. Tinukoy sa nakuhang kopya ng reklamo ng Aksyon Radyo Pangasinan na kabilang umano sa mga nalabag na mga respondent ang Section 44 ng Republic Act 10606 o ang batas na nagbibigay mandato sa PhilHealth, partikular ang technical malversation, violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act at administrative cases of grave misconduct, gross dishonesty, gross negligence at conduct prejudicial to best interest of service. Ang IRM ay isang programa ng PhilHealth na humahawak sa emergency cash advances para sa mga medical facilities sa kasagsagan ng pandemya, alinsunod na rin sa mandato na nagbibigay pahintulot para sa Quick Response Fund sa panahon ng sakuna. Samantala, sinubukang tawagan noon ng Aksyon Radyo Pangasinan ang pamunuan ng PhilHealth Region 1, ngunit sinabing sasagutin na lamang nila mismo ang reklamo sa Ombudsman bilang paggalang umano sa justice system. Sa iba pang pagbabalik tanaw, dahil na rin sa ipinapatupad na travel restrictions, walang pinalampas ang Pangasinan Provincial Government maski ang malalaking event na ang mga kalahok ay galing sa NCR o National Capital Region hindi rin nakalusot. Nanindigan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na ipinatupad lamang ng maayos ang mga alituntuning nakapaloob sa guidelines ng General Community Quarantine with heightened restrictions sa nangyaring pagpigil na makapasok ang contingents ng Miss Universe Philippines 2021 sa lalawigan noong 2 linggo ng Setyembre. Sa panayam noon sa programang Aksyon Radyo Hataw, sinabi ni Provincial Tourism and Cultural Affairs Officer Malu Ilduayan na walang kaukulang coordination permit ang organizer ng prestigyosong pageant sa bansa sa provincial government. Ayon sa kanya, nalaman nila ang nangyaring pagharang sa mga kandidata ng pageant sa Urdaneta City nang hindi sila nakapagpakita ng kanilang registration sa Espas at Tarana.ph, mga travel application na kailangang i-comply bago makapasok ang isang individual sa lalawigan ng Pangasinan noon. Sinabi niya na ang plano sanang pagpasok sa Pangasinan ng Miss Universe Philippines delegates ay hindi pasok sa lahat ng travel protocols ng pamahalaang panlalawigan dahil galing ang mga kalahok sa NCR na iba rin ang quarantine classification. Ipinaalala rin nito na ang bayan ng Kalasyaw kung saan naroon ang malaking hotel na pagdarausan sana ng Patimpalak ay kabilang sa mga itinuring na critical zone dahil sa mataas na kaso ng COVID-19 noon. September 16 sana gaganapin ang pre-pageant. Samantala, pagkatapos ng insidente, agad naman umanong sumulat ang organizer ng Miss Universe Philippines 2021 sa pamahalaang panlalawigan na humihiling na ipagpatuloy ang naturang aktibidad. Magkagayunpaman, ipinaliwanag umano sa mga organizer na hindi ikinukonsiderang essential gathering ang naturang patimpalak sa panahon ng pandemya. Mariing pinabulaanan ni Pangasinan Governor Amado Espino III ang ulat na lumabas sa isang online news site na siya umano ay gumastos ng 92.5 million pesos para lamang sa placement ng radio advertisements. Sa inilabas na pahayag ni Espino sa pamamagitan ng Province of Pangasinan official Facebook page noong December 1, sinabi ng gobernador na walang katotohanan ang naturang report. Ayon sa kanya, politically motivated ang naturang istorya at nais lamang umanong bahiran ng ibang kulay ang kanyang pangalan bilang leader ng probinsya. Sa kaugnay namang balita, tinawag na grossly false ni Provincial Information Officer Orpheus Velasco ang nasabing ulat.
Sa panayam ng Aksyon Radyo Pangasinan kay Velasco, sinabi niya na walang katotohanan at walang ganap na basihan ang balitang lumabas. Ayon sa kanya, malisyoso at mayroong masamang hangarin ang nasa likod ng naturang balita. Sinabi niya na tila nais ipabatid na mas malaki pa umano ang gastos ng gobernador kumpara sa mga national candidates bago pa man ang filing ng Certificate of Candidacy. Magkagayon pa man, aminado si Velasco na mayroong mga nailabas na advocacy campaigns ang pamahalaang panlalawigan, subalit ang mga ito'y may kinalaman umano sa mga paalala ng provincial government ukol sa public health standards kaugnay sa pag-iwas sa COVID-19. Sa katunayan, ayon sa kanya, hindi naman si Governor Espino ang nagsalita sa advocacy campaigns ng pamahalaang panlalawigan, kundi si Provincial Health Office Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman. Bukod dito, may mga pagkakataon din umanong ina-adapt ng ilang istasyon ang news materials ng Capital News TV kung saan naririnig ang boses ni Governor Espino at ng iba pang mga opisyal ng provincial government. Ngunit iginiit nito na walang masama roon dahil ang mga mensahe naman ay nakasentro sa economic recovery ng probinsya laban sa pandemya. Binigyang diin pa nito na sa buong taon, nasa 4.8 million pesos lamang ang pondo ng pamahalaang panlalawigan para sa radio advertisements, kasama na ang TV ads, maging ng para sa print at iba pa para sa advocacy campaigns. Samantala, bukod kay Espino, sinabi rin sa naturang ulat na gumastos din si mga Mangatarong Mayor Ramil Ventanilla ng 60.7 million pesos at si San Carlos City Mayor Julian Risuelio ng 9.7 million pesos para sa kanilang radio advertisements. Sa hiwalay na panayama, mariinding pinabulaanan ni Risuelio ang nasabing ulat. Sa kanyang paliwanag, nasa 2 million pesos lamang umano ang kanilang inilaan para sa radio infomercial hinggil sa health and safety protocols na nagsimulang umere noong buwan ng Setyembre. Wala pang face-to-face classes dahil pa rin sa umiiral na pandemyang dala ng COVID-19. Subalit hindi ito hadlang para itigil din ang edukasyon ng mga estudyante. Ikinasa pa rin ng Department of Education ang early registration para sa mga mag-aaral na papasok sa school year 2021-2022. Layunin umano nito na matukoy kung ilan ang bilang ng mga estudyante para rin mapaghandaan ang mga problema na maaaring kaharapin ng DepEd. Maraming estratehiya ang ginawa ng DepEd upang mapataas ang bilang ng enrollees. Target ng early registration ang kindergarten, incoming grade 1, grade 7 at grade 11. Mahigit 4,000 educational tablets ang ipinamigay ng LGU Pangasinan sa pangunguna ni Governor Amado Espino III sa 5 schools division office. Ang distribusyon ay ibinase sa espesipikong request ng iba't ibang DepEd superintendent na makakatulong sa kanila at mga estudyante sa epektibong pagtuturo at ilan pang learning process sa gitna ng pandemya. Tinanggap ng division superintendents ng kada division office ang educational tablets mula sa provincial government. Nagbigay din ng pamahalaang panlalawigan ng 18 speech laboratories sa halip na marami pang educational tablets sa SDO Pangasinan 2 na siya namang hiniling ni Pangasinan 2 SDS Danilo Sison. Pauna pa lamang ito ayon kay Governor Espino dahil patuloy pa rin ang pagbibigay ng initial educational gadgets para sa mga mag-aaral at iba pang proyekto sa iba't ibang dibisyon. Samantala, pinayagan naman ng Commission on Higher Education o CHED ang pagsasagawa ng limited face-to-face classes sa 5 pamantasan sa Pangasinan. Nagsumiti ang mga ito ng aplikasyon sa CHED Region 1 para makapagsagawa ng limited face-to-face classes sa susunod na academic year. Sa panayam ng Aksyon Radyo Pangasinan kay Dr. Danilo Bose, ang Education Program Specialist Officer in charge ng CHED Region 1, na ang Lyceum Northwestern University ay nakapag-apply at nabigyan na ng authority na makapag-implementa ng limited face-to-face classes para sa kanilang Doctor of Medicine Clerkship Program matapos makasunod sa CHED at IATF requirements. Kalaunan ay sumunod rin ang Pangasinan State University College of Nursing, University of Pangasinan, Virgen Milagrosa University Foundation at North Luzon Adventist College. Mga kursong may kinalaman sa medisina tulad ng Doctor of Medicine, Nursing, Physical Therapy, Medical Technology, Midwifery at Medical Laboratory ang pinahintulutan ng ahensya. Sinabi ni Bose na ang mga estudyanteng kabilang sa mga nasabing kurso na nagre-report na at nagjo-duty na sa mga ospital ay itinuturing na rin bilang mga frontliners kung kaya't kabilang sila sa mga binabakunahan laban sa COVID-19. Samantala, nilinaw naman ng opisyal na ito ay experimental lamang at kung maging maganda umano ang resulta ay hihilingin ng CHED sa Palasyo ng Malacanang na ikonsidera na rin ang pagbabalik ng in-person classes para sa iba pang mga programang non-medical courses.
Tuluyan nang ipinatupad ng Pangasinan State University o PSU Board of Regents ang 3 buwang suspensyon laban sa presidente nitong si Dr. Dexter Buted. Base sa inilabas nilang Resolution No. 80 Series of 2021, nag-umpisa ang suspensyon noong July 9 hanggang October 8, 2021. Ang nasabing desisyon ay ibinase sa naunang desisyong inilabas ng Office of the Ombudsman noong January 2018 na unang nagpataw ng suspensyon laban kay Buted na napatunayang guilty sa administrative offense. Bagamat 3 buwan na ang lumipas matapos ilabas ang desisyon ng Ombudsman, nanindigan ng Board of Regents na walang nangyaring delaying tactics sa kanilang panig ukol sa atrasadong pagpapatupad ng suspension order. Sa isang panayam noon ng Aksyon Radyo Pangasinan kay Buted hinggil sa naturang issue, sinabi niya na siya ay tatalima sa naturang order, ngunit batay sa mapagkakatiwalaang sources, nagawa pa rin umanong dumalo ni Buted sa mga pulong ng Board of Regents kahit pa siya ay pinatawan ng suspensyon. Kabilang sa mga reklamo laban kay Buted ang abuse of authority, grave misconduct, and serious dishonesty habang siya ay nanunungkulan bilang Pangulo ng PSU. Pinatawan naman ng Department of Education o DepEd ng 90-day preventive suspension si Pangasinan 1 Schools Division Superintendent Sheila Marie Primicias. Sa opisyal na pahayag ni Primicias, wini-welcome nito ang suspensyon upang bigyang pagkakataon ang pagsasagwa ng investigasyon na mga ipinutukol na issue laban sa kanya at hindi magkakaroon ng agam-agam na ito ay magmamanipula. Ayon sa kanya, aalis siyang malinis at babalik ng malinis sa kanyang posisyon bilang Schools Division Superintendent. Giit nito, hindi mapipigilan ng preventive suspension ang kanyang paggawa ng Sheila Amazing Stories, pangarap na maging maganda, mahusay, maayos at malinis na pamamalakad sa departamento. Umaasa ito na ang kanyang suspensyon ay hindi magiging dahilan ng paghinto ng paggawa nito ng tama ng pagiging magaling at pagtulong sa iba. Para sa mga guro na patuloy na nagbibigay ng suporta, tiniyak ni Primicias ang kanyang pagbabalik. November 15, naging matiwasay ang unang araw ng implementasyon ng balik-eskwela sa Longos Elementary School sa Alaminos City. Sa naging eksklusibong panayam ng Aksyon Radyo Pangasinan kay Alaminos City Schools Division Superintendent Lorna Bugayong, sistematiko umano ang naging pagdaraos ng unang araw ng klase, makaraan ang 20 buwan ng pagkakahinto ng in-person classes sa bansa bunsod ng pandemya. Sa pagpasok ng mga estudyante sa loob ng paaralan, isa-isa silang naghugas ng kamay sa inilagay na washing area at saka dumiretso sa triage area kung saan nag-temperature check at nag-scan ng QR code para sa contact tracing. Pagkatapos nito, isa-isa na silang pinapasok sa kani-kanilang mga classroom. Tulad ng mga normal na pagbubukas ng klase noon, may ilang mga estudyante ang umiyak, lalo na ng mga batang first time pumasok sa paaralan. Magtatanghali na nang matapos ang klase at dumaan agad sa disinfection ang mga classroom na ginamit. Maaalala na ang naturang paaralan ang kaisa-isang basic education school sa Pangasinan na kabilang sa 100 mga public schools sa bansa na pinayagan ng pamahalaan upang makapagsagawa ng pilot implementation ng face-to-face classes na tatakbo sa loob ng 2 buwan. Samantala, hapon ng November 15, naglabas ng pahayag ang DepEd Central Office hinggil sa presensya ng isang naka-full battle gear na pulis sa Longos Elementary School. Batay sa report na natanggap ng DepEd, ang mga pulis na nasa bisinidad ng paaralan ay bahagi umano ng security detail ng isang opisyal ng lokal na pamahalaan. Sa naunang pahayag, sinabi ng DepEd na malinaw umanong nakasaad sa Department Order No. 32 Series of 2019 na bilang general rule, ang lahat ng mga paaralan ay dapat malaya sa presensya ng combatants, ito may mula sa panig ng gobyerno o mga pribadong armadong grupo. Nangkunan naman ng pahayag si Alaminos City Schools Division Superintendent Lorna Bugayong, tinawag niyang exaggerated ang interpretasyon sa presensya ng mga armadong pulis sa loob ng school compound. Bagamat sinabi ng DepEd Central Office na bawal sa loob ng paaralan ang mga armadong pwersa ng gobyerno, sinabi ni Bugayong na dapat walang ipangamba dahil tinuturuan din umano ang mga bata na huwag matakot sa mga pulis. Samantala, nakarating din sa Ilocos Regional Police Office o PRO1 ang naturang insidente. Sa naging paliwanag ni Police Major Rainwick Alamay, ang OIC Chief of Police ng Alaminos City, nag-request umano ang pamunuan ng paaralan na magbigay ng security assistance sa pagbubukas ng klase. Dahil dito, nagpadala ng personnel ang Alaminos City PNP kasama ang 1st Pangasinan Provincial Mobile Force Company at nag-deploy din ng K9 unit dogs. Samantala, nananatili umanong committed sa pagrespeto ang pamunuan ng PRO1 sa mga pulisiyang ipinatutupad ng DepEd sa mga paaralan. Ayon kay PRO1 Director Brigadier General Emmanuel Peralta,
nananatiling matatag ang mga pulis sa rehiyon sa pagganap sa kanilang mga mandato sa pagbibigay ng seguridad at public safety services sa mga guro, estudyante at mga school authorities. November 22 naman, nagsimula ang in-person classes sa ilang piling private schools sa buong bansa, kung saan kabilang ang isa pang pribadong paaralan sa Alaminos City. Hinggil dito, dahil sa mababa ng kaso ng COVID-19 na naitatala sa lalawigan at buong bansa, inaasahan na maitutuloy na ang face-to-face classes ngayong 2022. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Masusi at tuloy-tuloy ang anti-criminality operations ng PNP sa Pangasinan sa pagsisikap na masawata at mapigilan sa paggalaw ang mga masamang loob. Subalit sadya talagang may mga pangyayari at mga insidenteng hindi mapigilan, bagamat kumikilos sa mga otoridad na ito ay malutas at mabigyan ng hustisya ang mga nagiging biktima. Kabilang lamang sa mga krimeng nangyari ngayong taon ay ang pagpaslang sa OIC Poso ng bahay ng Kalasyaw. Pinagbabaril hanggang mapatay ang biktimang si Reynaldo Bogart Bugoyong, 54 anyos, residente ng barangay Dinlawan, Kalasyaw, habang papasok sa kanyang trabaho. 6 na sunod-sunod na putok ng baril ang gumulantang sa mga residente ng barangay Lasip, sabay pagkakita sa pagbulagta ng biktima. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Ferdinand Diasis, ang Noy Hepe ng Kalasyaw PNP, malapit na sa tulay ang biktima ng pagbabarilin ng 4 na kalakihang nakamotorsiklo. Napuluhan ito sa katawan dahilan ng kanyang agarang kamatayan. Ikinabigla at labis na ikinalungkot ito ni Mayor Joseph Arman Bongzon. Nagluksa rin ang buong LGU Kalasyaw dahil wala raw makitang problema sa trabaho nito. Ang insidente ay kinundina ni Mayor Bongzon. Emosyonal siya sa pinatawag na punong balitaan at hiningi ang hustisya sa pagkamatay ng itinuturing nitong kapamilya. Hindi anya makatarungan ng sinapit ni Bugoyong na anya ay buong puso at tapat na nanunungkulan sa kanyang tungkulin at sa bayan. Isa umano si Bugoyong sa pinagkakatiwalaan ni Mayor Bauzon pagdating sa kampanya tuwing halalan. Agad namang binuo ng pulisya ang Special Investigation Task Group o SITG upang matutukan ang nangyaring pagpatay dito. Ayon kay Diasis, binubuo ito ng mga investigador, mga intelligence operatives ng Pangasinan Police Provincial Office, Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na inaasahang magpapabilis sa paglutas ng kaso. Isinailalim din nila sa background investigation ang mga person of interest kung sila ay mga bayaran o mga hired killers. Sinabi rin niya na bahagi ng ginagawang investigasyon ang pag-review sa mga CCTV footage noong mga nakarang araw at parehong oras kung saan pinaslang si Bugoyong. Hindi pa man ganap na nalulutas ang pagpaslang kay Bugoyong, isa pang taga-suporta ni Mayor Bauzon ang hinaras naman ng bodyguard ng isang konsehal sa bayan. Pinaputukan ng suspect na si Samuel Estrada, bodyguard ni konsehal Rogelio Danuli, si punong barangay Romy Espinosa ng barangay Sungkoy, kilalang taga-suporta ni Mayor Bauzon, si Espinosa. Hindi naman kaalyado ng alkalde ang konsehal. Nasa isang kubang kapitan na hinihintay ang kausap na tubero nang dumating si Estrada sakay sa itim na SUV na pag-aari ni Danuli. Nilapitan nito ang kapitan, inistima at saka na lamang biglang nagpaputok sa hindi pa malinaw na dahilan na ikinagulat ng kapitan. Hindi na raw nakita ni Espinosa kung sino ang mga kasama ni Estrada sa sakyan ni Danuli pero aminadong natakot siya. Anya wala itong alam na dahilan o nagawang mali kay Estrada. Minsan kinausap daw ito ni Danuli at hinikayat na sumama na sa kanyang partido, subalit tinanggihan niya dahil malayo pa raw ang eleksyon. Ipinalam ng kapitan sa konsehal ang ginawa ng kanyang tauhan. Inireport niya ang insidente sa PNP pati ang ginawang pagtawag sa konsehal. Kaugnay nito ay muling nagsalita si Mayor Bauzon. "Stop this kind of dirty politics." Mensahe niya sa mga maaganang namumulitika na idinadaan sa pananakot. Hayaan daw ang mga tao na mamili kung sino ang gusto nilang suportahan sa eleksyon at kung sino ang iboboto. Sa mga gumagawaan niya ng pananakot, dapat ay alam na raw ng mga ito kung sino ang mga taong nagsasakripisyo sa tamang pamamaraan at hindi dinadaan sa dahas. Naniniwala si Bauzon na politika na nga ang nangyayari. At ang nakakalungkot, mahirap na raw na paniwalaan ang ganitong klase ng mga tao. Ang ikinatatakot lamang ng alkalde na may mga tauhan siyang masasaktan na naman nang dahil sa ambisyon sa politika ng iba. Kung siya raw kasi sanay na ito sa politika at paninira sa kanya na hindi naman pinaniniwalaan ng tao dahil kita naman daw sa kanyang trabaho ang katapatan. Siniguro ng Pangasinan Police Provincial Office o PPO na nananatiling maayos at tahimik ang buong lalawigan matapos sa magkakasunod na pagpatay
sa 3 opisyal ng barangay noong buwan ng Hulyo. Sa isang panayam ng Action Radio sa dating tagapagsalita ng PPO na si Mayor Arturo Melchor Jr., sinabi niya na bagamat nakapagtala ng mga insidente ng pamamaril ay may tuturing pa rin generally peaceful ang lalawigan ng Pangasinan. Matatandaan noong July 3 ng pinagbabaril hanggang mapatay ng riding in tandem criminals si Eliseo Islao, 52 taong gulang, chairman ng barangay Talugtog, Lawak, habang nakaangkas sa nakamotorsiklong minamaneho ng kanyang anak. Ayon kay Melchor, may plano tumakbo bilang konsehal ng bayan si Islao sa susunod na eleksyon. Sa kaugnay na balita, patay din ang barangay kagawad ng barangay Tampak Aguilar na si Remeo Servanda ng Tambangan noong July 6 habang lunan ng kanyang motorsiklo sa National Highway ng barangay Pugumbuak. Naisa pa na sa korte ang kaso laban sa mga suspect sa pagpatay kay Servanda. July 14, pinagbabaril din ng riding in tandem criminals ang kapitan ng barangay Balocok Linguien na si Frederick Abalos mag-alas 12 ng madaling araw. Agad namang naisampa sa prosecutor's office ang kaso laban sa suspect sa pamaril kay barangay kagawad Servanda ng Tampak Aguilar. Wala raw kinalaman sa politika ang motibo sa pagpatay niya. Patay ang 39 anyos na si Maria Teresa Ambas ng pagbabarilin ng hindi nakikilalang lalaki habang inaayos sa mga sinampay sa kanilang bakuran sa may barangay Makayog sa Mangaldan. Pumasok ang isang motorsiklo sa isang compound ng pamilya Biagtan. Mabilis na bumaba ang sakay nito at pinagbabaril ang ginang. Siyam na basyo ng 9mm na baril ang na-recover ng pulisya sa pinangyarihan. Isang linggo pa lamang ang nakakaraan ng mga anak ang biktima. Sa isinagawang pagtugis ng mga pulis, nahuli ang suspect na pumatay dito at natukoy na si Romel Gonzales, 49 anyos, residente ng barangay Embarcadero, dating kinakasama ng biktima. Namukhaan ng kapatid ng biktima at mga pinsan nito ang suspect at positibong itinuro sa pamamaril. Ang alitan daw ng biktima at suspect sa pagkustudiya sa kapapanganak na sanggol na lalaki ang motibo. Patay naman sa pamamaril ang mag-ina sa lungsod ng Urdaneta. Sakay sa SUV, ang biktimang sina Demetria Peralta Meneses, 49 anyos, at Francesca Meneses Peralta, 86 anyos, parehong residente ng barangay Patayak sa bayan ng Santa Barbara. Ayon kay Benjamin Mangalonso, na live-in partner ni Demetria, 62 anyos, isang pastor, habang nagmamaneho sa Diversion Road ng barangay ng Quezon, Urdaneta City si Demetria, ay hinarang sila ng 4 na kalalakihang sakay sa 2 motorsiklo at pinagbabaril ang sasakyan. Mabilis na tumakas sa mga suspect matapos ang pamamaril. Nagtamo ang 2 ng mga tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan at ulo. Isinugod sila sa pagkamutan, subalit idineklarang dead on arrival ng mga doktor. Sa puspusang pangalap ng impormasyon ng pulisya hinggil sa nangyaring shooting incident, naalaman nila base sa live-in partner ni Demetria Peralta Meneses na si Benjamin Mangalonso na 3 buwan na raw silang nakakatanggap ng death threat. Bago ito, umuwi galing na Maynila si Benjamin at nagpasundo sa isang mall sa Urdaneta City. Naggrocery pa ang mag-ina at dumaan sila sa isang restaurant para kumain. Subalit nang mapunta na sa Diversion Road, hinarang sila. Bukas ang likurang pinto ng sakyan kung saan nakasakay si Francesca, kaya't nakapasok ang isa sa mga suspect at kinuha ang cellphone ni Demetria at Benjamin. Pinagpagparaw ng upuan ng mag-live-in partner at saka pinayko sa manibela ang lalaki at doon na nito narinig ang putok ng baril. Tumakas sa mga suspect. Sa kabila ng matinding pagkabigla, nagmaneho si Benjamin sa direksyong papunta sa Santa Barbara at huminto sa may tindahan at humingi ng tulong. Naliligo sa sariling dugo ng matagpuan sa kusina ng bahay nito ang 78 anyos na lola sa bayan ng Mga Terem. Nabigla na lamang si Lodovina Balcase, residente ng Andangin, nang datnan na ang kalunos-lunos na kalagayan habang nakahandusay sa kusina ang wala ng buhay na kapatid na si Erlinda Ibardola. Sa punerarya, natuklasan ng embalsamador na tadtad ng saksak sa likuran ang matandang biktima. Sa sitio Parang, Barangay Santo Domingo sa bayan ng San Manuel, patay ang 47 anyos na construction worker na si Roderick Ventura matapos saksakin ng suspect na si Marcos Pasis, isang magsasaka. Kakwentuhan ng biktima ang kapitbahay na si Cesar Asumio nang biglang dumating ang suspect at walang kaabog-abog na sinaksak sa likuran ang biktima. Agad naman itong isinugod sa pagamutan, subalit namatay habang nilalapatan ng lunas. Tumakas naman sa bukid ang suspect. Ay sa insidente ng pamamaril sa barangay Papalyasen, Umingan, kung saan 2 katao ang patay, 2 naman ang nasugatan. Sa investigasyon ng pulisya, nagmamaneho ng tricycle ang dating barangay kagawa na si Rolando Caspillan ng barangay Tanggalsawang sa kayang asawa nang bigla silang pagbabarilin ng 3 hindi nakilikilalang suspect. Nakaganti naman ang putok si Caspillan kung saan tinamaan niya ang isa sa mga suspect dahilan ng pagkamatay nito. At sa kalaunan ay nakilalang si Domingo Delasio ng Lupao, Nueva Ecija habang nakatakas naman ang isa na sumakay sa isa pang motorsiklo. Sa nangyaring barilan, aksidenteng tinamaan ang sibilyang sina
sina Rosemary Castro, residente ng Camaritian Mingan na namatay at Cheryl Sipanton, residente ng Barangay Papalyasan. Naisugod naman sa pagkabutan sina Caspillan at Sipanton. Samantala sa sinagawang follow-up operation ng mga pulis, hinuli naman ang magamang Dionisio Sion Jr. E. De Leon, 56 anyos, isang karpentero at ang anak nitong si Mark Adam Sion Ipaharillo, 30 anyos, construction worker na residente ng Barangay Papalyasan. Natuklasan na ibinigyan ni Caspillan ang baril kay Dionisio na isang caliber 45 para isuko sa pulisya. Subalit sa halip na ibigay sa mga pulis, ibinaw nito ng magama sa tabi ng kanilang bahay dahil daw sa takot na madamay. Hinuli ang dalawa at nakatagda namang sampa ng kasong obstruction of justice. Pinagbabaril ang 27 anyos na manager ng Porinarya habang tumutulong sa pagsaayos ng koronang patay sa lungsod ng Dagupan. Abalang minamanduhan ni Jeremy Estra Bonifacio, residente ng Barangay Caloocan, Manawag, ang mga tauhan sa pag-ayos ng mga bulaklak sa chapel sa Bunang Giset ng pagbabaril ng hindi kilalang kasalarin at saka mabilis na tumakas sakay ng motorsiklo. Nagtabo ang biktima ng 4 na tama ng bala sa katawan. Isinugod ito sa paggamutan, subalit idiniklarang dead on arrival ng doktor. Tuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad. Dead on the spot ang biktimang si Wilfredo Quizon sa pagamutan habang binawian ng buhay si Francisca Eden, kapwa-residente ng Barangay Gasang sa Bayan ng Mangaldan. Sa investigasyon ng mga otoridad, pinasok na hindi pa nakikilalang suspect ang bahay ng mga ito at pinagtataga ang dalawa at mabilis na tumakas. Walang nakapasin sa insidente. Ang mga anak na lamang ng mga ito ang nakadiskubre sa dalawa. Agaran ang naging responde ng mga kapulisan sa bayan ng San Jacinto matapos mag-report ang isang concerned citizen alas 11:30 ng gabi sa isang insidente ng panloob sa tahanan ng isang dating guro. Inabutan ng kapulisan ang nakahandusay na si Flora Texon sa pintuan ng kanyang kubo-kubo kung saan umaagos na ang dugo. Dinala pa sa ospital ang biktima, subalit idineklarang dead on arrival. Base sa resulta ng post-mortem examination ng retired na guro na halos sa ulo mano ang palo at saksak ng ice pick na tinamo nito. Ngunit hindi naging maliwanag kung ito ba ang kinamtay ng guro o ang natagpuang saksak nito sa likod, kung kaya't minabuting isa-ilalim muna ito sa autopsiya para sa malinaw na investigasyon. Ayon pa sa opisyal, maaaring matagal na umanong minamanaman ng magnanakaw ang mga biktima dahil na rin sa tuloy-tuloy na natatanggap itong tulong at malaking halaga ng donasyon mula sa kanyang mga dating estudyante. Kasama umano ng biktima sa kanyang kubo-kubo ang kanyang kapatid na si Gloria Tambawan na paralisado kung kaya't naging malakas umano ang loob ng magnanakaw dahil alam niyang matanda na at paralisado ang looban. Puno ng taga at wala ng buhay nang matagpuan sa kanilang barong-barong ang mag-asawa sa bahay ng Bugalyon. Nagulantang ang loader operator na si Pascasio Salamat, 40 anyos ng Barangay Hacienda, nang matagpuan ang wala ng buhay na si Wilma Rodrigo, 51 anyos at Ubaldo Rodrigo, 54 anyos, kapwa residente sa lugar at tubong Bicaol, Albay. Nasa loob ng kubo ang babae, sa labas naman ang lalaki na parehong tadtad ng taga sa iba't ibang bahagi ng katawan. Wala pang matukoy na suspect sa krimen ang mga otoridad at hindi pa malinaw ang motibo. Patay naman ang isang 26 anyos na dalagang may kapansanan sa insidente ng pamamaril sa bayan ng Malasike. Nadamay sa nangyaring gulo sa kanilang lugar ang biktimang si Joy Aragon ng Barangay Don Pedro. May matagal ng alitan ang kaanak ng biktima sa pamilya naman ng suspect na si Macaraeg. Gabi na magkaroon ng konfrontasyon ang dalawang pamilya at kinabukasan, sumugo ng tiyuhe ng mga suspect sa bahay ng mga Aragon. Nagkataon na unang nakita si Joy na agad niyang binaril sa kabila ng nakitang kalagayan. Nakuha sa pinangyarihan ng pamamaril ang 3 ng caliber 45. Nahuli naman sa follow-up operation ng pulisya ang dalawa sa suspect na nanggulo dahilan ng nangyaring pamamaril. Naharap sa kasong parricide ang 20 taong gulang na anak na pumatay sa kanyang sariling ina sa Barangay 13 sa lungsod ng San Carlos. Nabatid sa nooy tagapagsalita ng Pangasinan na Police Provincial Office na si Mayor Arturo Melchor Jr. agad sinampan ang kaso ng San Carlos City PNP ang suspect na si Aravani nang aminin nito ang ginawa niyang pagpatay sa kanyang ina na si Maria Cristina Nesperos, isang guro. Sa malalimang investigasyon ng mga pulis, ang pa kay Melchor na selos ang pangunahing nakita ang motibo ni Arvani sa pagpaslang sa kanyang ina. Labis umano nitong pinagsisilosan ang kanyang kapatid na umano'y mas laging pinapaboran ng biktima. Magugunita na madaling araw ng September 21 na masawi ang biktima dahil sa pananaksak habang mahimbing na natutulog kasabay ng kanyang isolation dahil siya ay tinamaan ng COVID-19. Kasabay pa rin sa pagtulong ng pulisya sa pagbantay upang hindi makalusot ang mga taong may taglay na sakit na COVID-19 na nanggagaling sa mga lugar na may mga matatas na kaso nito tulad sa National Capital Region. Hindi rin sila nagpapabayas tungkulin na pigilan ang ilang iligal na gawain ng mga masamang loob.
Nauwi sa engkwentro ang bypass operation ikinasa ng PNP sa Balete Sur sa lungsod ng San Carlos. Target sa naturang operasyon sina alias Atan at alias Dodong na nakatunog na pulis pala ang katransaksyon kaya't agad umanong naglabas ng baril at pinaputukan ng operatiba. Gumanti naman ng putok ang mga pulis kaya't nauwi ang lahat sa engkwentro dahilan naman para mamatay ang dalawang suspect. Nakuha ang nasa 25 gramo ng suspected shabu na tinatayang may dangerous drugs value na 125,000 pesos, caliber 45 pistol, bala ng 9mm, fired empty shells at motorsiklo. Sa isinagawang follow-up investigation ng mga pulis, lumalabas na konektado ang mga ito kay Oriel Hewe Jr. E. Omas alias Bong na naaresto sa Caloocan City noong December 24, 2020 at nahulihan ng 5 kilo ng shabu na may street value na mahigit 34 million pesos at siyang nasa likod ng malakihang pagtulak ng illegal na droga sa Caloocan City, Bulacan, Pangasinan at kalapit pang mga lalawigan. Samantala, nakaka-engkwentro ng mga pulis sa bayan naman ng Santa Barbara ang 3 katao na hinihinalang miyembro ng robbery hold-up group. Binaliwala ng mga suspect na sakay ng 2 motorsiklo ang checkpoint sa barangay Patayak kung saan sa halip na huminto ay pinaharulot pa ito at saka pinaputukan ng mga pulis. Dahil dito, nakipagpalitan din ng putok ang mga pulis kung saan tinamaan at nasugatan ng suspect na sina Jimmy Idos alias Jimboy, Mark Idos alias Ampot, na residente ng Poblacion Sur at isa pang lalaki, habang nakatakas naman at kasalukuyang pinaghahanap si alias Bisugo ng Zone 4, Villasis, Pangasinan. Dinala naman ang 3 sugatan suspect sa pagkabutan. Na-recover naman sa lugar ang isang caliber 38 at caliber 45. Natimbok ng pulisya sa sinagawang bypass operation ng isang taxi driver sa bayan ng Linggin. Kasama ng pulisya ang PDEA Region 1 at nahuli ang suspect na si Eric Ison, 46 anyos, residente ng Pasig Green Park, Pasig City at newly identified drug personality. Nakuha sa kanyang isang nakataling plastic ng ice na naglalaman ng suspected shabu na may bigat na 40 grams at may dangerous drugs worth of value na 272,000 pesos. Nagsagawa rin ng bypass operation ng pulis sa Maramba Boulevard sa may Poblacion Linggin laban sa mga suspect na sina Oscar Rizana, 23 anyos construction worker, Angelo Operio, 40 anyos at Excel Bangal, 26 anyos pang factory worker na residente ng Barangay Rizal, Makati City. Nakuha sa kanila isang nakabuhol na pakete ng suspected shabu na tinatayang humigit kumulang sa 35 grams at may halagang 238,000 pesos, isang genuine 1,000 peso bill bypass money at 49 piraso ng 1,000 peso bill budol money, cellphone at kotse. Puspusan pa ang ginagawang investigasyon sa mga ito. Nagpapatuloy naman ang momentum ng PDEA at ang pulisya kaugnay ng kanilang kampanya laban sa illegal na droga sa lalawigan ng Pangasinan. Karamihan sa mga ito ay naisagawa habang nakasailalim ang lalawigan sa striktong community quarantine. Kabilang dito ang pagkakahuli sa 2 lalaki sa lungsod ng Dagupan na nakuhanan ng mahigit 105 piso na halaga ng shabu. Sa isinawang bypass operation ng Pangasinan Drug Enforcement Unit sa Barangay Tapuak ay nahuli sina Ahmad Abdullah Makabato, 39 anyos, residente ng 9 Street, Barangay 2 at ang kasabot na si Noriel Chica, 30 anyos na residente ng Barangay Pantal. Nakuha sa mga ito ang isang bulto na suspected shabu na nasa 5 gramo ang bigat. Nakuha rin ang isang bulto na itinago ni Makabato sa kanyang underwear, habang nakuha kay La Chica ang sangkahan ng sigarilyo na naglalaman ng 40 pakete ng suspected shabu na may iba't ibang laki at tinatayang nasa 15 grams ang bigat. Nahuli rin ang call center agent at kasabot nito sa isinagawang bypass operation sa Tapuak District. Na-recover ng pulis ang 52,000 halaga ng suspected shabu sa mga suspect na sina John Ervin Giao Espinosa, 26 anyos at RV Flores, 27 anyos call center agent na parehong taga-barangay San Sebastian, San Vicente, Tarlac City. Nakuha sa mga ito ang 3 bulto ng shabu na nabili sa nabanggit na halaga gamit ang bypass money. Bukod dito, nakuha din ang 9 na pakete ng suspected shabu at may nakuha rin na isang pakete ng suspected dry marijuana leaves. Sa Lucao District, bumagsak naman sa kamay ng otoridad ang big-time drug pusher sa bypass operation ng PDEA. Nahuli rito ang 33 anyos na suspect na si Jerwin Yabres, residente ng Barangay Bunan Binlog, at nakuha sa kanya ang shabu na nakakahalaga ng 340,000 pesos. Ngayon din ang gamit niyang cellphone at motor. Sa Barangay Agat Season, nakaka-recover ng ilang abandonadong bricks at tubular packs sa ang otoridad na hinihinalang pinato yung dahon ng marijuana. Nasa 13 kilo ang bigat nito at may estimated value na 1.56 million pesos. Nagsasagawa ng checkpoint ang mga pulis nang may matanggap na tip hinggil sa shipment galing Baguio City na dadaan sa Pangasinan.
Napansin ng Regional Police Drug Enforcement Unit sa Ilocos Region ang isang kahon na sa tabi ng daan, 500 metro ang layo sa border checkpoint. Nang buksan ang kahon, sayote at marijuana ang laman. Sa bayan ng Alcala, nahuli naman ng mga otoridad ang naka-high pang high school principal at kapatid na negosyante sa may barangay poblasyon. Nakuha sa mga kapatid na sina Wenny Dumulao, 59 anyos, principal ng Pindangan National High School, at Victor Dumulao, may-ari ng punerarya ang isang pakete ng suspected Cebu sa bypass operation at 2 pakete ng suspected Cebu sa pangalaga na nasa humigit kumulang na 6 na gramo ang timbang, ang kakalaga ng mahigit 40,000 piso. Ayon kay PDEA Provincial Head Richie Camacho, si Victor ang talagang target ng kanilang operasyon. Bagamat parehong itinuturing na high-value target ang dalawang magkapatid, magkasama rin ang mga ito sa lahat ng kanilang illegal na aktibidad ayon pa kay Camacho. Galit na galit naman ang pamilya ni Guzman sa bayan ng San Jacinto matapos matuklasan na nawawala na ang urn kasama ang abo ng yumao nilang kaanak. Nagpunta sa Municipal Cemetery si Alberto de Guzman at ang pamilya nito upang dalawin ang namayapang asawa ng si Edwina de Guzman. Subalit laking gulat nila nang makitang sila ang padag at butas na ang kolumbaryo. Dito nila nalaman na nawawala na pala ang urn na kinalalagyan ng abo ni Edwina. Sa Facebook post ni Alberto, ipinahayag nito ang galit sa kung sino man ang tumangay sa urn ng asawa at nanawagan na maibalik maski sana ang abo ng yumaong asawa. Napagalaman na September 25, 2021 nang mamatay si Edwina. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Hindi pa rin malilimutan ng mga Pangasinense ang tangkang pagpatay o pag-ambush sa dating gobernador at dating congressman Amado Espino Jr. kasama na ang iba pang mga usapin sa larangan ng politika. Narito naman ang aking report. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Matapos ang ilang buwang surveillance, bumagsak na sa kamay ng pulisya ang 3 pa sa mga sospek sa pag-ambush kay dating governor, dating congressman Amado T. Espino Jr. Setyembre ng taong 2019 nang maganap ang insidente. Sila umano'y mga miyembro ng Raul Season Criminal Group na itinuturong nasa likod ng pag-ambush sa dating gobernador na ikinasawi naman ng 2 niyang tauhan na sina Master Sergeant Richard Isguera at driver na si Agapito Quizon at ikinasugat ng iba pa. Naganap ang krimen sa Barangay Magtaking, San Carlos City. Nasa kote sa Barangay Poblasyon, San Juan, Batangas, ang sospek na sina Albert Palisok, Top 19 Regional Most Wanted Person ng PRO1, Benji Resultan, Top 18 Regional Most Wanted Person ng PRO1, Armando Frias Jr., Top 10 High Value Individual sa Illegal Drugs ng PRO1 at Top 20 Regional Most Wanted Person ng PRO1, pawang residente ng Orbistondo, Pangasinan. Sila ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na nilabas ng korte sa pamamagitan naman ng isinagawang joint operation ng PNP Pangasinan, PNP PRO1, Intelligence Operatives ng San Juan Municipal Police Station sa Batangas at iba pang unit dahil sa kasong murder, frustrated murder at attempted murder. Ang 3 ay una nang nirekomenda ng LGU na maging neutralization of Pangasinan para sa unang quarter ng 2021. Kabilang sa mga nakumpiska sa kanila ang ilang baril, mga bala at magazine, peking driver's license at isang silver Nissan Sentra na may plakang ZFR 953. Dahil sa pagkakaresto sa mga sospek ay nakikinita na umano ng PNP ang mabilis na pagkakalutas ng nangyaring ambush sa dating gobernador. Tuloy ang pangangalap ng impormasyon ng kapulisan tungkol naman sa 16 pang nalalabing sospek upang mabilis na ang paglutas ng kaso matapos na mahuli ang 3. Nobyembre 2020, unang nahuli ang isa sa mga sospek na si John Paul Regalado sa Dr. Lascaño Street sa Barangay Laging Handa sa Quezon City. Siya ay nahuli ng joint operation ng ilang law enforcement agencies. Dinakip ito sa bisa ng warrant of arrest dahil naman sa kasong murder at attempted murder. 22 katao ang kinasuhan dito ni dating Police Regional Office 1 Director Brigadier General Joel Ordonia. Si dating board member Raul Season ang itinurong mastermind ng mga nahuling sospek. Bagamat sinasabing namatay na si Season,
dahil sa COVID-19 noong March 2020. Ang isa pang suspect na si Ronald Anthony Romero ay nagbaril sa sarili sa kanyang bahay sa Calasiao noong October 26, 2020. Ang mga ito ay nagtatrabaho bilang bodyguards at escorts ni Sison. At dahil sa progresong ito ng kaso, itinuturing ng PNP na partially solved na ang kaso sa pag-ambush kay dating Governor, dating Congressman Amado T.S. Pino Jr. Inihayag ito sa press conference na pinamunuan ni na Police Brigadier General Emmanuel Peralta at si Police Colonel Ronald Gayo, ang Nooy Provincial Director, matapos ipinisenta ang accomplishments at pagbibigay update sa Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation o sa CLEO. Ayon pa kay General Peralta, dahil sinagawang police operation na ito ay pagpapatuloy na ang layunin ay mabigyan ng hustisya ang mga naging biktima ng mga taong ito. Binigyan din naman ni Police Colonel Ronald Gayo, ang PNP Provincial Director, na isang malaking breakthrough sa police investigative efforts ang matagumpay na pagkakaaresto sa 3. Ang pagkakahuli aniya sa mga ito ay resulta ng intelligence pocket ng relevant at timely information na ibinigay ng intelligence officers ng PNP Pangasinan at PRO1 sa Batangas PPO at PRO4. Dagdag pa ang dedicated team na tumututok sa naturang kaso. Ikinukonsidera pa raw nila ito bilang tagumpay sa pagtutulungan ng police powers at intelligence work. Agad isinailalim sa ballistic examination ang mga nakuhang baril sa kanila dahil posibleng nagamit na ito sa ibang krimen. Tiniyak naman ni Colonel Gayo ng pagkakaaresto sa mga ito ay malaking bagay para sa pag-identify at pagdiin pa sa iba pang nasa likod ng krimen at ng mastermind. Itinuro naman ito bilang mastermind sa krimen ang pumanaw na sa dating board member Raul Sison. Ayon kay General Peralta, iba-validate pa nila ang mga naunang impormasyon na nakuha sa 3 upang matukoy kung sino pa ba ang mga taong nasa likod ng krimen. Sinabi pa ni Peralta na hindi naman pwedeng paniwalaan na agad kung sabihin man ng suspect na mastermind si Sison. Kailangan na humanap ng matibay na ebidensyang mag-uugnay sa kanya sa krimen. Kailangan umano kasing maging maingat. Isa rin sa kanilang kailangang i-validate sa panahong iyon ay kung totoo ngang namatay si Sison dahil sa COVID-19. May 10 pang suspect ang kinasuhan kasama na ang ilang John Does. Nasa regional state prosecutor ang kaso dahil nag-inhibit lahat ng prosecutors ng San Carlos City. Kinumpirma din ng Nooy PNP Chief Dibol Cenas na si board member Sison nga ang tinuturing na mastermind sa pag-ambush kay dating Governor Espino. Ang akusadong si Benji Resultan ang nagsabing si Sison ang nagturo sa pamagitan na ipinalabas nitong extrajudicial confession sa harapan ng mga investigador ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Pangasinan Field Office noong 11 ng Pebrero sa harapan ng Public Attorney's Office, lawyer at pinangunahan ng Assistant City Prosecutor of San Carlos City, Pangasinan. Sinabi ni Chief PNP Sinas na kanilang ginagawa lahat ng hakbang kaya nagkaroon ng malaking development sa high-profile case na ito. Sa pagbanggit sa reports ng CIDG Acting Director of Police Brigadier General Albert Ignacio Sfero, sinabi ni Sinas na ikinumpisal umano ni Resultan na nagsilbi siyang spotter at lookout. Tinukoy din ito si Armando Frias bilang leader ng isagawa ang pagpaplano at execution ng ambush. Binanggit din ni Sultan iba pang katao na naroon sa isinagawang planning and execution ng pag-ambush. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Sa unang araw ng pag-arangkada ng paghahain ng Certificate of Candidacy noong October 1, 2 kandidato ang unang naghain ng kandidatura sa tanggapan ng COMELEC Pangasinan. Dakong alas 10:35 ng umaga, unang dumating at nag-file ng kanyang COC si dating Pangasinan 3rd District Representative at MTRCB Chair Rachel Baby Arenas na puntiriyang makabalik muli sa Kongreso sa 3 distrito sa susunod na eleksyon. Siya ay sinamahan ng kanyang ina na si incumbent Congresswoman Baby Arenas na nasa kanya ng huling termino ngayong 18th Congress. Samantala si Arenas ay tatakbo sa ticket ng PDP laban. Sunod naghain si 4th District Congressman Christopher De Venecia ng kanyang kandidatura bilang kongresista sa pangatlong termino sa pamagitan ng kanyang authorized representative na si Attorney Evelyn Panlaki. Sa Dagupan City, kauna-unahang nag-file ng kandidatura ang 41 taong gulang na tatay na si Jack Palaganas ng Barangay Pugo Chico. Samantala sa bayan ng Calasiao, naghain na rin ang kanyang kandidatura sa pagkaalkalde si Mameline Karamat na hahamon sa huling termino ni Mayor Joseph Arman Bauzon. Nagain din si Attorney Apples Abarcar ng kanyang COC para sa pagkaalkalde sa bayan ng San Jacinto. Sa bayan ng Sual, nag-file ng COC sa dating 1st District Congressman Jesus Boying Celeste bilang katunggali ni Mayor Liceldo Dong Kalugay. Nag-file din ang kandidatura sa COMELEC Binmalay ang Pangasinense vlogger na si Manong TV o si Urbano de Los Angeles III sa totoong pangalan bilang konsihal sa bayan.
Samantala, nag-file din ang kanilang COC noong October 1 para sa board member na ikatlong distrito sina Generoso Tulagan Jr., Rogelio Danoli at Nela Navarro. October 8, huling araw ng paghahain ng COC. Maagang nagtungo ang grupo ni Governor Amado Pogi A. Espino III at board member Nestor Nicky Boy Reyes sa Comelec Pangasinan Provincial Office. Ang grupo ng Espino Reyes ay tatakbo taglay ang bandera ng PDP Laban at ang regional party na Abanti Pangasinan Ilocano o API na isa ring party list. Sa isang panayam, sinabi ng nakababatang Espino o si Governor Pogi Espino na kanya ipagpapatuloy ang Abig Pangasinan na isang flagship program ng pamahalaang panalawigan sa kanyang termino na nilunsad sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Narito ang pahayag ni Governor Pogi Espino. Samantala, sumunod ding naghain ng kanyang COC si incumbent 5th District Congressman Ramon Gico III na hahamon sa kandidatura ni Espino. Kasama ni Gico na naghain ng COC ang kanya ring running mate na si Vice Governor Mark Ronald Lambino. Sa parehong araw din, sa Dagupan City naman, magkasunod na naghain ng COC ang kampo ni Mayor Brian Lim, dating Mayor Belen Fernandez. Pasado na mag-aalas 8 na ng umaga nang dumating ang grupo ni Lim kung saan naghain siya ng kandidatura katambal ang kanyang kapatid na si Irene at iba pang para sa pagkakonsihal. Pagkatapos ng grupo ni Mayor Lim, dakong alas 9:25 ng umaga, sumunod na nagtungo sa tanggapan ng Comelec Dagupan ang grupo ni dating Mayor Belen Fernandez. Kasama niyang naghain ng kandidatura ang kanyang running mate na si incumbent Vice Mayor Brian Cua. Ganon din ilang pang pambato nila sa pagkakonsihal. Ayon kay dating Mayor Belen Fernandez, maraming nagudyok sa kanya na tumakbong muli sa susunod na eleksyon dahil sa pagnanais na muling ibangon ang lungsod sa kasalukuyang sitwasyon nito. 2021 Aksyon Radyo Pangasinan Year-End Report. Year-End Report. Inyong natunghayan ang Aksyon Radyo Pangasinan 2021 Special Year-End Report. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagmamahal at suporta sa DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Sa muling pagharap ng anumang hamon sa buhay ngayong 2022, kasama ninyo kami sa ngalan ng serbisyo publiko sa paghahatid ng napapanahong impormasyon sa Aksyon Radyo, una sa aksyon, una sa balita. Sa ngalan ng Aksyon Radio Team, masaganang bagong taon sa inyong lahat. Sama-sama tayo, Pilipino!